na, ayan, ayan. Nagpatamsak-tamsak dyan. Ayan, late na naman tayo. Nako naman. Uy, sensya na. Yun. Uy, kumusta man? Kumusta na po kayong lahat? Ayan. Hindi ako nakatulog ngayon at baka naman tayo ay maagang. Ayun, uy, maraming salamat sa mga patamsak na dyan, ha? Ayan, si Kay Dallas, thank you sa patamsak. Ayan, tamsak. Pero talagang binudol-budol mo ang ating kaibigang si Carl Jason, kaibigang si Kay Dallas. Ayan, uy, Aquila Vlog, thank you so much sa patamsak dyan. Ayan, pangatlo na ang ating kaibigan na si Carl Jason. Unahan na po ko din sa... Uy, ayan. May maraming sa patamsak po kaibigang Gina Bautista. Thank you so much. Digital Black Sago, ayan. Helping coach Gene Road to 1K. Uy, ang bilis. Grabe, ang bilis kaibigang Digital Black Sago. Wow, grabe, road to 1K na siya. Wow, titingnan natin ang ating kaibigan na si Digital Black Sago. Ay, hindi ko pala to Saglit lang. Hindi ko pala to account. Ayan. Uy, baka mahina ngayon ang signal sapagkat maraming tao dito. Ayan, maraming tao. Lugar yan. Uy, pasensya po sapagkat birthday po kayo ng aking auntie na nasa heaven na. Ayan, nag-celebrate lang ng kaunti. Kumakain-kain lang kasama ang mga pinsan natin. Oy, ayan. Nag-celebrate lang kami ng birthday niya sapagkat hindi tayo makadalo sa kanyang libingan na nasa Mati. Ayan, pasensya po talaga sa late na naman ako. Ayan. Hello po kaibigang Aaron. Ayan, maraming salamat sa muling pagdalaw kaibigang Aaron, ha. Thank you. Uy, saglit lang sapagkat hindi ko pala to account. Ayan, search, palitan muna natin para naman makapagbigay tayo dito ng jacket kung may bagong papasok. Uy, grabe ang bilis ng ating kaibigang Digital Black Sago. Siya po ay magwa 1K na. Wow, road to 1K na siya. Wow. Uy, umuulan na naman dito sa Davao. Kahihinto lamang po ng ulan. Uy, ayan. Hindi ako nakatulog sapagkat hinihintay ko talagang matapos ang ating Mami Lulit MTV sa kanyang 5 hours. Ayun, 5 hours po nag-LS ang ating Mami Lulit MTV. Uy. Kaya ayun, talagang hinihintay natin na matapos po ang LS ng ating Mami Lulit MTV before po tayo matulog sana. Ayan, pero hindi na po tayo nakatulog. Ayan, check natin ang ating kaibigan Digital Black Sago. Ay, ano ba yun? 700 plus. Ano sabi na? Helping coach Gine Road. Okay. Kaibigan pala to ng ating Digital Black Sago. Akala ko siya. Wait. 1K na siya kaibigang Digital Black Sago. Ayan, 1K na po ang iyong binabang bahay. Si Coach Penili. Ayan. Si Coach Penili po ay 1K na kaibigang Digital Black Sago. Ayan. Ayan. Ayun. Uy, maraming salamat po dyan, ha. Ayan. Uy, saan na sila? Uy, pasensya Carl sapagkat yun nga, baka mahina rin ang aking internet ngayon sapagkat maraming tao dito ngayon. Yung mga pinsan natin sa kabilang bahay ay nandito po. Nangako ako gabi yan. May pinangako po ako kagabi na ako po magbababa ng bahay ng dalawa muna nating kaibigan. Ayan, dalawa lang po, iba na naman bukas. Uy, kapatid, ayan. Oo nga pala, Digital Black Sago, 1K na po siya. Ayan, 1K na po ang iyong kaibigan. Ayan, nakita ko po kaibigang Digital Black Sago. Siya po ay 1K na. Graduate na po ang iyong kaibigan. Ayan, congratulations sa iyong kaibigan. Ayan, ibababa ko pong bahay ngayon. Ang bahay po ng ating kaibigan na si Hold OFW at saka kay Aquila Vlog. Ayan, sila muna ang ibababa natin. Bukas naman sa ating kaibigan na si Adilas Vlog. Ayan, dahan-dahanin lang muna natin para naman po
matulungan din natin ang isa't isa nating mga kaibigan. Laking tulong po yung saging nyo at views sa mga video niya. Ayan. Tinitingnan ko nga siya. Tinitingnan ko siya dito sa cellphone ng pinsan ko. Ayan, nakagraduate na pala siya. Ayan, si Coach Ginny Pinili. Ayan. Ayan, 1K subscriber na po ang iyong kaibigan. Ayan. Oh, yun. Nakagraduate na talaga siya, kaibigang Digital Black Sago. Saglit lang ha. Hold OFW. Ayan, si Hold OFW at saka si Aquila Vlog. Ayan. Ay, nakaano pa ang ating kaibigang Hold OFW. Saglit lang. Saglit lang ha. Maghanap muna ako ng video ng ating kaibigang si Hold OFW na short video. Pero naka-silent LS po siya ngayon. Saglit. Binigyan na po natin ng maraming tamsak ang ating kaibigan na si Hold OFW sapagkat siya po ay nagtamsak. Ayan na. Ayan na, nandyan natin. Uy, Bukbuk TV, thank you so much sa iyong muling pagdalaw ha. Thank you sa iyong patamsak dyan, kaibigang Bukbuk TV. At saka isang magandang gabi. Ayan, magandang gabi din, kaibigang Maris Handmade. Ayan, naka silent LS ka pala. Tapos maghahanap lang po ako ng short video mo. Ayan, kaibigang Hold OFWs para mababa natin mamaya. Ay, saglit lang. Maghahanap muna ako ng short. Ito na lang siguro. Broken Heart. Sapagkat 7-10 seconds lang siya. Para mas mabilis. Para pag may present mo. So, ayan na. Yes, kaibigang Maris Handmade. Ayan. Kumukuha lang po ako ng bahay mo. Ayan, kumukuha ako ng link mo para maibaba ko mamaya. Ayan. Ito na lang yung 7-10 seconds video mo para mabilis ka pong dikitan ng ating mga kaibigan. Ayan, Hold OFW. Saglit lang ha. Naghahanda lang ako na ibababa ng bahay mamaya at saka si Aquila Vlog. Okay. Ayan, tamsak dan. Uy, Ate Lee, na-miss kita. Busy ka ata kahapon, Ate Lee. Ayan. Maraming salamat, Ate Lee, sa iyong pagpatamsak-tamsak dyan. Ayan. Ayan, ibababa ko po. Ayan. Sa susunod na araw po ang bahay naman ni Ate Lee at kasabay na po sila ni Aquila Vlog. Ay, ni Chikay pala, sorry. Ni Chikay, sapagkat si Chikay naman ay naka 1K banana na. Kaya uunahin muna natin yung mga kaibigan natin para naman po kahit man lang ilang banana is matulungan natin sila. Yan. Sa susunod na araw po ay ibababa natin ang ating mga kaibigan din na si Ate Lee at saka si Chikay Dallas. Ayan. Saglit lang ha. Kukuha ko muna yung mga bahay niyo. Wait. Ayan. Sino pa ba? Saglit lang po mga kaibigan. Ayan, kukunin din natin ang bahay. Ayan. Host, pasensya na. Host, pasensya na ha. Sumabay ko anyway. Andito naman ako. Hoy, walang man kaibigang Hold OFW. Walang problema yan. Okay, ayos lang yan ay. Yan po ay malaking tulong, makakatulong yan sa iyong WH para naman po pag manalo ka po ng WH na malaki is ma-play ka po niyan. Ayan. Saglit lang. Kukunin ko muna ang mga bahay ng ating mga kaibigan. Susubukan nating magbaba. Ito na. Kukunin ko muna yung bahay ng ating kaibigan na si Miss Jocelyn at saka si Mami Lulit MTV para ayan, nagmi-meeting ang ating kaibigan Carl Jason. Ayan, mamaya pa tong ating kaibigan na si Carl Jason sapagkat nagmi-meeting pa pala sila. Asan na ba yun? Ito na ba? Saglit lang ha. Ay, may bago tayong pasok. Saglit. Ato na.
Si Singapore Life, tamsak danoy. Maraming salamat. Ayan. Ayan na. May jacket ka na, kaibigang Singapore Life. Ayan, nagkadikitan kami ni Singapore Life sa LS ni Mami Lolit MTV. Kanina ako nagtamsak, di niya ako nakita. Ay, sorry po. Sorry po talaga. Ayan. Ay, Mami Lolit, ayun, tamsak host. Good evening to you and to all the people. Oy, sorry, Mami Lolit. Ayan. Sorry po. Ayan. Ayan, nandito po yung friend natin na si Singapore Live Channel. Nakikita po kami yan. Nagkadikitan po kami sa LS kanina ng ating Mami Lolit MTV. Ayan. Ay, ito na. Ang bilis niya. Ayan. Yan. Kinukuha ko muna ang mga bahay-bahay ng mga kaibigan natin para naman ibababa natin ang mga bahay ng ating mga kaibigan. Yan. Magbababa muna tayo ngayon ng 4 na bahay. Si Mami Lolit MTV, si Earth Queen Jocelyn Channel, si Holt OFW at saka si Aquila Vlog. Yan yung mga kaibigan natin. Natutulungan muna natin. Ayan. Sila muna ang ibababa natin ngayong gabi. Para naman po bukas iba na naman ang ating ibababa. Para matulungan natin ang ating mga kaibigan din na maliliit pa. Ayan. Kailangan ko ng eto na. Ayan guys, dumikit na po kayo sa bago po nating pasok dyan, si Singapore Life Channel. Ayan, dikitan nyo na po. Magbaba na po kayo ng mga bahay nyo dyan para naman po makarami-rami din tayo. Ayan. Hindi ako nakatulog. Hinihintay ko talaga matapos ang ating Mami Lolit MTV sa kanyang 5 hours LS. Ayan. Ito na, saglit. Ito na, nakuha ko ng 4. Ayan. Me too. Okay lang, Singapore Life, nabunot kita, wala ka. Ayan. Huy, Mami Lolit, dalawa ba yung napanalunan ko kanina? Hindi, nandun talaga ako. Siguro, huli lang yung pumapop up yung comment ko. Ayun. Porque nanalo ka. Kanina ako nag-town sa, ayun. Pasensya po Lolit, porque okay lang, Singapore Life, bunot kita. Yun. Lolit MTV, di po ako late Mami Lolit MTV, good evening. Ayan. May meeting lang po. Maya na ako mag-chat. Ayan. Sayang, sorry Mami. Ayan. Me too. Hello host. Uy, Luis Valencia Vlog. Ayan guys. Dikitan nyo na po yung mga bago natin or yung hindi pa nyo na dikitan. Ayan. Nandyan po ang ating kaibigan na si Singapore Live Channel. Ayan. Baka nasa mall ako, Mami. Ayan, kaibigang Luis Valencia. Kung hindi ka pa dikit sa ating kaibigan na si Singapore Live Channel, ayan, magdikita na po kayo sapagkat wala pa ang ating mga kaibigan. Mamaya-maya pa yon. Sa ilang mga minuto, magdarating din ang ating kaibigan na dumadalaw sa atin. Ayan. Ito na. Mamaya ako na ibababa ang mga bahay nila sapagkat parang wala pa sila. Ayan. Ang bilis na talaga. Ang bilis umangat ng bahay ni Earth Queen Jocelyn Channel. Siya po ay nasa grade 7 na. Nasa grade 7 na po siya. Ang bilis niyang nag-angat. Pangatlo ka, Carl. Singapore host. Guys, support natin mga kasama natin. Ayan. Sige po, host. Ayan. Ayan na, kaibigang Singapore Live Channel. Ayan, didikitan ka na po ng ating kaibigan na si #Luis Valencia Vlog. Ayan. Opo, magbaba na po kayo ng kanyang mga bahay dyan, mga kaibigan ko. Ayan, patulong Rose to grade 5. Huy, sige na po, magbaba na po kayo ng mga kabahayan niyo yan. Ayan. Kung kaya niya pong ibaba, kahit po bahay ng inyong mga kapitbahay, ibaba niyo na. Luis Valencia. Huy, hindi ako ano pala, sorry.
Inaantok ako sapagkat hindi ako nakatulog ngayon kahit 30 minutes lang. Ayan. So, ayan na, sige na guys, dikitan nyo na ang ating bagong kaibigan dito na si Singapore Live channel. Tama ba? Ayan. Ayan, may madidikitan ka mamaya-maya kaibigang Singapore Live channel. Saglit-saglit lang. At hindi pa pumapasok ang ating mga kaibigan dito. Sino nga yun? Ayan ito. Hashtag Luis Valencia. Luis Valencia. Ano pala ito? Uy, ito na 9 na lang po ang kulang ng ating kaibigan na si Luis Valencia channel. Ayan, saglit. Baba ka nga ng bahay mo, kaibigang Luis. Ayan. I am home of Courage Herbs Remedy Clinic, Mother Rosemary. Ayan. Dikitan mo po yan, kaibigang Singapore Live channel sapagkat yan po ay foreign friend natin at yan po ay nagbabalik. Ayan, bumabalik po yan. Uy, maraming salamat kaibigang Mary Go Ninja. Ayan, thank you so much sa yung pagdalo. Joey, ayan, si Joey Jude, non-tamsak. Maraming salamat sa yung mga patamsak dyan ha. Sa hindi pa nakatamsak dyan, tamsak naman po mga kaibigan. Uy. Ayan, Uy, kaibigang Joey Joe. Ayan, kaibigang Joey Joe, kaibigang Mary Go Ninja. Kung hindi pa po kayo dikit sa ating kaibigan na si Luis Valencia Vlogs, Valencia Vlogs, diba? O, Valencia Vlogs. Siya po ay tawag nito 9 na lang po ang kulang niya at siya po ay grade 5 na po. Oy, ayan. At sa ating kaibigan na sa Singapore Live channel, ayan, hindi pa po kayo dikitan nyo na. Salamat po sa pagbisita sa akin kagabi. Uy, walang anuman, basta nga sinabi ko po sa inyo, as long as magsabi lang po kayo na may silent LS kayo, kapag gising lang po ako, ipi-play ko po yung mga videos nyo. Ayan. Kagabi po, ilan ba kagabi? 3, 4 ata kagabi ang nag-LS. Kaninang umaga sa Pinas. Ayan. Pinlay ko po kayo. Ayan. At ang ating kaibigan din na si Hold OFW, ay nag-LS siya kanina, tapos na-play din natin na hinto lang ngayon sapagkat nagsisimula na po tayo sa ating LSN. Host, LS na din ako, 9 PM Qatar time, 2 PM sa Pinas. Sige Joey Joe. Ma'am, ay kaso lang matatapos ako anong oras na? Matatapos po ako ng 4 or 5. Sana naman hindi pa tapos ang yung LS ng ganong oras. Sapagkat hindi po ako makapag-play ngayon dahil nga po ginagamit natin ang hindi pa po, gagraduate lang po siya ng pag grade 5 na po siya ang ating kaibigan na si hashtag Luis Valencia, kaibigang Joey Joe. Ayun. Kung maabutan kita mamaya, kaibigang Joey Joe, ipi-play kita ha. Kapag maabutan po kita na nag-ELS kapag after sa aking LS, ayan, ipi-play ko po yung video nyo o ipi-play ko po yung LS nyo hanggang pong matapos kayo. Eto na, ilalagay ko lang dito para hindi ko makalimutan. Si Joey Joe, silent LS. Ayan, para hindi ko po makalimutan ang inyong mga LS. Ayan na guys, hindi pa po dikit dyan, dumikit na po kayo sa ating kaibigan na si Luis Valencia Vlogs. 9 na lang po ang kulang niya, 9, para po siya po ay mag grade 5. So, hindi pa po dikit sa kanya, dikitan nyo na po dyan mga kaibigan. Ayan, Singapore, baba ka ng bahay. Ayun, kaibigang Singapore Live channel, magbaba ka na po ng bahay mo para madikitan ka ng ating mga kaibigan. Luis Valencia Vlog, dana sa'yo. Ayan, check natin ang bahay ng ating kaibigang Luis Valencia Vlog. Ayan, hindi pa siya umuusad. Baka late lang. Yan. Sige po, dahil mamimigay po tayo ngayon ng WH at saka cellphone load. Kagabi kasi parang wala nang gustong tumanggap ng cellphone load. Ayan. Naghihintay din tayo ng 15. Ayan. Ano na ba ngayon? 13 na ba ngayon? 12. 12, 13. Ayan. Malapit-lapit na rin. Ay, Melody Ladio Vlogs, maraming salamat sa iyong patamsa, kaibigang Melody. Magbaba ka na po na yung bahay dyan, kaibigang Melody, para po makadikit-dikit siya ng ating mga kaibigan. Ayan, Maris Handmade at Joey Joe, done to you. Ayan, nagbaba rin ng bahay ang ating kaibigan na si
Maris Handmade nga, oy. Oy, magbaba na ng bahay sa mga bago-bagong pasok dyan para sa hindi pa nadikitan ng ating mga kaibigan. Ay, para naman po magkadikit na. Sige, magdikitan lang muna nga kayo dyan. Magdikitan muna kayo dyan mga kaibigan ko. Luis Valencia Vlog. Dan, punta ka mamaya sa LS ko para lalo kang magdagdagan. Ayan. Dikit tayo guys. Ayan, magdikita na kayo dyan guys. Hindi pa nagkadikit sa isa't isa. Ayan. Salamat Singapore Live Channel. Ayan, host, natutulog ka pa ba? Uy, kaibigang Valencia. Natutulog naman ako. Natutulog ako ng alas 5 ng umaga. Nagigising ako ng mga 11, 12. Matagal 1. Tapos yan na. Hindi na ako paminsan-minsan. Pero dapat kasi natutulog ako ng 11 tapos gigising ako ng 20 minutes before ang 12. Dapat yun. Pero kaso, ngayon lang kasi nandito kasi yung mga pinsan natin tayo. Birthday po kasi ng auntie ko na pumanaw na, ayan. Nag-celebrate, kumain lang po sila. Kumain lang po dito sa bahay. Ayan. Ayan, sige po, Joey. Ayan, ang ating kaibigang Luis Valencia Vlogs ay nandito po yan hanggang umaga dito sa Pinas. Ayan, baka naman madalaw ang ating kaibigang. Ay, wakwak yan. Hindi mahilig matulog. Hindi natutulog ako kahit 5 oras lang isang araw. Ayan. Ayan, nandyan ang ating Ate Joan. Ayan, salamat Ate Joan sa always support. Ayan, na walang sawa at hindi nang iiwan ang ating Ate Joan Ligaspi. And thank you so much. Nichiko, ayan, hello my friend Nichiko. Ayan, thank you so much for visiting again my friend. Nichiko is our foreign friend also. Ayan. Gina Bautista, host. Hi po kay hello po kaibigang Gina Bautista. Thank you so much sa iyong muling pagdalaw. Ayan. Ayan, nagbaba po ng bahay ang ating kaibigan na si Home of Courage Herbs Remedy Clinic, Mother Rosemary. Ayan, pangalan pa lang po, talagang hihingalin na tayo. Ayan, taas po ng pangalan ng ating kaibigan na si Home of Courage. Ayan, kumbati dyan, laban. Hindi kasi nag 1K na ba ako? Parang nag 1K na po ako sa akin WH po. Nag 1K na po ako. Kaya pinoporsige ko lang ang ating WH. Baka naman sa loob po ng 2 buwan ay matapos natin ang ating WH. Kinakalculate ko na po ang aking WH kung ilan po dapat makukuha kong oras every day. Ayan. Kaya nga po susubukan ko pong mag-LS sa afternoon. Kasi sa palagay ko marami din tayong mga Pilipinong mga friend na nandito sa Pinas na nangingisda sa hapon, kaya susubukan natin pasukin ng hapon. Ayan, para naman po dagdag na rin at baka naman hindi pa umabot ang 2 buwan is makuha na natin ang ating 4K WH. Ayan, Singapore Live Channel, pakisipa yung kampana kapatid para pumasok, hindi kasi pumasok pumasok dikit mo. Ayan, Mary Go Ninja, nagbaba ng kanyang bahay. Luis Valencia Vlogs, Dana po, Joey Joe, ayan. Nichiko, my friend, ayan, thank you so much, my friend. And then, nagbaba po ng bahay ang ating kaibigan si Melody at si Joey Joe. Melody, Dan, at kasabay ng pagbaba ng kanyang bahay. Guys, magbibigay po tayong mamaya ng 5 WH po, 5 oras na WH at saka 3 mananalo ng cellphone load or GCash, ayan. Sa palagay ko po nabigay ko na lahat ng hindi naman siya nautangan sapagkat hinihintay ko lang sila na magbigay sila ng mga numbers nila. Ayan, parang nabigyan ko na lahat. Si Ella, si Hold OFW nabigay ko na rin kanina. Ayan, parang wala na sigurong 50 peso cellphone load or GCash na nasa akin pa. Ayan, ang bilis niya talaga. Oo nga po, Singapore Channel, hindi po pumasok yung dikit mo. Ayan. Pero nagdagdagan ka po, kaibigang kaibigang Luis Valencia. Ayan. Ay, nawala.
Uy, nawala. Nag-92 na to kanina. 492. Nawala yung isa. Ayan, sige na kaibigang Valencia. Luis Valencia, bibigyan na kita ng isa para naman kaunti na lang yung kulang mo. Welcome kayo sa tambayan namin. Ayan. Uy, maraming salamat. Ayan. Guys, ang ating kaibigan na si Digital Black Sago talaga ay namimigay po yan ng dalawang 24 watch hours po na ipinamimigay ng ating kaibigan. Ayan, nakita ko, sino nga ba yung na-play? May na-play yung kanina na dito galing sa atin. Ayan, nag-send ng screenshot ang ating kaibigan na si Digital Black Sago. Ayan, saglit lang ha. Meron, sino nga yun kanina? May Digital Black Sago. Saan ba yun? Ito. Ay, pucha ka. Nangyari? Puchi. Ba't nawawala? Ay, ito na. Nag-send po ng screenshot kanina ng ating kaibigan na si Digital Black Sago. Ayan. Ay, ito na. Ito na ba yun? Ito na, nakita ko na nag-send po kanina ang ating kaibigan ng Digital Black Sago ng screenshot. Ayan, ang nakikita kong i-play niya ang ating kaibigang si Kabikya. Sino ba to? Si Miss Lolit MTV. Ayan. Si Dongbert ba to? Sino pa nga yun? Si Inday Wela Costa. Ayan. Ay, tayo din po na-play ng ating kaibigan na si Digital Black Sago. Ayan. Yan po, yun po yung halos lahat po ng ating nung nadin dito. Yung na-play po niya is kilala po natin. Ayan, maraming salamat kaibigan Digital Black Sago. Guys, kalimbangin niyo po ang bahay ng ating kaibigan na si Digital Black Sago sapagkat siya po ay namimigay na sa bagong videos po nila guys, sa bagong video nilang upload. Mag-comment lang po kayo doon at mag-thumbs up, mag-comment at baka po kayo ay manalo ng 24 watch hour. Dalawa po ang mananalo ng tag 24 watch hours po sa ating kaibigan na si Digital Black Sago. Ayan. Kaya mag-play po kayo doon sa kaniyang LS. Ayan, Joey Joe, Dan Sukli, salamat sabi ng ating kaibigan na si Mary Go Ninja. Ayan, nagbaba po ng kanyang bahay ang ating kaibigan na si Luis Valencia Vlog. Ayan, saglit lang siya. Hindi na talaga, nawala siya. Ayan, saglit lang ha. Ay, may bago tayong kaibigan, no? Si Opa Doys. Ayan, si Opa Doys GT2. Ayan, Opa Doys, welcome. Welcome sa aking LS, kaibigang Opa Doys GT2. Ayan, may jacket ka na, kaibigang Opa Doys. Pwede ka na bubaba ng iyong bahay dyan at mangisda sa ating mga kaibigan. Ayan, magdikitan lang po kayo dyan, mga kaibigan. Mary Go Dance You Already with Bakas. Ayan, sabi ng ating kaibigan na si Singapore Life Channel. Ayan, thank you po, tamsak dan. Ay, maraming salamat sa inyong mga patamsak dan, kaibigang Opa. Yan, dikitan mo rin po ng pasi una dyan ang ating mga kaibigang Opa. Ayan, magbababa po ako ng bahay. Ito po yung mga bahay ng ating mga kaibigan. Ayan, sila po yung tinutulungan natin ngayon. Dalawa po ang tinutulungan natin ngayon at saka dalawa rin po ang ibababa ko sapagkat sila po, ang haba na ba?
sapagkat sila po ay tumutulong sa atin. Ayan, tumutulong po sila sa ating WH. Ayan, binababa ko pong bahay sa hindi pa po nakadikit sa ating kaibigan na si Hold OFW. Ayan, binaba ko na po ang bahay ng ating kaibigang Hold OFW. Dikitan nyo na po kung hindi pa po kayo dikit sa kanya. Ayan. At saka ang ating kaibigan na si Aquila Vlog. And sa hindi pa po dikit sa kanila, dikitan nyo na po sila. Sila po ay magbabalik sa inyo. Ayan. Mag-iwan po ng bakas para mabalikan kayo ng ating mga kaibigan. Yan. Una ko pong ibinaba ay bahay po ng ating kaibigan na si Hold OFW. Pangalawa po si Aquila Vlog. Ayan, tama ba? Ayan, ayan. Tapos, ang dalawa ko rin po ibababa. Ito po ay yung nagbibigay sa atin ng sponsor. Ay nagbibigay po sa atin ng paload. Ayan, ang ating Mami Lulit MTV na walang sawang suporta sa atin mula simula ng aking LS. Mula simula at saka hanggang ngayon ay sumusuporta pa rin sa atin. Ayan. Ay, naku, no, hindi ko pala na ano siya. May bago na ito. Ito na. Ito na. May bago na siya para naman hindi mahaba masyado. Ay, maraming salamat talaga sa inyong lahat. Ayan. Magdikitan lang kayo, guys. Magdikitan. Ayan guys, sunod ko pong ibababa ang bahay po ng ating kaibigan din. Hala. Ang ating kaibigan din na si Earth Queen Jocelyn Channel. Ayan. Ayan, dikitan nyo po sila guys. Dikitan nyo po ang ating mga bagong kaibigan dyan. Ang ating mga kaibigan. Para naman po ay na hindi masayang. Ayan. Hindi masayang ang inyong mga dikit-dikit dyan at pagbisita sa ating LS. Para naman po may bago tayong mga kaibigan sapagkat tayo lang po ay magtutulungan. Opa Doys, dan na po, pabalik na lang. Ayan, tapos na rin pong dumalaw sa'yo kaibigang Opa Doys, ang ating Mami Lulit MTV. Then maraming salamat po dyan sa inyong mga patamsak, sa 21 tamsak dyan. Oy, maraming salamat mga kaibigan. Ayan, thank you po talaga. Wala. And maglalaro po tayo, mamibigay po tayo ng 5 WH na tig 5 hours at saka 3 cellphone load na 50 pesos po yan. Ayan. Ayan guys, please support Nelmar Channel. Ayun, maraming salamat talaga sa ating kaibigan na si Digital Black Sago. Guys, dalawin niyo po talaga ang ating Digital Black Sago. Kalimbangin niyo po sapagkat nagbibigay po siya ng 24 watch hours po. Dalawang 24 watch hours sa kanilang mapili na nag-comment sa kanilang mga bagong video, bagong upload na video. Ayan, dalawin niyo po, kalimbangin niyo po ang kaibigan natin na si Digital Black Sago. Ayan. Ang ating kaibigan ng Digital Black Sago ay nasa Pinas na po siya. Ayan, galing po siya sa Abu Dhabi. Ayan. We always do Digital Black. Ayun, mami, nakita ko rin yung screenshot pala. Naka-play ka rin doon sa ating kaibigan ng Digital Black Sago. Ayan, ang ating kaibigan na si Wela Costa, si Kabikya, sino pa ba yon? Basta naka-play doon sa ating kaibigan na si Digital Black Sago. Ayan, si Mami Lulit din naka-play doon. Grabe ang suporta ng ating kaibigan na si Digital Black Sago. Ayan. Tumutulong din siya sa ating mga WH. Ayan. Thank you so much Digital Black. Ayan. Thank you so much talaga. Ayan guys, dalawin nyo po ang LS ng ating Mami Lulit MTV. 5 PM Pinas time po yan. Marami po siyang pinamimigay doon na pa-raffle. Ayan.
nanalo po rin tayo kanina, pero mas maswerte talaga ang ating kaibigan Carl Jason Pastelero sapagkat straight 3 days na nanalo siya. Baka naman po pwede nating i-ban muna or ipagbawal ang pagsali ng ating kaibigan Carl Jason Pastelero bukas, Mami Lulit MTV. Ayan. Baka naman po, oy. Give chance naman po sa amin. Hi po, Mami Lolet. Ayan, sabi ng ating kaibigan na si Gina Bautista. Ayan. Oy guys, basta kung kayo po ay mag-LS na, silent LS man yan, o anong LS man yan, sabihin nyo lang po sa akin sapagkat lalong-lalo na after po ng aking LS, ipi-play ko po kayo. Ayan, ipi-play ko po kayo hanggang matapos po ang inyong mga LS. Ayan. Pasansa na, inaantok talaga ako sapagkat hindi ako nakatulog kahit ngayong hapon hanggang gabi. Ayan, hindi ako nakatulog kahit 30 minutes lang. Ha? Uy, nanalo din ang ating kaibigan kanina na si Hold OFW. Ayan, ang swerte-swerte naman. Baka naman po. Oy, baka. Opa Doys. Ayan na bahay ko. Ayan, nagbaba na po ng bahay ang ating Mami Lulit NTV. Ayan. Ibababa po natin ang mga bahay ng ating mga kaibigan. Ayan, mamaya-maya po magbababa po tayo ng bahay nila. Yan guys, maraming salamat talaga sa inyong lahat na thank you so much talaga. Ayan. Ayan. Ban ko na muna si Carla. Araw-araw na nanalo. Oo nga, Mami Lulit, straight na sa 3 araw, simula Monday, Tuesday, Wednesday. Baka bukas mananalo naman yun. Ay, nako. Sa palagay ko talaga, Mami Lulit, may pinag-iipunan, may pinaghahandaan ang ating kaibigan na Carl Jason Pastelero. Ayan. Parang nag-iipon siya sa kanyang Gcash, Mami Lulit. Big shout out sa lahat. Ayan guys, ang ating kaibigan na si Digital Black Sago. Ayan. Dalawin nyo po yan. So, lagang very supportive friend po natin yung kaibigan nating Digital Black Sago. Ayan. Ako po ay nagsusukli na po sa ating mga kaibigan na tumutulong sa akin, lalo na po sa WH. Ayan. Kaya sinusubukan ko pong ibaba ang inyong mga bahay dito. Ayan. Unsa. At saka piniplay din natin. Ayan, mamaya natapos ko nang tingnan yung mga bagong upload at saka late upload ng ating kaibigan na Digital Black Sago. Yan, ipi-play na naman natin siya sa ibang browser. Ayan. Ayan, nandyan pala ang ating kaibigan Carl Jason. Sabi, pag nag-sign in mamaya si Carl, dugtungan mo ng name mo. Hoy, Mami Lulit, huwag mo nang bigyan ng mga Mami Lulit, huwag mo nang bigyan ng mga ideya kung anong gagawin ng ating kaibigan Carl Jason para naman po hindi na siya manalo sa grand final, Mami Lulit MTV. Ayan. Uy, kaibigang Jams, ayan, karon lang ko na busy. Ay, okay lang kaibigang Jams, maraming salamat. Ayan, may bago po tayo dyan sa itaas, kaibigan Jams, magbaba ka po ng iyong bahay mo. Ayan, baka mayroon ka pa dyang hindi pa nadikitan. Ayan, okay lang naman, Mami Lulit, pakisabi na lang sa ating kaibigan na si Victor na idaan muna sa akin ang napanalunan ni Carl. Pwede akong tumanggap sa Gcash at ako na ang magpapadala sa kanya, Mami Lulit. Walang problema yon. Hindi yan nakakaano sa aking trabaho. Hanapin ko name ni Carl sa lagyanan. Alisin ko. Oh, tama yan, Mami Lulit. Pwede naman din, Mami Lulit. At lahat po ng thumbs up niya, lahat ng comment niya, i-credit mo na po sa akin, Mami Lulit. Oy, para naman po madagdagan ang ating mga pangailangan. Wag naman po. Ayan. Ayan. Ayan na guys, sige na po, magbababa po tayo ng mga bahay ng ating mga kaibigan. Sa hindi pa po dikit sa ating mga kaibigan, dumikit na po kayo. 4 na pangalan lang po at i-mention nyo lang po sila at sila po ay magbabalik sa inyo. Yan, una ko pong ibababa ang bahay po ng ating kaibigan na si Hold OFW. Ayan, nandyan po ang ating kaibigan na si Hold OFW. Mag-thumbsuck, dikitan nyo po ang ating kaibigan Hold OFW. Mag-iwan lang ng bakas. Ayan, para mabalikan kayo ng ating kaibigan na si Hold OFW. Ayan. Pangalawa pong bahay baba ko ay ating kaibigan na si Aquila Vlog. Yun din. Mag-iwan ng bakas.
magdikit oy, para naman po magtulungan tayo sa ating mga banana oy. Ayan, ang ating mga kaibigan ayan, na walang sawang sumusuporta sa atin, ang ating Mami Lulit MTV. Ayan, binababa ko rin po ang bahay ng ating Mami Lulit MTV. Sa hindi pa po nakadikit sa kay Mami Lulit MTV, dumikit na po kayo. Ayan, para naman po makarami-rami rin kayo oy. Ang ating Mami Lulit MTV ay nagtapos na po sa kursong anong course? Nagtapos na po ang ating Mami Lulit MTV sa kanyang college life. Ayan. Nabudol na si host. Nabudol. Hindi, naantok talaga ako sapagkat hindi ako Ay, sorry. Naano talaga ako, naantok ako sapagkat hindi ako nakatulog kahit konti. Kinapos ko po talaga ang LS ng ating Mami Lulit MTV. Ayan, 5 hours po ang ating Mami Lulit MTV. Tinapos po natin yun. Yun po ay support din natin sa ating kaibigan na si Mami Lulit MTV. Ayan, ay, okay. Guard major in math. Ayun na. Ayan. Ay, nako, math. Kung pwede lang. Siguro, ang math yung nagparumi ng aking record sa college, oy. Sapagkat, nako. Ang math talaga ang nagpaparumi ng aking record sa college. Earth Queen Jocelyn, ayan. Ay, sorry, ako na pala nagbaba nito. Ano nangyari sa akin? Noted Singapore of Life. Salamat. Hala. Salamat. Ayun. Hey guys, sa mga magdikitan lang po kayo dyan. Huwag po kayong mahiya. Ayan. Huwag po mahiyang magdikitan. Basta meron lang po tayong distansya. Ayan. Para naman po iwas C19. Uy, naantok man ako. Uy, patay nito. Ayan, nandyan pa ang ating kaibigan na si Mary Go. Ayan. Nagbaba din ang kanyang bahay ang ating kaibigan na si Singapore Life. Guys, benta nyo ang bahay ni host sa ibang channel, please. Uy, maraming salamat talaga sa nagbaba ng aking mga bahay-bahay. Ay, sa ating kaibigan na si Carl Jason. Sensya na, umiyak ako kanina. Ayun, umiyak ang ating Mami Lulit MTV sapagkat yun po ay tears of joy. Ayan, tears of joy. Ayan. Yan, sana lahat ng umiiyak is dahil masaya at hindi dahil nasasaktan. Ayan, nasasaktan sa pag-ibig. Wow, humuhugot. Anak ko, nagdrama pa ako. Hindi talaga yun. Masaya lang ating kaibigan na si Mami Lulit MTV. Kaya ayun. Uy, anyari? Ay, ayun. Lulit MTV ako po. Pero elementary siya nagtuturo. Ha? Ay, ate ko pala. Sorry, akala ko ako rin. Sabi ko, ha? Talaga, Carl. Pati pagbasa, hindi na nagkatama-tama yung pagbasa. Muchi naman. Agoy hugot si Husta. Hindi talaga, masaya lang ating Mami Lulit and Yaks. Ayan, masaya sapagkat nakagraduate po ang ating Mami Lulit MTV. Oy, ayan, sapagkat siya po ngayon ay nag-ano na lang sa kanyang WH, naghahabol na lang ang Huy, Mami Lulit, ilan na ba WH mo, Mami Lulit? Siguro mas mataas pa ang WH ng ating Mami Lulit sa atin. Oy, ayan. Na-check ko kanina ang aking WH, parang nag-1K na siya. Yan, nag-1K na po ang ating WH. Na grade 1 na level 1 na po tayo sa ating WH. Ipapunta na po tayo level 2. Yan, sana naman po ay matapos tayo before ang para naman po wala na tayong gagawin, tutulungan na lang natin. Pag ako po ay magtapos na, tutulungan ko na lang po, papabayaan ko lang muna ang mag-ELS po tayo, pero tutulungan muna natin ang ating mga kaibigan na magtapos ng kanilang banana at makuha ang kanilang WH. Yun lang ang goal natin ngayon. Pag matapos lang talaga ako, bahala na talaga. Play ko na lahat ng video nyo kahit hindi na muna ako mag-ELS. Basta lang matapos ko lang ang aking 4K. Basta lahat ng mga tao, alam ko kung sino kayo, alam nyo kung sino kayo. Ayan, tutulungan ko lang talaga kayo after nito. Syempre, support ko siya. Mataas ka. Congratulations, Mami. Ayan, di man, mataas ka. Hindi, pero okay lang yan, Mami. Mas sasaya ako, Mami, kung magtatapos ka kahit magtapos ka na ng
ng 4K mo sa loob ng isang buwan. Talaga guys, ako po ay sasaya kung sa lahat sa inyo dyan, lalo na yung tumutulong sa akin ay unang aangat, mas mauna pa sa akin, walang problema yun, ay sasaya ako para sa inyo. Ayan, hindi po ako malulungkot dahil naunahan nyo ako. Ayan, ako po ay magpapasalamat sa lahat din ng tumutulong sa atin. Then ako sa iyo, Singapore Life Channel, sabi ng ating kaibigan na si Mary Good Channel, ayan, nagbaba din ng kanyang bahay ang ating kaibigan na si Luis Valencia Vlogs. Guys, kaya ba yun na? Siyam? 9 na lang ata, 9. 8 na lang guys, 8. Carl, please Carl. Ayan, saglit lang. Ay, screenshot na naman to. Ay, sino to? Okay. Carl, please padikitan muna Carl ang ating kaibigan na si padikitan muna ang ating kaibigan na si Luis Valencia Vlogs, Carl, sapagkat 8 na lang ang kulang niya, Carl. 8 na lang, pabibigyan ko muna siya ng isa. 7 na lang Carl, 7 para po siya magi-grade 5. Ayan, grade 5 po, ayan. Ito, nabibigyan ko siya ng isa, Carl. Padikitan naman Carl sa 5 o ilan yung mabigay mo sa kanya para naman po, ayan, ito na. Batang-bata pa ang kanyang channel, bata rin po ang ating kaibigan na si Luis Valencia Vlog. Ewan ko nga tong batang to, bakit ito ay ewan ko po yung batang ito, ba't gising pa sa mga ganitong oras hanggang matapos po tayo guys, or mga 3 to 4 gising pa ang batang ito ay. Ayan kaibigang Luis Valencia Vlog, binigyan po kita ng isang kaibigan ha. Para naman po konti na lang, para siguro mga 7 na lang ang iyong kulang. Thank you host. So, walang ano man, basta magtutulungan tayo. Magluto muna ako host at uuwi na asawa ko di iyon pwede ng itlog. Nako mami Lulit sorry. Magluto ka na dyan sapagkat nako baka magalit na ang asawa mo sapagkat 24/7 na lang tayong nasa whitey. Ayan. Hello kaibigang Belizy. Ayan, basta, yan na kaibigan. Thank you so much sa iyong pagdala. Magbaba ka na po ng bahay mo. Guys, please po dikitan niyo po ang ating, ayan, ang bangs, good ba? Ang bangs, wow! Ayan guys, ito na, natapos na po ang 10 hours na binigay ng ating kaibigan na si Marlon ba, Carlo? Ayan, ang 10 hours na nanalo kagabi, na play na po ng ating kaibigang si Marlon. Ayan. Okay, yun na. Dalawa na lang guys, please. Dalawa na lang talaga ang ating kaibigang Valencia Vlog. Kung sino pa po ang hindi pa nakadikit at may pangdikit pa sa ating kaibigan na si Luis Valencia Vlogs. Please po guys, dalawa na lang para po siya ay mag-grade 5 na. Ayan. Grade 5 na po siya, dalawa na lang ang kulang. Hindi ko kasi siya mabibigyan. Ako na sana ang bibigay, kaso lang. Uy, Kate Justin Reyes, tamsak po. Maraming salamat sa patamsak dyan, kaibigan Kate. Ayan. Ako na sana ang magbibigay ng dalawang kulang ng ating kaibigang Luis Valencia Vlog. Pero nandito po kasi sa cellphone ko ang ating mga ay si Manilyn. Ayan, hello host, tamsak dan. Maraming salamat kaibigang Manilyn. Welcome sa aking LS, kaibigang Manilyn Jomio Vlogs. Ayan, may jacket ka na, pwede ka nang magbaba ng iyong bahay at dumikit dyan, kaibigang Manilyn. Ayan, thank you so much po sa iyong pagdalaw ha. Ayan guys, may ibababa po akong bahay. Ito po ay mga bahay ng ating mga kaibigan. Oy, ayan, baka naman po sa hindi pa nakadikit sa kanila, dikitan nyo po sila. Ayan, sa hindi pa po nakadikit sa ating mga kaibigan, Carl Jason ang bangs. Ay, ito na pala. Sa hindi pa po nakadikit sa ating mga kaibigan, 4 lang po ibababa ko ngayong araw na ito. 4, ayan. 4 lang po guys, dikitan nyo po sila sapagkat susuklian po nila kayo. Mag-iwan lang po ng bakas. Ayan. Ibababa ko po ang bahay ng ating unang kalahok. Ayan. Ang ating unang kaibigan na si Hold OFW, and binababa ko po ang bahay ng ating kaibigan na Hold OFW. Ayan, ito po ay pagpapasalamat lamang ha. Pagpapasalamat sapagkat sila ay walang sawang tumutulong sa atin. Ayan.
sa walang sawang pagtulong mga kaibigan ko dyan. Maraming salamat. Sa hindi pa po nakadikit sa ating kaibigan na si Hold OFW, dumikit na po kayo. Ibababa ko po rin pong susunod na bahay, ang bahay ng ating kaibigan na si Aquila Vlog. Ayan, ang ating bahay ng kaibigan ng Aquila Vlog. Maliit pa po yan guys, hindi pa po ata naka grade 5. Ayan, suportahan po natin ang ating mga kaibigan dito. Ayan, at susunod ko pong ibababa ang bahay. 4 lang ito guys, please dikitan nyo po ang bahay po ng ating Mami Lulit MTV. Ayan, ayan, bahay po ng ating Mami Lulit MTV. Ayan, dikitan nyo po sa hindi pa po nakadikit sa kanila. Host, salamat ng madami at sa lahat. Salamat. Uy, walang anuman, kaibigang Singapore Life Channel. Thank you so much din po sa iyong pagdalaw, kaibigan ha. Maraming salamat po. Ayan. Nasaan na ba yun? At ang huli ko pong ibababang bahay guys, ang bahay po ng ating kaibigan na si Earth Queen Jocelyn Channel. Ayan, sa Earth Queen Jocelyn Channel po ay ang ating kaibigan na sa USA. Ayan. Ayan. Ayan, sa hindi pa po nakadikit sa kanila, dikitan nyo na po. Maraming salamat po dyan mga kaibigan. Ayan, magdikita na po kayo sa bago po nating pasok. Ang ating kaibigan na si Manilyn. Ayan. Ayan, dumidikit na rin po ang ating kaibigan na si Manilyn. Ayan, maraming salamat mga kaibigan. Ayan. Welcome kayo sa tambayan namin. Ayan guys, basta guys, dalawin nyo po ang ating kaibigan Digital Black Sago. Magtamsak lang po doon, mag-iwan ng bakas at baka po kayo ang manalo ng WH po na 24 hours WH po yan. Dalawa po ang mananalo ng 24 watch hour po. Ayan. Singapore Live Channel, ingat po. Ayan, ingat daw kaibigang Singapore Live Channel, sabi ng ating kaibigan na si Carl Jason. Ayan. At Melody Vlog, salamat Eric. Ayan. Maris Handmade Host, give Ayan, host, ito na. Sabi ng ating kaibigan si Maris Handmade, host, give ko na kay Valencia, 2 pa. Ayun, check natin ang ating kaibigan si Luis Valencia. Ayan. Ayan, congratulations kaibigang Luis Valencia Vlogs. Ayan po, napag-graduate ka na po namin ng grade 4 and grade 5 ka na po. Ayan, congratulations kaibigan. Patuloy lang sa pangingisda at mararating mo din ang 1K na banana. Ayan. Naalagi kay Tuwad. Ay, nanapoy Tuwad. Sige, naanad ako sa Tuwad kaibigang Carl. Ayan, pabayaan, hindi na ako nasasaktan sa mga tuwad-tuwad na yan. Ayan. Nasanay na po ako. Ayan, nasanay na po tayo sa Tuwad. Wala na po sa atin yan. Ayan. Pabayaan na natin yung tuwad-tuwad na yan. Ayan, maraming salamat po. Ayan, kaibigang Luis Valencia Vlog, ikaw po ay natulungan na namin. Ayan. Bullshit ka, Carl. Kay ikaw siguro dyan nagtuwad-tuwad. Ayan. Ayan. Uy, Carl, salamat. Pakitamsak na lang yung 4 na tuwad dyan para po 28 na po tayo. Maraming salamat kaibigang Carl Jason Pastelero sa yung 4 na tuwad. Ayan. Ay, grabe naman. 4 to. Carl Jason, please pakitamsak na yung 4 na tuwad mo dyan para naman 28 tamsak na tayo. Maraming salamat kaibigang Carl Jason Pastelero dyan. Ayan. Ay, okay, ito na. Host out na ko sa LS mo ha, kasi play kita now hanggang umaga. Okay, host. May premiere ako na set. Please pa-like naman. Sino nga to? Ay, kaibigan, sino nga to? Si Gio Bayra. Mag-send ka nga ng link mo dito sa aking messenger para ma-play po kita mamaya, kaibigan. Ito na lang, ako na lang. Saglit lang ha. Eto na yan. Ay, nagre-reply na natin ang ating mga kaibigan. Ay, grabe naman. dili na ako pataka. Ay, nako. Sige na kaibigan Carl, ayan. Ayan, maraming salamat. Bayaan ko yun na yung tuwad. Uy, nasanay na tayo dyan sa tuwad-tuwad. Ayan. Wala na tayong magagawa sa mga taong tumutuwad-tuwad pa. Ayan. Thank you guys. Ayan, sa mga dumikit sa akin palapag ng bahay nyo para masuklian ko po kayo. Ayan, ang ating kaibigan na si si Luis Valencia Vlogs. Ayan,
Ayan, mga 10 minutes po, magpaparaffle na po tayo ng 5 WH at tatlong 50 pesos cellphone load po ang mananalo. Ayun, mamaya po magbibigay na po tayo. Send ako ng SSH. Ayan, send awa. So may tanaw na ako dun. Ayun, Carl, pabigay mo na yung ibigay mo na yung ano mo dyan, ibigay mo na yung ito. Gasong. Ayan, pabayaan na natin kung sino yung nagtutuwad-tuwad dyan. Bahala na siya. Ayan, maraming salamat dyan sa mga iba-iba dyan nating mga kaibigan na nagstay. Thank you so much. In 10 minutes po, magbibigay na po tayo. Magsisimula na tayong magbigay ng WH po na 5 hours WH. 5 po ang mananalo nito at 3 mananalo ng cellphone load na 50 pesos po. Ayan. Kaya po talaga, susubukan ko na po at ayan ang ating kaibigang Chikay Dallas. Ayan. Susubukan ko na po mag-LS ng hapon. Ayan, afternoon po siguro para naman po tawag nito madagdagan ang ating WH. Guys, iwan kayo ng bakas, lagyan niyo ng Nelmar. Ayun na. Yun na guys, basta kung dumalaw kayo sa ating kaibigan Digital Black Sago, mag-comment kayo doon. Ayan, gamitan niyo lang daw ang hashtag Nelmar. Kahit hashtag Nelmar na para po malaman ng ating kaibigan na Digital Black Sago na galing kayo dito sa ating LS or galing kayo dito ay kayo po ay kaibigan natin. O, ayan. Uy, Chikay Dallas, ayan, saan ka ba galing, Chikay? Ba't ngayon ka lang? Kanina pa ba nag-umpisa? Kanina pa po talaga, Chikay. Tingnan mo, mag-iisang oras na ako. Ngayon ka palang dumalaw. Naku, Chikay, malaki talaga utang mo dyan. Ay, isang oras nang hindi mo ako na-play. Ayan. Ayan ang link host. Salamat. Ayan, sige. Sige po, kaibigan. Ayan. Mamaya po ipi-play natin yung ano mo. Saan ka ba galing, kaibigang Chikay? Nakatulog ako. Husay, naku, nakatulog naman ang ating kaibigan. Mabuti ka pa, kaibigan Chikay, at nakatulog. Ako talaga wala pang tulog. Ayan, sa hindi pa nakadikit-dikit dyan. Uy, Chikay, dikitan mo na yung bago nating kaibigan, no? Si Manilyn. Ayan, si Manilyn Jomeo Vlogs. Ayan. Antok kasi, ayan. Oo nga, antok. Ako rin hindi nakatulog dahil tinapos natin ang LS ng ating Mami Lulit MTV. Ayan, 5 hours po ang ating Mami Lulit MTV na sumuporta po tayo doon. Ang swerte lang talaga ng mga taong nanalo doon. Oy, lalo na pag nanalo ka ng straight from Monday hanggang Wednesday. Sus, nako, Ginoo. Parang punong-puno na po ang ating GCash ng ating kaibigan dyan. Baka naman po gusto mong manlibre ng McDo dyan sa may Gmall, oy. Ay, McDo, Jollibee pala, yan. Baka man gusto mo man libre ng Jollibee dyan sa may Gmall, kaibigan ko dyan, ayan. Guys, nagtuwad, hayaan ninyo yan. Okay yan, para mabalanse ang CTR nyo. Ayun. Oy, ay, hindi ko po talaga alam ang kaibigang Digital Black Sago kung anong kahulugan ng kung mahituwad ba, mababawasan daw ang, ewan ko, oras or live, ay, ewan ko lang. Basta yun na. Katulo pagod na daog, no? Sakto na yan, kaibigan Carl. Makakaano na yan. Siguro, kaya na yan ng dalawang, kahit isang bucket lang, sapat na. Isang bucket. Ay, sorry. Ano ba yun? Ganina ba katulog ko na da? Oo, katulog ka nin daog pagkahuman plus Monday, Tuesday, 5 na. Wow. Bakit naalang Ay, nako. Ayan, wala na ang ating tuwad. Tingnan nyo, talaga nga ng ating kaibigang Carl Jason. Kaibigang Joliet Lovely Family TV. Hello host, hello my friend. Maraming salamat sa iyong pagdalaw. Ayan,
pwede magbaba ka na po ng iyong bahay dyan, kaibigang Juliet, sapagkat meron pong mga bago-bago dyan at baka meron pang hindi nakadikit sa'yo, kaibigang Juliet. Gipangayo ni mo na, bakit? Gihatag na nako. Bakit? Ha? Ambot sa'yo mo dong. Ayun na, maraming salamat po sa inyong lahat sa walang sawa niyong suporta sa akin. Everyday po ako nagpapasalamat sa inyo sapagkat binibigyan niyo po ako ng malaking WH. Ayan, baka naman po, 21. Basta, sana lang po talaga tuloy-tuloy lang ang ating nakukuhan WH para naman po makuha natin siya in 40 days. 40 days, 50 days, pinakamatagal na po yung 2 months. Yung 60 days, pero susubukan ko po talaga mag-LS na ng hapon. Baka bukas siguro mag-LS na ako, bahala na, kahit ako lang ang manonood sa sarili ko. Ayan, para lang naman mabawasan lang talaga ang aking WH. Kaya ko sigurong kunin yung 100 ba, kung makukuha ko lang 100, isang araw, 100 na oras, siguro in 30 days, nako, magtatapos tayo. Ayaw na chikay, unhan kunimog tamsak sa buton ni mo sinelmar. Bakit? Nangayo ba kag bakit anak ka? Bakit? Pa-member ka sa ako makuha na ni Uy, Carl. Alam mo naman kaibigan, wala tayong pa-member dyan. Ayan. Tayo ay umaasa lamang sa tulong ng ating mga kaibigan. Hindi ko na po kailangan siguro magpa-member sapagkat nandyan po ang ating kaibigan Carl Jason, si Hold OFW, laging nagpi-play yan ng ating mga videos. Si Digital Black Sago, ayan, unlimited po ang binibigay ng ating kaibigan. Si Chikay, ayan kapatid, nakakatulong yan sa views mo. Ay talaga, mag-ano na lang ako, hindi kasi straight na din naman. Ay kagabi lang wala akong nakuha, pero nung nakaraang araw nakakuha ko ng 2 thumbs down at saka nung nakaraan nakakuha ko ng 1. Ayan, yun lang naman, pero iwan ko. Hindi, parang sa palagay ko talaga, hindi ko muna kailangan magpa-member. Kaya, naisip ko rin naman, kung siguro, kung nasa point na parang hindi na natin kaya, tayo na po ay magpapatulong or magpapa-member. Pero siguro pag konti na lang yung kulang, para maliit na lang siguro yung yung contribution. Ayan, nandyan naman ang ating mga kaibigan na laging tumutulong sa atin, ang ating kaibigan Carl Jason. Ayan, unlimited na nagpi-play yan ng ating mga video. Ayan, walang sawa yan nagpi-play ng ating video. Ginagamitan niya po tayo ng 10 brosa. Karon, gusto ka, karon tuwad. Okay lang na ituwad, siguro isa duha na fights lang. Diba? Taka jud ni si Carl ba nagbantay ko. Mao jud chikay nagpamataka. Ayan. Manilin, ayan. Uy kaibigan, ay hindi ba si ano pala to, si Manilin Vlogs Dan. Ayan na po yan. Na ako'y Intel, ako'y ay kog atik. Pa-member lang. Magpapa-member ako, Carl. Okay lang ba member lang sa papel? Ayan. Pat gusto ka. Pwede rapod kaibigang Carl. Kung saan ka masaya, susuportahan kita kaibigang Carl. Ayan. Hello host, Tamsak Danoy. Maraming salamat kaibigang Mary Rose Isherhood. Ayan. Thank you so much my friend sa palagi pong pagdalaw sa ating LS. Magbaba ka na po ng bahay mo dyan kaibigang Mary Rose sapagkat meron po tayong mga bagong pasok doon sa itaas. Baka na nandito pa sila. Ayan. Para naman madikitan kanila kaibigan. Ay, maraming salamat sa 32. Ayan, 32 Tamsak. Thank you so much po. Ayan, 32 Tamsak. Thank you so much sa inyong lahat sa walang sawang. Uy, kaibigang Jado, thank you so much sa iyong pagdalaw, kaibigan. Ayan, magbaba ka po na yung bahay dyan. Baka meron pang hindi nakadikit sa iyo. Ayan. Uy, maraming salamat talaga sa walang sawa niyong pagsuporta sa akin. Uy, guys, dikitan niyo rin po ang our foreign friend, Home of Courage, Herbs Remedy Clinic, Mother Rosemary. Ayan, nagbaba po siya ng bahay. Legit po yan, guys. Palagi po siya nasa ating LS. Ayan, thank you, my friend, for always visiting my LS. Every night, ayan. You're always visiting me. Ayan, thank you so much, my friend. Ayan.
Chikay Dallas, nag-order na ba ako? Kay Dallas. Ayun, Chikay Dallas, done na po. Ayan, kaibigan, Chikay, meron ka palang, hindi mo pa pala nadikitan ng ating kaibigan na si Luis Valencia Vlogs. Nandikitan mo na, kaibigan, Chikay. Sapagkat siya po ay ngayon lang naka-grade 5. Naka-grade 5 na po ang ating kaibigan Luis Valencia Vlog. Taka lang, Carl, wala pa gani. Ayan. Nag-order gani ko para diretso deliver. Uy, Carl, nag-order ka na. Parang maunahan mo ako, kaibigan Carl. Pero kaibigan Chikay, okay lang yung in-order niya kasi keep, ano naman yun, parang 350. Ayan, kaibigan Luis Valencia Vlog 501 ka na yan, 501. Sana naman po. Sa hindi pa po nakadikit sa ay, ayan, magbababa po ako ng bahay sa mga bago nating kaibigan, sa mga bago nating pasok na kaibigan. Tulungan nyo po itong mga kaibigan natin. Ayan, ibababa ko po ang bahay nila. Sa hindi pa po nakadikit sa kanila, dikitan nyo po, oy. Tapos mag-iwan lang po ng bakas. Ayan. Una ko pong ididikit, nandyan po ang ating kaibigan na si Hold OFW. Ayan, Hold OFW po, nandyan pa. Dikitan nyo na po sila. Tinutulungan din natin ang ating mga kaibigan, oy, para naman po masuklian ang kanilang kabutihan sa atin. Ayan. Ayan, at si Aquila Vlog din ay laging handang mag-play sa ating mga video. Ayan, walang sawang nagpi-play. Ayan, tinutulungan lang, sinusuklian ko lang po ang kanilang kabutihan sa akin. Ayan, everyday po magbababa po tayo ng dalawang kaibigan natin at saka yung dalawang tumutulong sa atin na mga sponsor po natin. Ayan, ayan. Ang ating Mami Lulit MTV, binababa ko po yung bahay niya. Ayan, ayan po. Siya po ay tumutulong sa ating pa-load. Ayan, pa-load, premium pa-load. Ayan, kahit natapos na po ang 10 araw na nagbibigay tayo ng pa-load, yun po ang sponsor ng ating Mami Lulit MTV. Pero tumatanaw pa rin po tayo ng utang na loob. Ayan, kung sino po ang pwede pang makadalo sa ating kaibigan na si Edna Serbo, ayan, dalawin nyo po yun. Ang ating kaibigan na Edna Serbo. Ang ating kaibigan Carl Jason Pastelero po, nandyan po palagi para tumulong sa ating mga kaibigan. At kung gusto nyo pong mag-business dito sa Pilipinas, sa Davao, or saan mang sulok ng mundo, ayan, kahit sa Jupiter, sa Mars, ayan, kontakin lamang po ang ating kaibigan na si Carl Jason Pastelero. Ayan, ang kanila pong business ay supplement po made from USA. Ayan, USA, 23 years in the service na po ang kanilang company. Ayan, dalawin niyo po ang ating kaibigan Carl Jason Pastelero. Ibinababa ko rin po ang bahay ng ating kaibigan na si Miss Earth Jocelyn Channel. Earth Queen Jocelyn Channel. Ayan. So, hindi pa po dikit sa kanya. Ayan. Short video na po yan. Ayan. Naggumawa na po ng short video ang ating kaibigan na sa Earth Queen Jocelyn Channel. Ayan. Parang seconds na lang po yan. Parang 40 o ganun. 45 or 35 seconds na lang po, guys. Dikitan nyo po ang ating kaibigan na sa Earth Queen Jocelyn Channel. Yan po ay pagpapasalamat rin po natin sa ating kaibigan na si Miss Earth Queen Jocelyn Channel. Di man di ay ni mo dayunon. Ayan ang ating kaibigan na si Maris Handmade. Ayan, nandyan po ang ating kaibigan. Always po yan sumusuporta sa atin. Walang sawang pagsuporta. Oy. Kaya unlimited po ang natatanggap kong tulong galing sa kanila. Ayan, maraming salamat po mga kaibigan. Sa hindi pa po dyan dumidikit sa kanilang mga kaibigan, magbaba na po kayo ng mga bahay nyo para naman po madikitan kayo nila. Ayan. Ay, sorry. Ayan, thank you. Ayun, may bago tayong kaibigan, si Ata Inat in Under the Sun. Anything? Ay, sorry, abinawag Anat. Anything Under the Sun. Ayan. Tamsak. Tamsak Dan po. Ayan, thank you sa tamsak mo, kaibigang Anything Under the Sun. May jacket ka na, pwede ka nang magbaba ng iyong bahay, kaibigang Anything. Ayan, ang pagbasa ko, not. sorry po naman. Oh. Inday Raquel. Uy, Inday Raquel. Ayan, hi host. Hello, kaibigang Inday Raquel. Maraming salamat sa iyong pagdalaw, kaibigang Inday Raquel. May jacket ka na, kaibigang Inday Raquel. Magbaba ka na yung bahay mo dyan at mangisda ka na, kaibigang Inday Raquel. Ayan, marami tayong isda dyan. May bangus, tulingan, tilapia, muro-muro. Ayan, basta pang sugbang isda. Ayan. Kapatid, dito lang ako, gumagawa lang ako ng video para mamaya mag-upload ako. Huy guys, ayan, nandyan po ang ating kaibigan na si Digital Black Sago. Guys, please po, ito po ay paalala. Wow, paalala at payo. Yan, ang ating kaibigan na Digital Black Sago, pag may bago pong upload na video, guys, kaya nga kalimbangin nyo po ang kanyang bahay. Pag mayroon po siyang bagong upload na video,
mag-thumbs up lang kayo doon, mag-comment lang kayo doon at baka kayo po ay isa sa mananalo ng 24 watch hour po. 24 watch hour po yan guys, malaking tulong po yan. Dalawa po ang mananalo ng 24 watch hours. Ayan. Mag-comment lang kayo doon. Gamitin nyo lang ang hashtag Nelmar. Wow! And, guys, gamitin nyo lang ang hashtag Nelmar. Ayan. Para naman po, baka manalo po kayo doon. Sayang po yung 24 watch hour, guys. Hindi po yan basta-bastang makukuha. Ayan. Kanang gidna og nakuha. Hoy, ba't talagang si Kay Dallas talagang naano na ako na ang tawag nito, nagtatampo na po ako sa ating kaibigan Carl Jason sapagkat siya po ay nagbababa ng iba't ibang bahay sa iba't ibang mga nag-ELS, pero tayo po ay hindi pa po mismo nababa ng ating kaibigan Carl Jason. Oy, hindi niya pa po tayo nababa sa LS ng ating kaibigan kaninang si Marlon. Ayan. Ay nako, kaibigan Carl Jason, baka naman ay kabit-kabit ni Carl. Nakakatampo po talaga nung bang binababa na yung ibang bahay ng ating mga kaibigan, pero yung sarili nating bahay hindi niya na baba. Alangan palitan man ko niya. Uy, kaibigang Chikay, bilhan mo na po ang ating kaibigang Carl Jason ng 10 capsule. Di ba sabi mo, kaibigang Chikay, 10 capsule lang, sapat na, sapagat ito ay trial and error lang. Trial and error. Ay, may bago ba? Ay, ito si Kuya Nats TV. Hi, ito. Hello, kaibigang Kuya Nats TV. May jacket ka na po, kaibigang Kuya Nats TV. Magbaba ka na po ng iyong bahay dyan, kaibigang Kuya Nats TV, at mangisda ka po dyan. Maraming salamat sa iyong patamsak. Ayan, tamsak done, work mode pa ako. Uy, ay, nag-work pa pala. Basta kung magbaba ka po ng bahay mo dyan, kaibigang Kuya Nats TV, baka meron ka pa pong maista-ista dyan. Guys, ibababa ko po ang bahay ng ating mga kaibigan, ha. Ito po ang ating mga kaibigan ay labis pong ang suporta sa atin. Kaya po nagsusukli lang po ako ng kanilang kabutihan. Oy. Ayan, ibababa ko po ang bahay ng ating kaibigang Hold OFW. Sa hindi pa po nakadikit sa ating kaibigang Hold OFW, dikitan nyo na po siya. Oy. At nandyan lang ang ating kaibigang Hold OFW. Siya po ay magbabalik agad-agad sa inyo. Ayan, maraming salamat sa inyong lahat sa walang sawa yung pagsuporta sa akin. Ayan. Ay, walang anuman Kuya Nats TV. Ayan. Dikitan nyo po yung mga binaba kong bahay. Yan po yung mga legit nating kaibigan. Ibinababa ko rin po ang bahay ng ating kaibigan na si Aquila Vlog. Ayan. Baby pa rin po ang bahay ng ating Aquila Vlog para naman po matulungan din po natin siya na umangat ang kanyang bahay. O yan. Ito po ang ating mga sponsor naman. Dalawang ating sponsor, si Mami Lulit MTV. Ayan. Mami Lulit MTV. Binababa ko po ang bahay ng ating Mami Lulit MTV. At saka si kaibigang Earth Queen Jocelyn Channel. 4 lang po yan guys. Baka naman po pwede nyo dikitan ang 4 na tao na ibinabawa ko. 4 na bahay lang po yan. Kaibigan nating si Earth, si Hold OFW, Aquila Vlog, Mami Lolit MTV, at saka si Earth Queen Jocelyn Channel. Ayan. Dikitan nyo na po siya guys. Dikit lang po, sapat na. Ayan. Dikitan nyo po naman guys. Introduction. My pageant journey title holder. First photo Earth. Carl, ikaw na bahala sa bahay ko ha. Paubaya ko na sa'yo. Sana all pinapaubaya yung bahay. Kaibigang Chikay Dallas, bigay mo na lang yung password mo sa kanya para naman po mas mabilis na makahanap ng banana ang ating kaibigang Carl Jason. Ibigay mo na kaibigang Chikay ang iyong password. Dikit kalimbang kita, Mary Lowe's. Ayan kaibigang Mary Lowe's, dumikit at kinalimbang ka na po ng ating kaibigan si Anything Under the Sun. Ayan. Just do it, dan sukli po. Ayan, sabi ng ating kaibigan na si Melody. Ayan. Chikay Dallas, pwede din basta wag niya pabudol-budol. Ayan na. Ang bilis ng panahon. Oo, lagi ka.
Uy, maraming salamat sa inyong lahat sa walang sawa niyong suporta sa akin. Uy, thank you so much my friend. Sa hindi pa nakatamsak dyan, sa nakalimot magtamsak, tamsak lang. Uy. Ayan, Inday Raquel. Ayan, Under the Sun, dan sa'yo. Ayun, sabi ng ating kaibigan na si Inday Raquel. Ayan, balik ako host. O sige kaibigang Chikay. Uy, maglalaro tayo maglalaro po tayo ng 5 po ang mananalo ng 5 hours WH po ay 5 po ang mananalo ng 5 hours WH. Ayan. Yan, bilis ng oras. Malapit na po ako mag 1 hour and 30 minutes. Ayan. Nasanay na po ako sa rotate ng aking buhay. Oy. Yun lang. Yun. Thank you. Uy, thank you talaga sa mga sponsor natin, sa mga tumutulong sa atin. Mami Lulit MTV, Earthquake Jocelyn Channel, si Edna Servo guys. Natulungan ko na po rin siya na mag grade 1 sa kanyang bahay. Ayan. Si Ate Joanne Ligaspi, ating pinsan po na walang sawang tumutulong sa atin. Si Ate Wenang, thank you so much sa inyong lahat dyan. Ay, maraming salamat. Ayan, thank you so much po. Routine. Kaya nga rotate. Rotational. Ayun na. Ay nako, ang bobo talaga niya. Ayan, sanay na tayo sa ating routine ng ating buhay. Ayan. Nakakapagod din paminsan-minsan yung nasa bahay ka lang tapos naghihintay ng oras, umaga na naman, gabi na naman, ayun. Nakakalabas tayo paminsan-minsan, ayan, sapagkat tayo po ang nag dito sa bahay. Bumibili ng pangangailangan, ayan. Hay nako. Ang init. Uy, kapatid, si Anything Under the Sun, Kuya Nats TV, nasa Canada yan, mataas WH. Huy, talaga, Kuya Anything, baka naman po, oy. Uy, kuya, sorry. Anything under the sun, palagay ko hindi ka pa po dikit sa akin or dikit. Nakalimutan ko na lang siguro kung nagkadikita na tayo. Ayan. Ay, nako, ako po ay naghahanap ng mga totoong kaibigan. Ayan, nandyan na. Wala na nga ang ating kaibigan Carl Jason. Ayan, nandyan pa pala na binababa niya ang bahay ng ating kaibigan na si Adilas. Uy, baka naman po sa ating mga kaibigan dyan na nasa iba't ibang panig ng mundo. Ako po ay nananawagan na po sa inyo. Kailangan ko na po ng tulong. Kailangan ko na po ng ayuda. Ayan, WH lang po, sapat na mga kuya. mga sir, WH lang po, sapat na. Ayan, Anything Under the Sun, dan po, sa'yo pabalik na lang. Ayun, sabi ng ating kaibigan na si Luis Valencia. Kaibigan, Anything Under the Sun, tapos na po siya sa iyo. Ayan, dinalaw ka na po. Shout out po, Idol Host Tamsak Dan. Uy, maraming salamat sa iyong patamsak, kaibigan Adilas Vlog, ha. Thank you so much, kaibigan. Ayan. Sana yung papel ko. Ayan, bukas po, kaibigan Adilas, ha. Ikaw na naman ang ibababa ko bukas. Ngayon po, ako muna yung nagbababa sa bahay ng ating kaibigan na si Hold OFW at saka si Aquila Vlog. Ayan, bukas po, ikaw naman po, at maghahanap tayo ng kasabay mo bukas na ibababa natin para naman po umangat-angat ng kaunti-kaunti naman po. Para konting-konting angat din. Baba ka po, link Luis Valencia Vlog. Oy, kaibigang Luis Valencia Vlog, magbaba ka po ng bahay mo dyan. Mr. Different, ayan, ang ating kaibigang Mr. Different ay nandyan din. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw. Adilas Vlog, sana ba kanta mo na Moira? Welcome kayo sa tambayan namin. Ayan guys, nandyan po ang ating kaibigan Digital Black Sago. Kalimbangin niyo po siya. Bukas po mamaya po may bagong upload ang ating upload na bagong video ang ating kaibigan ng Digital Black Sago. Ayan. Dikitan nyo po yan, magbibigay po yan ng 24 hours watch hour po. Ayan, kung mag-comment lang po doon, mag-thumbs up sa kanyang video, mag-comment doon, gamitin lang ang hashtag Nelmar. Hi, host, shout out sa iyo, kaibigang Axel TV. Thank you so much sa iyong muling pagdalaw, kaibigang Axel TV. Ayan. Magbaba ka na po ng bahay mo dyan, kaibigang Axel TV, sapagkat meron po tayo dyan mga bago-bagong kaibigan. Ayan. Please support host. Uy, Mr. Different. Uy, guys, hindi pa po
comment guys, easy to open your house. Ayan guys, si Mr. Different po is a foreign friend. I think foreign friend po ang ating kaibigan na si Mr. Different. Ay, sorry. Okay. Foreign friend ba to? Ay, Abu Dhabi, Pinoy to? Ay, sa Corniche. Alam ko to, napuntahan ko na to. Ay, napuntahan ko na to siya. Abu Dhabi. Abu Dhabi? Ako po ay nakapasyal na sa Abu Dhabi. At to. Oo, nakaligo na rin ako dito. Nakadaan din ako dito. May fountain to sa baba, di ba? May fountain to. Okay, drop comment guys. I will get back. Ayan. Ay, oo nga, may fountain to na ngayon. Naglalaro kami dito dati. Bago na. Nakaligo rin dito. Ayan. Uy, Mr. Different, bibigyan po kita ng isang kaibigan ha. Ayan. Uy, Mami. Ayan, Mami Ellen and Oman. Mr. Different, hello, brother. Ayan, Mami Ellen and Oman. Thank you so much sa iyong pagdalaw, Mami Ellen and Oman. Ha? Maraming salamat po, Mami Ellen. Please drop your comment. Ayan. Inder Raquel Dan. Thank you, host. Wala naman kaibigang Axel. Magbaba ka po dyan at mangisda-ngisda. Mr. Different, Dan sa'yo. Ayan. Tamsak, host. Maraming salamat sa iyong patamsak, Mami Ellen and Oman. Thank you so much po. Ayan. Mr. Different, hello brother. Ayan. Maraming salamat mga kaibigan ko sa inyong walang sawang pagdalaw sa akin. BG muna ako, host till tune in until the end. Uy, maraming salamat Mami Ellen and Oman. Ayan. Isa po si Mami Ellen and Oman sa walang sawang sumusuporta sa atin. Kaya nga po ako po ay talagang nagsusukli din sa kanila pag sila po ay nag-LS. Ayan, sila pong nagsa-silent LS. Piniplay ko po yan para naman po makasukli din sa kanila o sa kanilang tulong sa akin. Sinusuklian ko lang talaga yan. Kaya nga guys, sinasabihan ko po kayo kung kayo po ay magsa-silent LS after mga umaga po or basta mga 5 or 4, sabihan nyo lang po ako para naman po ma-play ko po kayo mga kaibigan ko. Multitasking ako now, CC. Ayan. Double time. Ayan, last vlogs eh. Mr. Different Dan na po. Ayan, ang ating kaibigan. Hi, CC. BG muna ako. Update mo ako, CC, kung mag-LS ka. Ayan. Tamsak Dan. So, Ma'am si Jobs. Ayan, ang ating kaibigan na si Ma'am si Jobs. Palagi po yan dito. Walang absent ata ang ating kaibigan Ma'am si Jobs. Maraming salamat, Ma'am si Jobs, ha, sa iyong walang sawang pagsuporta sa atin. Ayan. Mr. Different, done to you. Hope you'll do the same. Ayan. Naka-LS na ako. Ay, oo nga pala, Mami Ellen and Oman, naka-silent LS na po ngayon ng ating kaibigan na si Hold OFWN. Nabigyan na po natin siya ng maraming patamsak at saka maraming pa-comment doon para naman po. Ayan. Kaya nga guys, magsabi po kayo dito kung kayo po ay magsa-silent LS sapagkat para naman po ma-play ko rin kayo. Ayan, yan po rin po ay pagsukli ko lang din sa inyo. Ayan. Nagkabulol-bulol na ako. Anong nangyari dito? Ayan. Uy. Ano to? Ay, ba't nawala? Ito na. Ayan, sige na guys, magsisimula na tayo muna sa ating palaro. Maglalaro muna tayo ng WHA para naman po. Ay baka, sige, magdikitan muna kayo. Baka may hindi pa nakadikitan dyan. You're welcome host ang natapos mo host ang WH nanalo kahapon. Ma'am si Jobs. Ako bang nagbigay ng WH mo, Ma'am si Jobs? Tingnan ko muna ha. Kahapon. Uy, ang nanalo kahapon, si Z.
Ay, 8 pala. Ano to? 10. Yung kahapon, nabigay na lahat ng WH ha. Except na, ay, meron pa ba akong, ay, si ano na lang, Toti Marie na lang talaga, hindi ko pa nabigyan ng WH katong isang adlaw pala, host. Ayun pala. Ay, oo pala, na-play ko na yun, Ma'am She Jobs. Ayan, na-play ko na po yung lahat po yun. Except na lang po talaga kay Toti Marie Vlog, sapagkat hindi talaga naka-playlist ang kanyang video. Ayan. Nung 9. Oh, kabikya. Christina Pamintuan. Sa 9 ba yun? Kaibigang Ma'am Shi, 9 ba? Kung sa 9 kasi ang nanalo, sa Quilla Vlog, si Gino Bautista, si Mami Ellen, si Chikay. Kung sa 8 naman, kailan ka ba nanalo, Mami? Ma'am Shi pala. Wala di ay host ha. Nakalimot po ko. Oo, natingnan ko po, Ma'am si Jobs from August 10 po, wala po kayo. Then August 9, wala din po. Sa August 8 nabayaran ko na lahat. Yung sa na lang, sa August 9, nabayaran ko rin ito. Except na lang kay Gina, mayroon pa siyang 5 hours sa akin. Si kay Dallas. O ito na. 50 loads si OFW kabikay. Oo, Ma'am si Axel TV. Basta guys, yun nanalo ng WH na play ko na po yun ha. Basta except lang po talaga meron po talaga kay Tuti Marie Vlog sapagkat hindi ko naka-playlist ang kanyang video at saka may 5 hours pa din po sa akin si Miss Gina Bautista. Yan, 5 hours na lang po yung mamaya ako po i-playan sapagkat para wala na po akong iisiping utang. Ayan. At tamang bakas. Guys, dikitan nyo ang ating Ma'am si Jobs ay nandyan pa po siya. Sa mga bago nating kaibigan, thank you so much yan. Sa 20,000 dyan na viewers, thank you so much my friend. Sa walang sawa niyong ang ating sorry. Magdikita na po guys, hindi pa po dikit sa mga taong walang sawang tumutulong sa atin, lalo na sa ating mga WH po. Baka naman. Ayan ang ating kaibigang Hold OFW, hindi pa po nakadikit sa ating kaibigan na si Hold OFW. Dikitan nyo na po siya. Siya po ay magbabalik agad sa inyo. Huwag pong mag-alala. Ayan, legit na legit po natin itong mga kaibigan. Ayan. At ang sunod naman si Aquila Vlog, ay ang ating kaibigang Aquila Vlog, dikitan nyo naman po yan. Sana naman po, yan po ay tulong ko na rin. Sapagkat sila po ay walang sawang tumutulong sa aking WH po. Rowell TV, good evening po host. Good evening Rowell TV, thank you so much sa iyong pagdalaw kaibigan. And maraming po tayong kaibigang bago dyan, kaibigang Rowell TV, ayan, dikitan mo na po sila para naman po makarami-rami ka. Ayan, dikitan nyo po yung mga binababa kong bahay. 4 lang po ito guys, 4 lang po. Si Hold OFW, Aquila Vlog, Mami Lulit MTV, at saka si Earthpin Jocelyn Channel. Ayan. Ayan. Sa hindi pa po nakadikit sa kanila, dikitan nyo po sila. Mag-iwan lang po ng bakas dyan para po sila po ay babalik sa inyo. Ayan. Mag-alas 2 na pala. Thank you so much po sa walang sawa yung pagsuporta ha. Thank you so much. Maraming salamat kaibigang Anything Under the Sun. Ayan, nandyan po ang ating kaibigan na si, titignan ko po ito si Anything Under the Sun. Ay mag 1-3 na pala ang ating kaibigan na si Anything Under the Sun.
Magwa 1-3 na pala, magwa 1-3. Ayan, walang ano man, kaibigang walang ano man, kaibigang handmade. Maris handmade, walang ano man, kaibigan, marami. Yan lang po ay sukli ko sa inyong mga kabutihan sa akin. Salamat po, host, ng marami. Uy, walang ano man, anything under the sun. Nagpapasalamat po ako sa iyong pagdalaw dito. Thank you so much, kaibigan. Ayan. Host, si Black Sago, di pa naka 1K pala, no. Uy, hindi pa po hindi pa po sa 1K, kaibigang Hold OFW Maris Handmade. Wala pa po siya naka 1K, pero parang sasabay na yan ang kanyang 1K at saka kanyang WH. Siguro basta konti lang siguro ang pag maka 1K siya, ilan na lang siguro, so mga 1-1 or 1-2. Tapos na rin ang kanyang WH niyan, Maris Handmade. I see. Okay lang din para magkasabay-sabay ang kanyang WH at saka kanyang kanyang watch hour. Hindi masyado problema yung banana talaga. Yung problema talaga dito is yung yung problema talaga dito is yung WH po. Ayan. 8 na lang ang kulay, Indirakel. Titingnan natin. Ayan. 766 po ang ating kaibigan na si Digital Black Sago. Ayan. Indirakel. Uy, ang ating kaibigang Indirakel. Ay, Carl. Atakin mo na, Carl. Pag may dumikit sa bahay ko, makikita ko naman sa notification. Ay, okay po, Ma'am si Jobs. Ayan, luto-luto lang po muna tayo sa Ma'am si Jobs para naman. Uy, Carl, dikitan mo na ang ating kaibigang Inday Raquel. Bigyan mo na siya ng para mag-grade 2 na ang ating kaibigang Inday Raquel, Carl. Sige, Inday Raquel, ako magbibigay din sa'yo ng isa. Sana yun. Inday Raquel. Sana ba yun? Ayan, magbaba ka nga po ng bahay mo, kaibigang Inday Raquel. Hindi ko po makita eh. Host, what time ba mga LS ko? Anong ibig mong sabihin, Inday Raquel? Host, what time ba mga LS ko? Anong ibig mong sabihin, kaibigang Inday Raquel? What time ba mga LS ko? Ay, mo. LS ko po, kaibigang Inday Raquel, is ngayon po talaga 12 midnight po. 12 midnight to 4 AM or 12 midnight to 5 AM po. Pero nag-iisip na po ako na mag-LS po ako ng afternoon. Yan, afternoon po na. Nag-iisip na po ako na mag-LS ako ng afternoon, Inday Raquel, sapagkat kailangan ko na pong magdoble kayod sa aking WH po. Ayan, pang 80 likes po ako sa iyong video, kaibigan Inday Raquel, ha. Ayan, binigyan po kita ng isa para 85 or 5 na lang yung kulang mo, Inday Raquel. Ayan. Siguro mga 5 na lang yung kulang mo. Ayun, 3 na lang, Inday Raquel. 3 na lang yung kulang mo. Okay, sige. Uy guys, sa sino pa po ang pwedeng makabigay ng 3 banana sa ating kaibigan na si Inday Raquel para po siya mag-grade 2 na? Baka naman po, oy. O, so hindi pa po nakadikit sa ating kaibigan na si Inday Raquel. 3 na lang po yung kulang niya at mag-grade 2 na po siya. 3 lang po ang kailangan. Pabalik please. Oy, Luis Valencia. Ayan, kaibigan Luis Valencia, balikan mo po ang ating kaibigan na si Roel TV. Siya po ay dumalon na sa'yo. Isa na lang ba? Sige, let's check ko.
Ay, hindi, 200 na. Ayan, 200 na, Carl. Ayan. Uy, kaibigang Inderakel, congratulations. Grade 2 ka na, ayan. Push lang natin yan. Ayan. Mararating mo rin ang 1,000 banana. Salamat po, guys. Ayan, ang ating Inderakel is grade 2 na po. Ayan. Kaibigang Inderakel, ako po ay nag-LS po. Basta alas 12 po ng madaling, 12 midnight po. Pero naghahanap na po ako ng best time sa afternoon. Kahit po 2 hours lang po. 2 hours siguro mga 3 to 5, ayan, bago po mag-LS din ang ating Mami Lulit MTV, ayan, para po para lang po mabawas-bawasan ang aking WH. Pabalik na lang Inderakel. Ayan, kaibigang Luis Valencia, balikan mo rin po ang ating kaibigan na si Rowell TV. Siya po ay tapos na din sa'yo. Kaibigang Inderakel, balikan mo po yung ating kaibigan na si Rowell TV at saka si Luis Valencia. Ayan. Ayun. Inderakel, done to you. Ay, ayun na, kaibigan Inderakel. Dalawin mo na ang mga kaibigan natin na dumikit sa'yo dyan para naman po masuklian mo sila, kaibigang Inderakel. Yun, basta nag 200 ka na or grade 2 ka na, kaibigang Inderakel. Congratulations po, kaibigan. Ayan. Congratulations, Inderakel. Grade 2 ka na po. Ayan. Uy, anything under the sun. Thank you so much. Basta guys, kaya ko lang po talaga napili yung oras na ganito sapagkat halos po ng dumadalaw sa atin is mga kaibigan nating mga OFWs. Kaya malaki-laki lang po yung WH na nakukuha ko. Ayan, kumukuha po ako, nabibigyan po ako ng mga 72 hours kada LS ko po ng ating Lolo YT. Ayan, siguro po guys, basta inaano ko na po kung siguro kung may 72 hours ako every LS ko, basta mga siguro mga 40 to 50 days makukuha ko po yung 4K na WH, 4K WH ko. Pero minsan lang talaga is napapagod din tayong mag-LS. Ayan. Nagsa-silent LS din po ako hapon, pero hindi lang po always, ano lang po siya, kung kailan lang po pwede. Nadikitan ko na po kayo lahat guys kanina pa. Nadikitan na pala kayo ng ating kaibigan na si Inderakel. Ayan. Magbaba lang po dyan ng bahay sapagkat baka meron pang hindi pa nakapagdikit-dikit dyan sa isa't isa para naman po yung ating kaibigan na sa Earth Queen Jocelyn Channel, pangilan ba ngayon? Pang-4 na LS ko pa lang po. Nilalapag ko po yung bahay niya from grade 3. I think from grade 3 po nilalapag ko po yung bahay niya. Ngayon po, nasa grade 7 na po siya. Grade 7 na po ang ating kaibigan na sa Earth Queen Jocelyn Channel. Ayan, grabe, ang bilis niya po talaga. Ayan. Ayan, basta guys, hindi pa po nakadikit sa mga kaibigan natin dyan. Dikit-dikitan nyo na po siya. Sa po sila. Ayun, wala ba ang ano? Guys, hindi pa po nakadikit sa ating mga kaibigan. Dikitan nyo na po sila. Ayan. Binababa ko pong bahay. Ang bahay po nating kaibigan si Hold OFW. Si Aquila Vlog. Wow, sila na siguro. Sana all. Wow, si Carl binaba na ba. Kaya nga, Mami Lulit, ewan ko kung ano yung mga kasunduan nila. Sabi daw, bibili. Ewan ko po kung anong bilhin. Baka bibili sila ng house and lot. Ayan. Sana all host. Kaya nyo rin yan. Ako, kayo pa. Basta wag lang, mangisda lang. Hello, Madam Lulit. Napag-utusan lang, Madam Lulit, MTV, bibili ng vitamins para sa anak niya. Ay, nako, akala ko, bibili ng vitamins para sa anak niyo? Sorry. Akila.
O yan na guys, ang ating kaibigan ha, si Anything Under the Sun. Ayan po. Ayan. Ibinababa ko pong bahay ng ating mga bahay ng ating mga kaibigan ha, na si Hold OFW, Aquila Vlog, Lulit MTV, si Mami Lulit MTV, at saka ang ating kaibigan na si Earth Queen Jocelyn Channel. Ayan. Nelmar, mapiktusan tatong isa. Ay, pabayaan mo na yun. Wala yun. Hindi yun tumitingin ng ating mga ka-LS-LSan. Tumitingin yun sa Facebook. Kaya kaibigan Chikay, dapat dito lang talaga kayo. Stick to LS lang tayo. Wala ba akong babalikan dito? Meron Chikay. Si Carl na lang yung kailangan mong balikan. Ayan. Chikay, nabunot number mo kanina. Sayang yung... Uy, Mami Lulit, dalawa ba premyo ko kanina? Pero yung dalawa yung premyo ko. Nanalo ako ng Axel. Nanalo ako ng Axe. Isa na lang. Huy, nandun talaga ako. Ay, nag-present ako. Hindi lang talaga, matagal lang sigurong na pumap up yung ano ko. Naku, kailangan ko naman ng kailangan ko na po ng Gcash. Ayan. Si Carl lang. Padikit po mga kaibigan, balikan ko po kayo. Yan, sabi ng ating kaibigan na si Roel TV. Ayan. Hold OFW, Dan Host. Ayan, maraming salamat. Ayan, nandyan po ang ating kaibigan na si Hold OFW. And si Miss Hold OFW ay nandyan po. Magsusukli po yan sa inyo. Ayan. Maris Handmade on the way. Uy, maraming salamat, Axel, para sa pagbisita sa ating kaibigan na si Maris Handmade. Guys, dikitan nyo lapag ni Carl. Babalikan ko kayo. Love. Ay, akala ko love Carl. Akala ko balikan nyo nilalapag ni Carl. Balikan ko kayo. Love Carl. Ano ba yun? Ayun na. From Mamshi Jobs, Anything Under the Sun, Dan na po, complete package, pasukli. Ayun, kaibigan, Anything Under the Sun, tapos ka na pong dinalaw ng ating kaibigan na si Mamshi Jobs at saka ng ating kaibigan na si Melody Ladeo Vlogs. Ayan. Madam Lulit, ano oras LS mo? Akala ko umaga LS mo. Huy, Chikay, 5 p.m. Pinas time. Ay, naku, ito si Chikay ha. Nag-send pa naman ako kanina ng mga kalink-linkan ng bahay-bahay doon. Aquila Vlog, Dan Jose, maraming salamat sa iyo, kaibigan Aquila Vlog. Huy, sa hindi pa daan nakatamsak-tamsak, magtamsak-tamsak naman kayo. Baka naman po, ayan. Wow, si Carl pala, Mami Lulit. Ipakita ko mamaya, Carl, natutong na piniprito ko. Ay, natutong na piniprito ko. Okay. Ay, Mami. Hindi pala yun, napagod ba? Or ano? Naunahan ko na po kayo kanina pa, Ma'am si Jobs. Ayan. Uy! Ay, guys, nandyan ang ating kaibigan na si Mai V. Garcia. Ayan, si Miss Mai V. Garcia po, guys, ay malaking palaisdaan. Oy, kung nakadalaw kayo kanina sa kanyang LS, hindi kayo magsisisi, marami kayong makukuha doon. Ayan, dumalaw ako kanina, saglit lang before tayo nag-umpisa. Ayan, before tayo nag-umpisa, nakadalaw po tayo doon, nakapagdikit po doon ng iilan nating mga kaibigan. Ayan, maraming salamat sa iyong muling pagdalaw, Ma'am, Miss Mai V. Garcia. Ayan, thumbs up po to my LS. Ayan, thanks for coming. Uy, walang ano man, Miss Mai V. Garcia. Ayan, ako lang po ay nangingisda din. Ayan, nagkokonting isda para naman dagdag sa ating pang-araw-araw na pangangailangan. Inday Raquel, baba ka ng link mo. Ayan, kaibigan Raquel, baba ka po ng bahay mo. Hinahanap po ng ating kaibigan si Aquila Vlog. Nelmar, slow good kaayo ka, no? Slow? Ito si Lynn Host. Hindi. Dili good sa mura ng internet, Carls. Basula dito si PLDT. Si PLDT ang basula. Drop my link. Uy, opo.
Ma'am May V. Garcia, baba ka po ng bahay mo dyan. Unlimited po ang baba ng bahay dyan. Ayan. Wala pong problema, magbabaan po lahat kayo ng bahay. Bisaya man di ay kahos. Uy, Bisaya kayo ko, Raquel. I will try my best to speak Tagalog. Hindi dahil pag magbibisaya po ako, talagang hindi po tayo maiintindihan ng ating mga kaibigan. Slow ka, ayaw ka ba? Dugay makagets. Ay, sorry, basta loading ko kayo karon Carl, kaya wala ko tulog mo na. Saglit lang. Basahon ako outro. Okay. Ipasensyahan nyo na ako, hindi po ako nakatulog. Sapagkat, wala po akong tulog. Ayan. Si Carl, yan. Tapos paano pa? Di ba loading kayo ka? Depende sa panahon, Carl. Kung nakatulog ko karon, na full charge akong huna-huna o kasing-kasing, di po ako ngayon loading. Hindi po kasi ako nakatulog sapagkat ako'y nangingisda. Ay, nangisda po ako doon sa ating mga kaibigan. Dinalaw po natin ang ating mga kaibigan. Yun, isa na doon natin dinalaw si Miss Rose at saka si Miss Mai V. Garcia. Ayan, nangisda tayo doon ng kaunti-kaunti. Ayan. Ay, may kasing-kasing pa. Uy, ano ka ba, chika? Sa sobrang bait ko, siguro sabi nga nila, 3 daw yung kasing-kasing ko. So, ako, gani, wapay tulog. Ay, sus, Carl, maaga ka natulog kanina, Carl. Huwag kang nang iwan ka dito 1 oras bago tayo matapos. Nako, Carl, huwag kang ano-ano dyan. Ayun, guys, uulitin ko po, ibababa ko ulit ang mga bahay ng ating mga mabubuting kaibigan na walang sawang tumutulong sa ating WH, sa ating lahat. Ayan. Ibinababa ko po ang bahay ng ating Carl. Ibinababa ko po ang bahay ng ating kaibigan na si Hold OFW. Ayan, sa hindi pa po nakadikit sa ating kaibigan na si Hold OFW, dumikit na po kayo dyan. Sa ating kaibigan na si Aquila Vlog, ayan, nandyan din po. Dikitan nyo na po ang ating kaibigan Aquila Vlog sa hindi pa nakadikit sa kanya. Kay Mami Lulit MTV, sa walang sawang suporta sa atin. Ayan, dikitan nyo na po yan. Ayan. At sa ating kaibigan na si Earth Queen Jocelyn Channel. Ayan, ang ating kaibigang Earth Queen Jocelyn Channel po. Ayan, nandyan din po. Ayan, 4 lang po yan, guys. 4 na tao po. Sa hindi pa po nakadikit sa kanila, dikitan nyo na po. Maraming salamat sa 40 thumbs up dyan. Thank you po talaga sa inyong lahat, ha, sa walang sawa nyong suporta sa aking LS. Ayan. Ayan. Uy, nandyan na ang ating kaibigan na si Miss Rose. Ayan, ang ating kaibigan na si Miss Rose. Thank you so much sa iyong pagdalaw, Miss Rose. Guys, ayan na ang sabi ko. Member po ako ni Miss Rose sa gusto po na magpa-member sa kanya or dikitan nyo po si Miss Rose, marami po kayo maiisda sa kanya. Siya po ay malaking palaisdaan niya. Kaya po, hindi po ako nakatulog kanina sapagkat nangisda po ako saglit at dinalaw po ang ating mga kaibigan na si Miss Rose at saka po si Miss Mai V. Garcia. Ayan. Hello host, I'm here. Uy, ayan, ang ating kaibigang Edna Serbo. Ayan. Sa hindi pa po nakadikit sa ating kaibigan na si Edna Serbo, dikitan nyo rin po. Ayan, sa ako lagi, wala ka nagpa-member ba? Uy, Carl, alam mo naman, ayan. Alam mo naman ang buhay ko, Carl, ayan. Nasunog prito ko, ayan, nasunog ang prito ni Mami Lolin. Uy, maraming salamat po sa pa-share at saka pa-thumbs dyan, Miss Rose, ha. Guys, ang ating Miss Rose po ay malaking palaisdaan po yan. Meron po siyang bangusan, tilapia, moro-moro, ano pa bang mga isda doon? Basta lahat na ng isda nandoon. Dikit all host. Uy, maraming salamat, Inday Raquel. Thank you so much. Hindi pa po nakadikit dyan. Meron po tayo dyan, Inday Raquel. Sa akin po, maraming salamat dyan. Dikitan mo po, Inday Raquel, ang ating kaibigan na si Mai V. Garcia at saka si Miss Rose Reyes. Ayan. Dikitan mo po siya at malaking palaisdaan po yan sila, kaibigang Inday Raquel. Marami ka pong maisda doon at mabilis ka lang pong makakuha ng 1K banana.
Salamat po sa mga nagbigay sa akin ng mga banana. Very much appreciated. Uy, maraming salamat talaga. Kaibigang anything under the sun. Uy, Carl, basta Carl. Uy, nako, kung alam mo lang. Thanks kapatid for promotions. Uy, walang ano man, Miss Rose, sapagkat ikaw din po talaga ang isang tao na tumulong sa aking banana. Ayan, na maparami ito. Bingo Natic Ray Channel, Tamsak Dan Host. Uy, maraming salamat sa iyong muling pagbabalik, kaibigang Bingo Natic Ray Channel. Magbaba ka na po ng bahay mo dyan at baka meron tayong mga bago-bago dyan, kaibigan. Ayan. Hello sa lahat here. Uy guys, basta dalawin niyo po ang ating kaibigan na Miss Rose. Kung kayo po talaga ay gusto mangisda po kayo sa kanya sapagkat malaking palaisdaan po doon. Marami po doon mga foreigner, mga foreign friend po na malaki din ang WH. Ayan. Doon kami nagkakilala ni, sino ba? Si Nichiko. Sino pa bang foreign friend? Basta si Rosemary. Yung mataas yung pangalan. Ayan. Na-video mo. Ano ba to? Hello sa lahat. Ayan. Na-video mo. Inday Raquel, dan na ako sa'yo. Ayan, sabi natin kaibigan na si Aquila Vlog. Anything under the sun, Chikay. Uy, kumpletuhin mo naman under Chikay. Ito talaga si Chikay. Uy, padikit po. Ayan. Sige po, bahay po, ma'am. Ayan. Good evening, host at sa lahat. Good evening, Bingo Natic ha. Magbaba ka na po ng bahay mo. Thank you po, ma'am. Ayan. Alam nyo ba, napapanaginipan ko na ang mga isda na lalaki pisik sa ilog. Aray ko. Ba't lalaki lang yung isda na napapaniginipan mo, kaibigang Maris Handmaid? Ba't walang babae doon? Aray ko. Baka si Carla yung isda na lumalangoy sa ilog, kaibigang. Chikay Dallas, PM na ako sa FB. Uy, nako, mag-PM na sila. Ba't, nako, talagang gusto nila ng private, Mami Lulit MTV. Oy, ayaw nila dito. Gusto nila private lang sila ni Chikay. Ayan. Salamat po, host. Walang ano man, kaibigang Bingo Natic ha. Ayan, magbaba ka na po ng bahay mo diyan. Asa, Carl, PM ko, wala na ko, messenger, ani. Ala, sana all. O yan guys, nagbaba na po ng bahay ang ating kaibigan Edna Serbo. Sa hindi pa po nakadikit dyan, please dikitan nyo po ang ating kaibigan na si Edna Serbo guys. Bata pa po ang bahay ng ating kaibigang Edna Serbo. Siya po ay grade 1 ba? Check natin. Ay, Edna pala. Ba't Inday? Edna Serbo. Ay, sorry. Ito na. Kaibigang Edna Serbo. Hala, bakit? Napag-grade 1 na natin to si Inday Serbo Uy guys, please dikitan nyo muna si Edna Serbo. Uy, naka-grade 1 na si Edna Serbo Ba't nangyari to? Bumaba. Nalagasan ka siguro, kaibigang Edna Serbo. Ayan. Oo nga, busy ang ating kaibigang Edna Serbo. Uy guys, hindi pa po nakadikit dyan. Dikitan nyo po. Ito na. Saglit lang kaibigan. Kasi nung nakaraang araw, kahapon nata, yun kahapon bang huli kong baba sa'yo? Naka-grade 1 ka na. Kaya sabi ko, natulungan na kitang mag-grade 1. Ba't naging ganito? Bumalik ka ulit ng nag-grade 1 ka na, kaya sabi ko, pwede na to. Bantay ragod ka, makabalos rako. Anong order, Carl? Ayon. Pasok po, humunting bahay ko. Uy guys, magdikita naman kayo. Padikit po, bihira lang. Ayan. Busy po ang ating kaibigan na si Edna Serbo. Ayan, walang problema po kaibigan Edna Serbo. Ayan. Saglit lang kasi nung iniwan ka namin kaibigang Edna Serbo, nag 1K ka na, luto sa kog itlog host, bahala sa kadya. Uy, kaibigang Carl, naku, ba't ngayon ka lang magluluto ng itlog? Ito talaga si Chikay. Uy, inubos naman kasi yung saging. Ayan. Saglit lang ha.
Oy guys, dikitan nyo muna ang ating kaibigan na si Edna Serbo sapagkat nung iniwan ko talaga siya, sabi ko pwede na to kasi grade 1 na siya. Ito na. Oy, sa mga bago nating kaibigan dito, please po padikit po kay Edna Serbo. Binaba ko pong bahay at nandyan po siya. Magsusukli po yan sa inyo. Ayan. Ayan guys, binaba ko po yung bahay ng ating kaibigang Edna Serbo. Okay lang host kahit di pa naka grade 1. Importante, support na lang ako sa'yo. Uy, maraming salamat kay kaibigang Edna. Uy, basta guys, yung mga OFWs natin dyan ha, na gustong mag-business, ang ating kaibigang Edna Serbo po, pwede po kayong magtanong sa kanyang business po na ticketing services, load services, at saka bayad center po. Yung magbabayad po tayo ng mga bills natin. Ayan. Kontakin niyo po ang ating kaibigan na si Edna Serbo. Ayan. Guys, please po dikitan nyo po ang ating kaibigang Edna Serbo. Grade 1 ka na ulit, Edna Serbo. Pang 100 ako. Uy, kasi nung nakarang araw talaga, nag-grade ng ating kaibigang Edna Serbo. Kaya sabi ko, okay na din to kasi napag-grade 1 na natin. Hindi ko rin po nasilip kahapon sapagkat, ano ba kahapon? Late ba ako kahapon tapos madali rin ako natapos. Enjoy lang guys, at magmahalan. Ayan. Chikay, nagluto ng itlog ang iyong Carl Jason. Ayan. Dan po kay Ma'am Edna. Ayun, Ma'am, ayun, na Miss Edna, balikan mo na lang po yung lumikit sa iyo, ang ating kaibigan na sa Anything Under the Sun, si Inday Raquel. Ayan, Edna Servo, Dan, at si Axel TV. Edna Servo, Dan, Tornabelia 08. Ayan. Dikit kalimbang na kita Edna. Ayun na. Yan. Edna, pang 102 ako. Ayun. Carl, ako naluto ng umuhang itlog. Iyawa. Iyawa again. Aray ko. Guys, please po dikitan po natin ang ating kaibigan na Edna Serbo po sapagkat basta, uy, napa grade 1 ko na to siya tapos bumalik, nalagasan lang siguro ang ating kaibigang Edna Serbo. Kaya bumalik siya ngayon sa kindergarten. Ayan. Ayan, 102 na po. Please po, sana naman po ay na hindi na yan malagasan at bumalik pa sa kindergarten. Ayan. Maraming salamat dyan sa 42 thumbs up. Thank you so much mga kaibigan. Ayan. Hoy, Chikay, ba't mo... Iba kasi yung sinasabi mo, sabi mo gusto mo ako na magluto sa imong itlog, Carl. O ibig sabihin, yung itlog talaga ni Carl ang gusto mong lutuin. Hindi ba pwede na, Carl, ako na lang magluto sa ulam mo na itlog. Ganun sana, kaibigang Chikay, ayusin mo naman yung pagsabi. Uy, anong itlog ba yung gusto mong lutuin? Aquila Vlog, pababa po ng bahay mo. Aquila Vlog, ayan. Eto na. Sino ngayon nagtanong? Kaibigang Axel TV. Ay, ba't hindi na? Ay. Kaibigang Axel TV, ayan, binaba ko po ang bahay ng ating kaibigan na si Aquila Vlog. Ayan. Dikitan mo po yan. Mag-iwan ka lang po doon ng bakas para mabalikan ka po ng ating kaibigan na si Aquila Vlog. Ulit. 2 na po, Miss Edna Serbo. Ayan. Ako ng unang itlog ni Mukha. Rico. Hati na lang kayo kaibigang Inday Raquel sapagkat malaki-laki po yung isang itlog. Huwag nyo naman pong ubusin. Oy, nako, paano na ang buhay? Ma'am si Job, shout out, maayong gabi. Ayan, sabi ng ating kaibigan si Kay Dallas. Ayan. Itlog niya naluto. Ay, nako. Ayan guys. Ayan guys, nagbaba po ng bahay ang ating kaibigan na si Anything Under the Sun. I think si Anything Under the Sun is from Canada. Ayan, nagbaba din po ng bahay ang ating kaibigan na si Luis Valencia Vlogs. Ayan, Torbelia 08. Guys, dikitan nyo naman ako. Please, like, legit po ako mga guys. Uy, sa hindi pa po nakadikit sa ating kaibigan na si Tornbilia 08, dikitan nyo na po. Ayan, nagbaba na po siya ng bahay. Dikitan nyo na po guys, para naman po hindi masayang ang ating oras. Ayan, magkadikitan na po tayong lahat. Ayan. Maraming salamat.
Uy, sa 42 tamsak dyan. Thank you so much mga kaibigan. Ang bilis po ng oras. 2 oras na po ako yan. Mga 2 oras na rin at matatapos na akong magsasalita-salita dito. Love guys, sabi ng ating kaibigan na si Anything Under the Sun. Sa hindi pa po nakadikit sa kanya, dikitan nyo na po. Sa hindi pa po nakadikit sa isa't isa, magdikitan na po kayo sa dumikit. Kung dinikitan nyo na po ang isa't isa, i-mention nyo na po sila. Ayan. Torbilla 08 Dan, dikit na po. Medyo mahaba video mo. Ayan. Ma'am si Jobs at Chikay Dallas, my love shout out. Ayan, salamat po sa nagbigay ng love. Ayan, sabi natin kaibigan, Anything Under the Sun. Torbilla 08, Dan sa'yo, sabi natin kaibigan na si Inday Raquel. Ma'am si, nagwawa ng bahay ang ating kaibigan na Inday Raquel. Ma'am si Jobs, hula na host para makaihi na puntaan ni sa mga sagot. Sige, maghuhula-hula na tayo. Maghuhulaan na po tayo para sa ating 50 ay sa ating 5 hours WH po. Nasaan na ba yung nalista ko? Ayan. Eto na, maghuhulaan na tayo for 5 hours WH. 5 po ang mananalo ng 5 hours WH. Ayan. Muna ha. Saglit lang kaibigang Gina yan. Shout out sa iyo, Rostom Comeno. Ayan. Hi, host Tamsak po. Maraming salamat sa iyo muling pagdalaw, kaibigang Rostom Comeno. Ayan. May mga bago po tayo dyan ha. Dikitan mo po sa hindi mo pa nandikitan. Magbaba ka na po ng bahay mo dyan, kaibigang Rostom. Ayan. Game. Hala, naka-ano ako. Eto na, sige na. Bagay, patay, buhay. Eto na, for 5 hours WH, for 5 hours WH po. 5 po ang mananalo ng 5 hours WH. Ayan, 5 hours WH, start na po tayo. Ayan, may ngipin man or wala. Start na po tayo sa 5 hours WH po natin ang mapapanalunan. Sagot na po mga kaibigan. Hindi po ito bagay. Hindi po ito tao. Hindi po ito pagkain. Game na po, game. Ano yan, host? Hindi pagkain, hindi bagay, hindi tao. Lugar, hindi rin lugar. Shout out Sisi Chikay. Sabi ng ating kaibigan Kilas Live. Lugar, hindi. Tagalog, English. At ano yung pala? Gamit, hindi po siya gamit. Event, hindi po siya event. Bagay, hindi po siya bagay. Ilang words?
Apat na words lamang po ito. Apat na words. Damit ba yan? Hindi po siya damit. Hindi po siya nakikita sa bahay. Hindi po siya nakikita sa bahay. Insekto, hindi po siya insekto. Singer, hindi po siya singer. Living things, hindi po siya living things. Number, hindi po siya number. Pangalan, hindi siya pangalan sa kalawakan. Ito na. Park, park, hindi, pero pwede. Hindi, kumutong na kaos. Title ng pinagkula. Hindi po. Sige na, ito na. Saglit lang po. English. Hindi, English po siya. English for words. Pagkaklaro. Okay. Ito na. Forest, hindi siya forest. Kutsara, clue. Clue, pasyalan. Pwede siya pasyalan. Pwede siya pasyalan. Ayun na, may clue na pwede pasyalan. Lupa, pwede. House in lot, pinggan, plaza, kotselyo, zoo, mall. Sige pa, mall, playground. Pwede siya playground. Ayan, andyan natin mamilulit. And pwede siya playground. Boulevard, hindi. Lugar, pwede. CR, hindi sa CR. Park, hindi. Park, hindi. Hindi. Cabinet, hindi. Indoor, playground, hindi. Decor, backyard, Ninoy Aquino International. Ito na, saglit lang. Sige, ito na. Ito po ay nakikita natin sa ayan, beach, pwede beach. Ayan, nandyan na, may clue na pwede beach. Ayan, sabi, beach. Pwede beach. Ayan, Bisaya, English po, English. Beach resort, hindi. One word lang to, one word. Seesaw, hindi. Lake, hindi. Basta nandun na sa beach tayo. Nasa beach na tayo. Ilog, lake, hindi. Nasa beach na tayo, guys. Nasa beach na tayo. Boracay, hindi siya lugar, ha. Resort, hindi. River, hindi. Crab, dagat. English siya. English pool, starfish, shell. Sige pa. Swim, pool, beaches. Guys, 4 letters lang po ito. 4 letters. Ocean, water, ocean, pebbles, hindi, oyster, rest house. Ayun na, ang ating kaibigan na si Anything Under the Sun. Anything Under the Sun po. Ayan. Anything Under, ay tama ba? Siya ba? Anything Under the Sun. Ayan, magbaba ka nga po ng bahay mo, kaibigang Anything Under the Sun. Anything Under the Sun, magbaba ka po ng bahay mo. May nauna na po sa akin. Ay, mayroon bang nauna sa'yo? Sorry, sige. Ano ko muna? Saglit lang ha. Ay, si Maris ba? Ay, sorry, ito na. Ano ko muna, saglit, restroom, beach, cabinet, sorry po, hindi ko lang napansin. Ay, ito na, Ninoy. Ay, ito na pala, ang nauna, si kaibigang, si kaibigang Maris, ayan, si Hold OFW ang nauna. Ayan, pasensya na po, ayun, si Hold OFW. Ako, ayun na. Host, may nauna. Opo, sorry, pasensya na po. Si Maris, opo, si Maris. Ako. Oh, hindi. Ito talaga si Adilas Vlog. Congratulations po, Maris. Ayan na. Sorry na po. Ayan. Ito na. Ayan, hold OFW. Ayun na. May nanalo na. Ayun. Saglit. Ito na. Kaibigang Hold OFW, magpi-play po na yung 5 hours WH ang ating kaibigan na si Carl Jason Pastelero. Ayan. Saan ba to? Si Carl po ang magpi-play ng iyong 5 hours WH. Tatlo po ang ipi-play ng ating kaibigang si Carl Jason. Ayan. At kung kayo po ay magsa-silent LS mamaya ha, pagkatapos ng ating
ng ating LS ay magsabi lang po para naman po ma-play ko po kayo. Ayan. Unlimited play po yan kung ilang oras po ang inyong silent LS at naka-play po kayo. Kahit hindi po yan silent LS, as long as after po ng aking LS po, ipi-play ko po kayo. Ayan, matatapos po yan kung kailan kayo matatapos na magsasalita or magsa-silent LS. Ayan, ayan, ayan. Kahapon po, sino ba kahapon na play natin? Basta ang na-play ko kahapon, si Mami Lulit, si Chikay, si Hold OFW, yun yung na-play natin. Ayan, host, tulog na ako ha. Uy, sige, salamat kaibigan Inday, Raquel. Thank you so much sa iyong pagdalaw, kaibigan ha. Gugugo, Chika, Chichi, Adilas, gugugo. Mag-LS ka maya. Uy, basta yung mag-LS, magsabi lang po sa akin. Ayan, ibababa ko po ulit yung kung pwede po, kung pwede, i-message nyo po ang inyong mga link sa aking Facebook para po ma-play ko po kayo. Ayan. Ipi-play ko po kayo ng unlimited play hanggang matapos ang inyong mga LS. Or kung nagsimula na po kayo ngayon, pwede rin po basta as long as matapos po ako, tsaka pa po ako mag-play ng inyong LS. Ayan. Diyan, message lang ako sa inyong mga links diyan sa Nelmar Ligaspi Lucernas. Yan po yung ginagamit ko. Pag malakas signal ko, mag-LS ako mamaya, ayan. At guys, mag-LS kayo, bibigyan ko po kayo ng maraming tamsak. Ayan, maraming tamsak ibibigay ko sa inyo. Hindi po kayo magsisisi, magbibigay ako ng maraming tamsak, ipi-play ko pa kayo hanggang matapos kayo ng LS. Ayan. Salamat host, walang anuman, kaibigang Maurice Handmade, ayan. Dikit at tamang bakas, sabi ng ating kaibigan na si Billy C. Salamat host. Ayan, love. Walang anuman kaibigang Chikay. Grabe makaluto ng itlog ang ating kaibigang Carl. Parang ang tagal. Ito na, sino to? Ayan, nagsend na po ang ating kaibigan ng kanyang LS. Sana maabutan kita mamaya na nag-LS pa. Kasi hindi kita ma-play ngayon sapagkat ginagamit natin ang ating account sa dito sa ating kaya hindi ako makaka-play ngayon ng mga LS ninyo. Baka masipa po ako, ayan. Nikaon na kong apil, oy. Uy, ang bilis. Salamat to. So, walang anuman kaibigan nga, anything under the sun, ayan. Basta guys, kung mag-LS kayo, so magsabi lang ha. Pero hindi ko po kayo mapiplay kung ang LS nyo po is mga 8 na, 7, 8, tapos sapagkat ako po ay tulog na ng 6 hanggang po. Unsang 1 minute lang ako kaon. Hindi, akala ko kasi Carl, nagluto ka lang ng itlog, ganun katagal, ayan. Nagkaon ako apil, oy, pakauna ko sa itlog. Wala, kaibigan Inday Raquel, parang kompetensya ka na ng ating kaibigan na Chikay. Dalawa na yung gustong kumain ng itlog mo, Carl. Nako. Pang. Ito na. Saan na ba tayo? Ayan, pagkauna ko sa itlog. Lo, sorry Ate Chikay. Madumugan, manjod ay. Basta banana ni Carl, nasa akin na lahat. Yun na, kaibigan Inday Raquel. Yung banana ni Carl, para lang kay Chikay. Yung itlog ni Carl, sa'yo na yun. Aray ko. Boy, shit. Na ay banana tapos na ay itlog. Ayun, kaibigang Rustom, baba ka ng bahay mo. Ayun, kaibigang Rustom, baba ka po ng bahay mo, kaibigan, para madikitan ka po ng ating mga kaibigan dyan. Ayan. Saglit lang, maghahanap pa ako. Na. Ay, naghang.
Inday hati ta sa banana ni Carl. Ay, nako. Okay. Ito na, magsisimula na tayo sa ating another 5 hours. Ayan. Kanang makaon. baka ang gusto niyo makain yung yung katulad ng belt. Yun. Yung baba noon sa belt kasi is daw, malambot. Yung taas ng belt matigas at saka mahaba. Yun sabi ni Mami Lolit yun ha. Nagana na bagusto sa akong saging. Uy, magtanim-tanim din kayo pag may time. Mukaon man na ang saging ni anak ko. Aray ko. Ito na. Pangalawang 5 hours WH. Sige. Mamaya na yung saging ni Carl. At papahingahin nyo muna yan dahil nagugutom yan. Busog na busog yung saging ni Carl ngayon. Ayan. Tamis na, Carl. Sabi kasi ni Carl, malapit na mabulok. ang saging malapit na mabulok. Ang ating kaibigan Digital Black Lago nandyan pa ha. Baka naman mas tamis pa ni sa baka naman hindi nyo pa nadalaw ang ating kaibigan Digital Black Sago. Kalimbangin nyo po, mag-upload po yan ng video at makakatanggap po kayo ng 24 watch hour po niyan. Ayan, malaki po ang binibigay na watch hour ng ating kaibigan Digital Black Sago. Ayan, wala po yung sawang sumusuporta sa atin. Tamis siguro na tilaw na. Ay, nandyan ang ating Mami Ellen and Oman. Ayan guys, dikitan nyo po ang ating Mami Ellen and Oman. Nag-LS po yan, nagsa-silent LS. Ayan, marami rin po ang bisita ng ating Mami Ellen and Oman. Ayan. Kuy guys, maraming salamat talaga sa inyong walang sawang suporta ha, na sumasama sa akin hanggang umaga. Ayan. Nang dahil po sa inyo, level 1 na po tayo sa ating WH. Naka-level 1 na po tayo. Oy, ayan. Legit po yan si Joniel Salve. Ayan. Uy guys, dikitan nyo po naman ang nagbaba dyan ng mga bahay para po hindi masayang ang mga oras at panahon ninyo guys. Padikit, pabalik kayo, ganyan. Ayan guys, dikitan nyo po ang binababang bahay ng ating kaibigan na si Digital Black Sago. Ayan, helping Joniel Salve. Ayan. Legit yan. Ayan, nagbaba po ng bahay ang ating mga kaibigan ha. Uy, dikitan nyo na po yung ating kaibigan na si Joniel. Si Jonel. Ayan, thank you so much mga kaibigan ko. Dahil po sa inyo, level 1 po tayo sa ating WH. Ayan, 3 level na lang po. Level 2, level 3 at level 4. Ayan, level 4. Ayan. Ayan, makakaya ko to ng 30 days. Grabe yung goal ko na gagawin. 30 days makakaya ko to. 30 days. Ayan, simula ng pizza na ba ngayon? Ang pizza na. Ayan, ngayon po is August 13. Simula po 15. Ayan, simula 15 siguro kaya ko na. 15 to 15. September 15. Uy, nako, pa-birthday gift nila lang sa akin yung WH ko ay September 29. Baka naman po, before September 29, makagraduate na tayo. Pa-birthday gift nila lang sa akin yun. Eto na, sige na. Uy, on the way na daw, sabi natin kaibigan na si Inday Raquel. Oh, ito na, sige na. Madali lang to, gusto ko hindi kayo nahihirapan sa inyong mga buhay-buhay. Ayan, ito na. Ito na. Reko. Ito na. Okay, sige na. Oh. For another 5 hours WH, ayan. Pa-press 1 nga, dyan, pa-press 1 muna kayo. Ayan, tapos na ang ating kaibigan si Inday Raquel sa kay Joniel. Ayan, kaibigan, tapos na ang ating kaibigan. Ay, ang ating Mami Ellen and Oman, dikitan nyo po siya guys. Mangisda po kayo doon, marami po siyang bisita sa kanyang LS at nagsa-silent LS po din po ang ating kaibigan na si Mami Ellen and Oman. Ayan, pa-press 1 na guys, pa-press 1 na magsisimula tayo sa ating another 5 hours WH na sponsor ng ating kaibigan na si Carl Jason Pastelero.
helping friend. Ayan, sige na. Maglalaro tayo tapos nito magdikitan tayo. Ayan, yan na. Sige na, maglalaro tayo at magdikitan tayo after nito. Sige na, ito na. Game na. Sige na. Okay, start na tayo. Start. Start na. Ayan. Huy, Ate Lee! Ayan, nandyan sa Ate Lee Trixia Vlogs. Ayan. Ate Lee, dikitan nyo sa Ate Lee. Ayan. Ang ating Ate Lee po ay, siya po ang nagturo sa atin ng pag-ELS at saka pangingisda. Ayan. Yan, bagay, taka lang si Carl. Oh. Salamat, host. Wala ka naman, kaibigan Digital Black Sago. Ayan. Always welcome ka po dyan, kaibigan Digital Sago. Long time no see. Oo nga, Ate Lee. Naku, si Ate Lee talaga busy sa buhay niya. Ayan. Chika, ito na, maglalaro muna tayo at saka mag-uusap-usap tayo after nito. Isang laro muna at saka magdikitan tayo. Sige na. Ito na. Ayun, Mami Ellen. Tapos na po dumikit sa'yo ang ating kaibigan na si Inday Raquel. Game na po. Game. Madali lang ito. Game. Madali lang po ito, madaling. Busy nag-practice og TikTok. Carlito, ayan ito na, ito bagay. Hindi po siya bagay. Mahaba. Ba't may mahaba? Pwede mahaba. Pwede ring maliit. Bilog. Pwede ring bilog. Bagay, hindi po siya bagay. Lugar, pwede siyang lugar. Wooden, hindi siya wooden. Living things, hindi po siya living things. Pagkain, hindi pagkain. Metal, pwede siyang metal. Ay, pwede siyang metal. Kasi meron din ako nakikita pala. Pwede, metal din siya. May metal din po nito. Malagkit. Ba't may malagkit? Malaki, pwede. May malaki nito, may maliit nito. Part ng house. Yes po, part ng house kay Miss Mariz. Part ng house. Sala, hindi. Kwarto, hindi. Kusina. English po pala. English. One word English. Ayan. Lamesa, posporo, host, ilang word. Apat na words. Mute. Ako, okay po, Ate Lee, sige po, Ate Lee. Bathroom, window, chairs, door, Tagalog. English po, 4 words. Ay, 4 words, 4 na words. Ba't na? Letter pala, 4 na letter. Ba't na words? Okay. 4 na letter ito. English po, 4 na letter. Wall, hindi. Ano kaya ang tanong? Huy, Ate Lee, part po ng bahay, 4. Ayan, part po ng bahay ito. Sa bahay po natin ito makikita. 4 na letra po ito. English word. Tripping, hindi, wall. Ayun, ang bilis. Ay, nako. May nakakuha na po. Yun, ang bilis talaga ng ating kaibigan na si Maris. Uy. I-review ko lang po. Baka po meron na namang nauna. Baka may nauna na naman. Mapagalitan na tayo nito. Oh, madali lang talaga yung binibigay ko sapagkat para naman magbilisan na tayo. Yan, bilis ng oras. Ba't ba may bilog, may malagkit, may mahaba, may maliit? Pasensya na. Ayan. Ito na talaga. Ito na si Maris Handmade. Ayan. Sink po, sink. Ayan na. Ha. Huy, kaibigan Carl, 10 oras mo na ipi-play ang ating kaibigan na si... Ayan, Carl, may message natin si Carl. 10 oras. Ayan, isa na. Nakadalawa na ako. Ayan, ito na. Huy, Maris Handmade ang magbibigay po sa iyo ng 10 oras ay ating kaibigan na si Carl Jason Pastelero. Laban lang. Congratulations, Maris. Ayan. Ito na, mag-aano na tayo, pupunta na tayo sa mahirap-hirap na pupunta na tayo sa mahirap-hirap na always yan kay Hold OFW. Wow, sana all
Ay, nako. Ay, oo nga pala kasi yung ano, yung ano. Ay, nako. Sana all, uy. Sana all. Uy, meron na dito nag-send siya ng kanyang LS. Oh, ito na. Ika-6th silent LS na po ng ating kaibigan si Liana, ayan. Hindi ko pa lang po ito mabubuksan ngayon. Mamaya po mabubuksan ko po. So check po natin yun mamaya. Pagkatapos po ng ating LS, sana maabutan pa natin. Kung sino dyan sa inyo ang magsa-silent LS, magsabi lang, ayan, host, tulog na ako. Uy, Inday Raquel, thank you so much sa iyong pagdalawa. Sana po ay magkita-kita tayo bukas. Makita pa kita bukas dito sa aking LS. Ayan. Uy, okay na Carla, 10 hours po para, hindi na kita may message Carla, 10 hours para sa ating kaibigan na si Hold OFW. Ayan. Ito pala yun. Silang ng adlaw. Huy, wala pa. Anong oras pa? 2:36 pa lang. 2:36 pa lang dito sa Davao. Ewan ko sa ibang parte ng Pilipinas. Ayan. Sige. Host. Ayun. Bukas ulit. Oh, Inday Raquel, thank you so much sa iyong pagdalaw, kaibigan. Inday Raquel, wala pa gani ni mo nakuan akong saging. Uy, Inday Raquel, hingin mo na ang saging ng ating kaibigang si Carl Jason. Pagkat ito po ay 10 saging po, kaibigang Inday Raquel, hindi ka po magsisisi, kaibigang Raquel. Hingiin mo na. Pagkat si Chikay lamang ang nakakagamit ng banana ng ating kaibigang Carl Jason. Ako na lang lumluman imong itlog ron. Ay, nako. Tapos na po sa'yo, Bella Lazy. Ayan, kaibigan, magdikita na muna kayo dyan. Sige. Baka naman, hindi ko kasi na-share yung LS ko. Dapat kasi sinishare ko. Ang bobo mo talaga, Marmar. Ang bobo mo. Dapat kasi isi-share yung LS. Nako. Uy, baka naman gusto nyo mag-share dyan sa inyong mga friendship. Saglit lang, kukunin ko muna yung bahay ko at i-ano ko sa aking Facebook. Baka naman merong dumalaw doon na ating kaibigan. Tug na dito ka. Raquel PM Rako, ma'am ha. Send na ko sa akin. Iyawa. Huy, malapit na akong mag 1.4 Baka naman po, Ay, ito pala. Sige. Ito na. I-share muna natin. Baka naman ang tawag nito sa Tagalog, may maligaw. Baka may maligaw na kambing. Sige, PM na ako tanan. Ay, naku, Carl, bigyan mo naman ako ng banana mo, Carl, kahit konti lang. Mega shout out kay Princess and I. Ay, ito. Sorry po talaga yan. Kaibigan Princess and I, meron ka na pong jacket. Princess and I TV. Ay, okay. Princess and I TV, may jacket ka na po. Magbaba ka na po ng bahay mo dyan, kaibigang Princess and I. Ay, maraming salamat dyan sa iyong pag-shoutout, kaibigang Anything Under the Sun. Ayan, ang ating kaibigan na si Princess and I TV ay may jacket na. Ayan. Magbaba na po kayo ng bahay, kaibigan, no? Taga Philippines naman di ay ka. Duol lang. Raquel Candilaza Ibanez. Wow, sana all sana all nagbaba ng Facebook. Uy guys, nandiyan ang ating Mami Ellen and Oman. Dikitan niyo po siya. Ayan. Kasabay-sabay lang po kami niya ni Mami Ellen and Oman. Ay, nag-ELS yan. Maraming banana kayong makukuha doon. Host, DJ muna ako ha. Walang ano. Ay, okay lang po kaibigan Axel TV. Ayan, unahin po ang ating mga trabaho. Ayan.
Dito Saudi 9:40 na po. Sa Saudi. Sa Saudi pala. Kaya nga guys, marami talaga ako. Almost talaga sa inyo. Siguro mga 90% sa inyo ay mula sa iba't ibang panig ng mundo. Kaya malaki-laki din ang ibinibigay ng ating Lolo Whitey sa atin ay sapagkat sa inyo. Ayan. Ayan, hello host. Not under the sun. Ayan, host, magpapaalam na po ako maya-maya at mag-prepare pa. Salamat po host sa lahat. Sa inyong nagbigay ng love. Uy, maraming salamat po. Anything under the sun. Thank you so much sa iyong pagdalaw, kaibigan. Ayan, thank you so much talaga. Carl Jason Pastor at Inder Raquel na-add na. Naku, sana all pwedeng mag-add ng Facebook natin dyan. Uy, nagbaba ang aking battery. Salamat host, walang anuman kaibigang Inder Raquel. Ayun, nagbaba na po ng bahay ang ating kaibigang Princess and ITV. Atakin nyo na po guys, atakin nyo na po. Good morning sa inyo. Ayan, good morning kaibigang Raquel. Uy guys, atakin nyo na ang ating bagong kaibigan. Ang ating kaibigan na si Princess and ITV. Uy, saglit lang, hindi pa pala kami nakapag-lock ng gate. Anong oras na? Saglit lang po. Yan, kailangan ko ilipat ang aking camera sapagkat nagbaba po ang aking battery. Hindi po siya nag-charge sa laptop. Ayan, saglit lang po. Ayan, saglit lang ha. Saglit lang talaga. Ay, patay. Tabingi sa tabingi. Ayan. Ayun. Okay, sige. Sana ako. Ay, hindi pala pwedeng lumayo. Maglayo masyado. Ayan. Tapos na ba kayo nagdikitan dyan? Legit po yan si Princess and I. Dikitan nyo po. Ayan. Mga kaibigan pala to ng ating kaibigan si Anything Under the Sun. Ayan. Sige na guys, magdikitan na kayo. Thank you kay Black Sago. Siya nag-refer sa akin. Uy! Thank you talaga kaibigan Digital Black Sago. Ayan, ang ating kaibigan Digital Black Sago ay walang sawa talagang suporta sa atin. Oy. Ayan, dikit at tamang bakas. Ayan. Torbella 08 at Mami Ellen and Oman Dan. Ayan. Salamat bro Digital Black Sago sa pagpapunta sa amin. Uy, maraming salamat talaga sa inyong lahat. Kaibigan Anything Under the Sun, Princess and ITV, Digital Black Sago, thank you so much po. Thank you host Anything Under the Sun. Uy, sige na, dikitan nyo muna ang ating kaibigan na si Princess and I TV. Ay, sige, magdikitan muna kayo dyan at magtitimpla ko ng kape at magbalik ko ay meron pa tayong tatlong paraffle at saka siguro magbibigay tayo mamaya ng cellphone load. Ayan, titingnan natin. Titingnan natin ang lahat ng bagay. Ayan. Uy, dikitan nyo muna ang ating kaibigan na si Princess and ITV. Sige na po guys, dikitan nyo naman po. Yung bago nating kaibigan dyan, dikitan nyo po.
Baba po ng bahay, Torbilla Jero. Ito yung kaibigan Torbilla Jero at magbaba ka po ng bahay. Si Hold OFW po pala, si Maris Handmade, dikit na po ako sa'yo. Oo, kaibigang Nathaniel, anything under the sun. Torbilla Jero, done na din, ayan. Pero kaibigan Torbilla Jero, tapos na po sa'yo sa ating kaibigan si Maris Handmade, ayan. Ang ating po kaibigang Hold OFW ay naka-silent LS po kayo. Ayan, kaya po ang kanyang kaibigan, ang kanyang inaano ngayon. Ayan. Thank you so much po sa inyong lahat. Ayan. Mami Ellen and Oman, tapos na po ako sa iyo. Love din, salamat. Ayan, on the way na ang ating Mami Ellen and Oman. Dikitan niyo po ang ating Mami Ellen and Oman ha, sapagkat siya po ay nag-ELS din. Ayan, marami po kayong maiisda doon. Ayan. Please, hindi pa po nakatamsak dyan, patamsak po at saka maraming salamat sa inyong lahat. Sa walang sawa niyong suporta sa akin. Ay, thank you so much po. Tapos na po host ang LS. Ay, tapos na pala. Ayan. Thank you so much po sa 45 tamsak dyan. Maraming salamat mga kaibigan. Kailangan ko lang talagang uminom ng kape sapagkat Chikay Dala, sana all maraming tamsak, ha. Sige lang Chikay, nagbibigay naman ako ng tamsak sa'yo. Si Carl din, tatamsakin mo, may 10 banana yan, 10 banana plus tamsak ko. Nako, ilan na yon? Kasi si Carl natutulog na, hindi na nagtatamsak kaibigan. Dan tamsak sa'yo, pabalik na lang po, salamat. Princess and I, Dan tamsak sa'yo yon, pabalik na lang po kaibigang Princess and I, sabi ng ating kaibigang Torbella 08. Ayan, binababa po ng ating kaibigan ni si Carl Jason ang bahay ng ating kaibigan si Chikay. Naku, sana all binababa ang bahay ng isa't isa. Binababa ang bahay ng isa't isa. Ayan guys, hindi pa po nakadikit sa ating mga kaibigan, dikitan nyo na po sila. Ang ating mga kaibigan na walang sawang tumutulong sa atin. Ang ating kaibigan na si Hold OFW, ang ating kaibigan na si Akela. Uy, patay, nag-change siya. Si Akela Vlog, ba't ba nag-change man siya? Uy, nalipat siya. Uy, natulog na siguro si Mami Lolit, siguro napagod. Clarence Briones, uy, my friend, good morning sa iyo. Maraming salamat sa iyong muling pagbabalik, Clarence Briones. Long time no see, my friend. Bahay po ni Hold OFW, binababa ko rin po. Ay, hindi pala, nagluto pala ang ating Mami Lolit MTV sapagkat darating ang kanyang asawa. Ayan. Tsaka binababa ko rin po ang bahay ng ating mga mabubuting mga kaibigan. So, Earth Queen Jocelyn Channel, siya po ay mag-sponsor sa atin ng load. Ayan, siguro sa susunod na araw. Ayan, hinihintay natin ang sponsor ng ating kaibigan na si Miss Earth Queen Jocelyn Channel para patuloy po ang ating pamimigay ng load. Tamsak Dan host, maraming salamat Ma'am and Baby Diaries. Thank you so much sa iyong muling pagdalaw. Ayan, thank you po. Ayan po guys, dikitan nyo po ang yung mga binababa kong bahay at magdikitan po kayo dyan sa mga bago. Meron po tayong mga bagong pasok dyan mga kaibigan ko. Magdikitan na po kung hindi pa po kayo nakapagdikit sa isa't isa. Ayan, thank you so much po sa inyong walang sawang pagsuporta sa akin mga kaibigan ko. May 4 po akong binabang bahay. Yun po ay mga bahay ng ating mga kaibigan na si Hold OFW, Aquila Vlog, Mami Lolit MTV at saka ang ating kaibigan din na si Earth Queen Jocelyn Channel po. Ayan. Ayun, ang ating Mami Ellen and Oman at Torbilla 08 nakasukli na po. Ayun. Uy, meron tayong mga bagong pasok ka. O yun, Torbilla 08.
At Clarence Briones, Dan, tamsak sa'yo, pabalik na lang po. Salamat po. Salamat po. Ayan. Yan. Oy, kaibigang Clarence Briones, balikan mo na po ang ating kaibigan na dumikit sa'yo para makarami tayo ngayon. Sa mga patamsak-tamsak niyo po dyan, maraming salamat po. Baka sa nakalimot magtamsak, patamsak po mga kaibigan ko. Ayan. Thank you so much po sa inyo dyan. Uy, saglit lang po talaga. Kailangan ko pong uminom ng kape sapagkat inaantok-antok na talaga ako. Kailangan kong tapusin ang aking, meron pa akong mahigit 1 oras na ayan, nandyan pa ang ating kaibigan na si Anything Under the Sun. Ayan, dikitan nyo po yan. Kaibigan Clarence Briones, dikitan mo po ang ating kaibigan na si Anything Under the Sun. Sino nga yung isa? Kung nandito pa rin po siya, dikitan mo rin po kaibigan. Si Princess and I TV. Dikitan mo po yan, kaibigan Clarence Briones. Ayan, nandyan po ang ating kaibigan Clarence Briones. Siya po ay nagbabalik. Legit po yan. Pabakas na lang po at balikan ko po kayo. Ayan, thank you. Si Mary Go Ninja nandyan din po. Ayan, maraming salamat sa inyong mga kaibigan. Ayan. Sa pagbalik ko po, magtitimpla lang po ako ng kape. Pagbalik ko po, ipapatuloy natin ang pagpaparaffle ng ating WH po. Meron pa po tayong 3 WH na natira. 3 pa po ang pamimigay natin. Ayan, host, pasensya na po, tinawag ako ni Amo. Uy, walang anuman kaibigang Mary Go Ninja. Basta unahin po natin ang ating mga trabaho before po ang LS, before po ang YT. Ayan. Walang problema yan kahit po kahit po diretso na kayong umalis as long as na tinawag kayo ng amo ninyo or mga importante, wag na po kayong magpaalam, diretso na po mga kaibigan ko. Saglit lang po ha, saglit lang po talaga.
Ayan, hello, saglit lang. Ayan, thank you so much po sa inyong paghihintay. Ayan. Ayan, thank you so much po. Uy, kung naisip ko lang kasi kung nagtataka kayo kasi yung pinsan ko nag-message sa akin sa nag-message po siya sa akin ng isang araw, tapos sabi niya bibigyan niya ako pa ng pambili ng damit. Siguro nagtaka siya kung bakit pabalik-balik yung damit ko na sinusuot. Sapagkat una po, hindi po talaga ako taga rito. Taga Mati City po ako. Nakikitira lang po ako dito sa pinsan ko sa bahay niya, dito sa Davao. Tapos, ilan lang ba yung damit ko dahil nagtatrabaho po tayo. Tapos, yun po, nadatnan po tayo ng COVID at saka na lockdown po yung Davao. Hindi po tayo nakauwi hanggang ngayon. January pa po ako nakauwi sa amin. Kaya kung nagtataka kayo kung bakit pabalik-balik yung mga damit ko, sapagkat konti lang talaga yung damit na dala ko dito sa Davao. Oy. Sabi niya, kailangan ko na daw bumili ng damit. Ayun. Saan po kayo sa Davao? Kaibigan Tornvilla 08, nasa Dika Homes Mintal po ako. Dika Homes Mintal. Pero taga Mati City po talaga ako. Hindi po ako taga Davao. Bisaya po kayo, host. Bisaya ko. Bisaya kayo ko kaibigang Tornvilla 08. Okay po. Opo, dito na po ako nakatira simula po ng nung matagal-tagal na ako dito. January po. January ako umuwi sa amin eh. Kaya kung sabi niya siguro pabalik-balik yung mga damit ko sapagkat konti lang po talaga yung dala kong damit. Ayan. Cotabato po ako host. Ay, maganda pa. May maganda pa namang pupuntahan yung Cotabato. Maraming tourist spot doon. Bisaya jud kaayo ay. Maraming tourist spot ang Cotabato, kaya nung okay pa sana yung trabaho, nakaplano na kami na pupunta doon, magra-rides, pero problema nga ito yung from March 14 po, March 14 po last ko trabaho sa hotel, tapos wala na hanggang ngayon. Hanggang wala na talaga. Ay, yun na, magdikita na kayo ngayon po ay magpapaano na tayo, magbibigay na tayo ng meron pa tayong natirang tatlong tigpa 5 hours na WH. Yan. Sponsor din na Carl ang isa pa ang kanyang sponsor. Ayan. May to. Ayan. Nandito pala yung microphone. Ito na, sige na. Kaya sabi ng pinsan ko, sa susunod bumili ka na ng damit. Nako, pasensya naman po. Oy. Ito na tayo. Magsisimula na tayo. Saglit lang. Ano pa ba ditong ito. Ate Abi ni mismo ba ang gumala? Ate Abi. Bakas lang po, balikan ko po. Ayun, sabi natin. Puntahan po natin si Joniel Salve, legit po yan. Oy, sige na guys, magdikita na. Basta, ay, ito na po ang ating kaibigan na si Miss Earth Queen Jocelyn Channel. Good morning, host from Arizona. Good morning, Miss Earth Queen Jocelyn Channel. Guys, yung binababa ko pong bahay kanina, bahay po yun ng ating kaibigan na si Miss Earth Queen Jocelyn Channel, ha. Ayan, bahay niya po yung binababa ko kanina. Ang bilis ng pag-angat ng iyong bahay, Miss Earth Queen, Miss Jocelyn, sapagkat kayo po ay nasa grade 7 na. Ayan, ang bilis-bilis po talaga, guys.
Tamsak Dan, maraming salamat po kaibigang Earth Queen Jocelyn Channel. Thank you ma'am ha sa iyong muling pagdalaw. Ayan, binaba ko ng kanyang bahay. Ang binababa ko pong bahay kanina guys, bahay po yun ng ating kaibigan na Earth Queen Jocelyn Channel ha. Opo, dami po kaso hindi ako makatour kasi nasa Saudi po ako. Okay. Next year, pauwi ko mag-tour po ako host. Punta kami sa falls po at sa mga bagong pasyalan po doon. Malapit na po yun. Kaya nga, yun din yung isang problema ko kasi pumasok lang po talaga ako sa YT. Hindi po mag-LS, para hindi po mag-live streaming gaya nito. Gusto ko lang kasi mag-travel. Tapos yun ba, vlog. Pero paano po makapag-travel? Kahit po dito sa Davao, marami po. Lahat po ata ng, almost ng mga ano dito, ng mga tourist spot, naka-close po ngayon. Kahit mga resort or mga ano, close po talaga dito ngayon. Uy, Senyorita J, thank you so much sa iyong muling pagdalaw. Ayan guys, ang ating kaibigang Senyorita J. Ayan. Uyun, Senyorita J, baka hinihintay ka ng ating kaibigang si Carl. Ayan. Oh bro, Digital Black Sago ha. Nawili ako sa LS. Uy, maraming salamat mga kaibigan ko. Ayan, siguro malaki-laki na naman ang makukuha kong WH nito kay Lolo. Ay, maraming salamat talaga sa inyo sa walang sawa niyong suporta at ano sa akin na pag asa si Carl. Din na si Carl, kaibigang Senyorita J. Ayan, ewan ko, makikitambay muna. Uy, maraming salamat dyan. Tumambay ka lang dyan, kaibigang Senyorita. Tapos po sa Davao, marami din dyan po. Marami dito sa Davao. Maraming mga tourist spot sa Davao, sa papunta Bukidnon, basta dito sa Davao din, sa Samal Island. Ang problema lang kasi is, napaka-stricto at kailangan ng maraming mga papers, QR code para makapasok ka sa kanilang lugar. Booking, kailangan mo munang magpa-book before ka makapunta. Ayan. Clarence Briones, Dan, full package please. Sukli ni back, Clarence Briones. Ayan. Natamsak na kita. Husoy, maraming salamat sa iyong patamsak, kaibigan. Bye, CC. Ayan. Sino ba? Salamat po, host, sa lahat po. Need ko na po mag-out si next LS mo po, host. Uy, maraming salamat. Anything under the sun. Thank you so much sa iyong pagdalaw, kaibigan. Pagdalaw, pagtambay, at basta maraming salamat po sa inyong lahat. Ay, thank you so much, kaibigan, under the sun. Yeah, see you soon po. Ayan. Kumusta naman ka, Dong? Ayan. Hello. Gimingaw ka na ako. Uy, meron tayong kaibigan, si Lilia Aguilar Channel. Tamsak Dan, host, maraming salamat sa iyong patamsak, kaibigang Lilia Aguilar Channel. May jacket ka na po, ma'am ha. Pwede ka na po magbaba ng iyong bahay dyan at dumikit sa ating mga kaibigan. Ayan. Uy guys, dikitan nyo po ang ating kaibigan na si Earth Queen Jocelyn Channel po. Ayan. Dikitan nyo po siya guys. Mag-sponsor po ng load ang ating kaibigan na si Earth Queen Jocelyn Channel. Sa loob po yan ng 2 months. I think 2 months or 1 month. Basta magbibigay po ng paload ang ating kaibigan Earth Queen Jocelyn Channel guys. Ayan. Siguro po matapos po makagraduate ako din, magbibigay pa rin po tayo ng load. Ayan. Dahil po yan sa ating kaibigan na si Miss Earth Queen Jocelyn Channel. Oy. Thank you so much po talaga. Ayan. Natapos na po kasi ang sponsor ng ating Mami Lolit MTV. Yun po sa loob ng 10 araw po na tatlo pong binibigyan natin ng cellphone load. 150 or equivalent po siya ng 50-50, tatlo po, 150 per day po ang binibigyan natin na load. Sa loob po yun ng 10 araw. And ngayon or bukas magbibigay po tayo ng cellphone load na 50 naman. Gimingaw ko sa imo kasaba dong ka. Sana all mingawon, kaibigang Senyorita G. Ayan, G, panghatag good FBE addict. Alo, Carl, bakit man chat ko nimo pag mag-L? Carl, bakit marami ka nang hinihingian kanina ng mga Facebook account ng ating mga kaibigan na ADI? DDI ko. Mega shout out, Lily Aguilar Channel. Saglit lang po yung aso na anong nangyari.
Kanina pa nanghihingi ng mga Facebook account ang ating kaibigan Carl Jason na alangan, mangita, i-add na lang para one chat away. Dali ra ka istorya. Mega shout out. Mega shout out po sa ating kaibigan na si Lilia Aguilar Channel from galing po sa ating kaibigan na si Digital Black Sago. Ayan. Ayan, Mami Ellen and Oman Dan, complete package pabalik po. Ayan. Uy, Norskill Life. Hello to host Tam Sakdan. Maraming salamat sa iyong pagdalaw, kaibigang Norskill Life. Ayan. Welcome po sa aking LS. May jacket ka na po, kaibigang Norskill Life. Pwede ka na po magbaba ng iyong bahay. Shout out daw sa mga ero. Hello po, Ate Joan. Yan ang aking pinsan po na si Ate Joan Ligaspi. Nasa Abu Dhabi po siya. Very supportive po yan na cousin. Ayun ang amo ero dari Ate Joan. Isa ra manip. Ito'y manigihikta na mo kay mukaon sa mga bulak o sa mga tsinelas. Pati mga trapo yan pangkitkiton. Giatay. Helping Janelle friend. Uy guys, please connect po sa binababa ng ating kaibigan na si Digital Black Sago. Ayan, legit po yan. Binababa na bahay ng ating kaibigan Digital Black Sago guys. Ayan. Ayan, bahay mo, Digital. Uy, kaibigan Digital Black Sago, magbaba ka rin daw ng bahay mo. Ayan, sabi natin kaibigan na si Lilia Aguilar Channel. Ayan. Senyorita J, duha na mi kabuok sa akong DP maong ayaw jud kabalaka. Hahaha. Uy, Carl, anduha, pwede pang madungagan og isa. Basta daghan, pwede ito. At Mami Ellen Dan Paul Pacoy, yun na. Ay, Maris Handmade, nandyan pa rin po ang ating kaibigan na si Maris Handmade. Thank you so much sa inyong mga pag-stay at yun, pananatili dito. Ay, maraming salamat. Mami Ellen and Oman Dan, sabi ng ating kaibigan na si Senyorita G. Senyorita G, haha, tama, Jud host. Ay, naku, alam na dat, ay. Alam na dat. Pwede bumaba ng bahay, host. Huy, Norskill Life, magbaba ka na po ng bahay dyan, mangisda ka na po, dumikit ka na po, unlimited baba po, ayan. Wag lang pong sunod-sunod, yung hintayin muna natin matapos-tapos yung mga yung mga mawala yung ating mga binaba. Baba naman. Ayan. Norskill TV. Ay, sorry, saglit lang. Norskill, ayun. Ito na, ayan na. Ay, Jolski TV pala, sorry po, na ano lang. Jolski TV, may jacket ka na po, kaibigang Jolski TV, magbaba ka na po dyan yung bahay, oy. Huy, marami tayong bisita ngayon. Ay, sa ito na ating kaibigan. Hello all, Brother Nelmar. Uy, Ma'am Kabikya, maraming salamat sa iyong muling pagdalaw. Nakita ko po, kaibigang Ma'am Kabikya, na-play ka po ng ating kaibigan na si Digital Black Sago. Ayan, binigyan ka po ng play ng ating Digital Black Sago. Guys, may ibababa po akong bahay. Please po, dikitan niyo po sila. Ito lang naman po ang mga taong tumutulong sa akin, nag-sponsor at saka nagbibigay sa akin ng WHO. Ito lang po ay sukli ko sa kanila. Sinusuklian ko lang po ang kanilang mga kabutihan sa akin, mga kaibigan ko. Sa mga bagong pasok po, magbababa po ako ng 4 na bahay dyan. Sila po ay magbabalik sa inyo. Ayan, mga legit po yan. Una ko pong ibababa ang bahay po ng ating kaibigan na si Earth Queen Jocelyn Channel. Ayan po, padikit na lang po dyan. Nandyan po ang ating kaibigan Earth Queen Jocelyn Channel. Siya po ay magbabalik sa inyo. Ayan, mention nyo lang siya. Tapos na kayong dumikit sa kanya. Ayan. Guys, padikit lang po. Yan po, 4 na bahay lang po ito mga kaibigan ko. Sa hindi pa po nakadikit sa kanila, padikit-dikit lang po. Binaba ko pong unang bahay, ang bahay po ni Miss Earth Queen Jocelyn Channel. Ayan, ibababa ko rin po ang bahay ng ating Mami Lulit MTV. Ayan, love ko si Earth. Uy, yun na. Uy, may bagong may short video na ang ating Miss Earth Queen Jocelyn Channel. Ayan, nag-edit na siya. Meron na siyang second video na lang. Ayan. Pero sa hindi pa po nakadikit sa kanila, dikitan nyo naman po. Ayun lang po ay pasasalamat ko dahil po sila po ay tumutulong sa aking WH at nag-sponsor po ng ating load oy, ang ating kaibigan na si Mami Loret MTV at saka ang ating kaibigan na si Earth Queen Jocelyn Channel po ang nagbibigay po sa atin ng cellphone load. Ayan, maraming salamat po talaga. Ayan guys, ang ating mga kaibigan, ayan. Ibinababa ko rin po ang bahay ng ating kaibigan si Hold OFW. Ang ating kaibigan Hold OFW po ay nagbibigay po yan sa atin ng WH. Ayan. Lahat po sila guys, sinusuklian ko lang ang kanilang mga kabutihan na tinutulong sa akin. Ayan. Yan din po ay tulong ko rin sa kanila sapagkat sila po ay walang sawang tumutulong sa atin. Ayan. Ayan na, binababa ko pong bahay.
Kay Aquila Vlog din, binababa ko. 4 lang po yan guys. 4 lang po. Si Miss Earth Queen Jocelyn Channel, Mami Lolit MTV, Aquila Vlog, at saka si Hold OFW guys. Nandyan po sila guys. Dikitan nyo po at magbabalik dyan sila sa inyo. Bakas lang po at dikit para mabalik agad. Ayun, sabi ng ating kaibigang Jolski. Ayan, nagbaba na po ng bahay niya. Ayan, binababa ko po ang bahay ng ating kaibigan na si Miss Earth Queen Jocelyn Channel na. Binababa rin po ng kaibigan natin si Carl Jason Pastelero ang bahay ni Chikay Dallas. Nurseky Life done too. Ayan, sabi ng ating kaibigan Senyorita J. Love ko na si, ayun, si Earth. Ayan. Digital Black Sago na nabakasan at nadikitan ko na po, boss. Ayan, maraming salamat. Nurseky Life done, full package. See me back. Ayun. Ayan, andyan natin kaibigan si Gina. Ayan. Julski TV done to you. Ayan, Mami Ellen and Oman, thank you so much sa iyong pagbabalik. Ay, sa iyong muling. Nandyan pala ang ating Mami Ellen. Kanina pa to. Maraming salamat, Mami Ellen. Marami na pong nagme-mention sa iyo sa itaas, Mami Ellen. Ayan, dumikit na po sila sa iyo. Ayan, balikan mo na lang sila, Mami Ellen and Oman. Hold OFW done, complete package. Pabalik po. Ayan, ang Hold OFW. Nandyan lang po yan. Magbabalik po yan. Huwag po mag-alala, kaibigang Lilia Aguilar. Ayan. Thank you so much po sa inyong mga pagdalaw. Thank you, Kabikya. Nadikitan na kita. Padikit na lang kung hindi pa, Kabikya. Ayun. Earth Queen Jocelyn Channel done to you with complete package, sabi ng ating kaibigang si Princess and ITV. Earth Queen nadikitan na kita nung isang araw. Oo pala. Nung binaba ko po ang bahay ng ating kaibigan na si Earth Queen Jocelyn Channel. Dan po at Clark Jason Pastelero. Ayun. Mami Ellen and Oman, nabalik ko na po. Salamat. Host, matulog na po ako. Host, 10 na dito, host. Salamat po, host, ng marami. God bless po. Sana balikan ako ng mga nadikitan ko po. Guys, pabalik ha. Salamat po. Good night. Uy, guys, nadikitan po ng ating kaibigan na si Torbilla 08. Ayan, balikan niyo po siya. Nag-iwan naman po siya doon ng bakas. Please po, guys. Huwag po tayong budol-budol. Dahil ang main goal po natin dito is magtulungan po sa ating mga banana. Sige po, kaibigan Torbilla 08. Mahika, thank you so much, my friend, sa iyong pagdalo, sa iyong pagstay dito sa aking LS. Thank you so much po, kaibigan. Julski TV done, full package, be safe driving all the time, sabi ng ating kaibigan na si Miss Earth Queen Jocelyn Channel. Wa na ni reply si Senyorita. Uy, Carl, busy si Senyorita ng isda po. Oy, pasensya na. Ayan, Senyorita J, nasuklian na po. Ayun, sabi na ating Mami Ellen and Oman. Ayan, bilis sumiklit talaga ni Mami Ellen. Ay, Clarence Briones, nagbaba na kanyang bahay. Pabakas na lang po, balikan ko po. Thank you. Ayan, welcome kayo sa tambayan namin. Ayan, guys, please po bisitahin niyo po ang binababang bahay ng ating kaibigan Digital Black Sago. Legit po ang kanyang binababang bahay. At nagbibigay po ang ating kaibigan ng Digital Black Sago ng tag 24 watch hours po. Kung meron po silang bagong upload na video, mag-comment lang po doon, mag-thumbs up, mag-like, magbakas at gamitin ang hashtag Nelmar. Ayan, magbibigay po yan ng 2 tag 24 watch hours po. Ayan. Chikay Dallas, done, complete package, pabalik, sabi ng ating kaibigan na si Lilia Aguilar. Salamat sa iyo, Mami Ellen. Ayan, Senyorita G, naman ka ni reply. Nurseky Life, done po, Paul Pak na po. Ayan. Nagbaba po ng kanyang bahay ang ating kaibigan Princess and I. Ayan, TV. Gina Bautista, dikit na po dati pa. Earth Queen, ayun. Helping Joniel Salve. Gina Bautista, dan po. Pabalik na lang. Ayun, sabi natin kaibigan Jolski. Ayan guys, nandyan din po ang ating foreign friend, si Home of Courage Herbs Remedy Clinic, Mother Rosemary. Ay, kahaba talaga ng kanyang pangalan. My friend, thank you so much for always visiting my LS, my friend. You are one of the best, a foreign friend. Ayun. Please connect to our friend there. My friend, Home of Courage Remedy Clinic, Mother Rosemary. Ayan guys, dikitan nyo po ang ating kaibigan na foreign friend din natin. Yan po ay magbabalik sa inyo guys. Legit po yan. Carl, samok diha mangisda sa ako. Ayun ang ating kaibigan Earth Queen Jocelyn Channel at Princess and ITV, pa-drop ng bahay mo, need to visit you. Ayun,
Kaibigan, ayan na po, Miss Earth Queen, nagbaba na po ng bahay ang ating kaibigan si Princess and I. Bakas lang at dikit, sabi ng ating kaibigan si Jolski. Ayan, nagbaba na po ng bahay ang ating kaibigan na si Princess and I. Let's connect together, guys. Ayan, guys, please connectan nyo naman po ang ating kaibigan na si Home of Courage Herbs Remedy Clinic, Mother Rosemary. Ayan, legit po yan, guys. Magbabalik po yan sa inyo. Huwag pong mag-alala, mga kaibigan ko. Ayan. Hala, naligaw ako, napapunta ako doon sa old LS mo. Uy! Uy, ang ating kaibigang Kabikya. Ayan. Malalaman niyo po yan, ma'am, sapagkat meron pong sa baba doon ay meron pong red na lalabas po live tayo. Ayan. Ayan. Taga-asan man ka, host Jolskis TV. Nako karon sa Davao City, pero taga Mati City, Davao Oriental ko. Ayun. Ewan. Dito po ako sa Davao kasi dito ako nagtatrabaho sa isang hotel sa Davao. Pero po nung pagdating po ng COVID, nung last March po dito nag-lockdown. So wala na po kaming trabaho since March pa po. Hanggang ngayon wala pong trabaho. Ayan. Ewan lang kayo ng bakas. Palamigin muna natin. Sabi ng ating kaibigan Digital Black Sago, bakas na lang po pabalik. Ayan. Princess and I, Dan, full package. Sabi ng ating kaibigan na si Earth Queen Jocelyn Channel. Ayan. Every video mo, bro, is ko ba yun? Every video mo, bro, is ko ba yun? Saglit lang, ha? Princess and Clarence Bernestan. Ay, hindi ko Kabikya. Every video mo, bro, is ko ba yun? Saglit. Parang nalilito lang po ako, kaibigang Kabikya. Ayan. Ma'am Kabikya, nalilito lang po siguro ako. Princess and I, ayan, TV tapos na po. Ayan. Ano po yun, Kabikya? Thank you ng marami, Earth Queen Jocelyn. Tamsak dan po, Mami Ellen N. Oman. Sabi ng ating kaibigan si Gina Bautista. Ayan, Marie's Handmade. Nadikit na kita, pabalik na lang po. Ayan. You're welcome, Princess and I TV Hub. Kabalo ko car. Helping Juniel Salve. Yan po, binababa ng bahay ng ating kaibigan Digital Black Sago. Dikitan nyo po yan, guys. At magbabalik po yan sa inyo. O, ayan. Thumbs up, Dan Host. Maraming salamat, Jimboy Pards. Ayan, Jimboy Pards. Thank you so much sa iyong muling pagdalaw. Magbaba ka na po ng bahay mo dyan. At mangisda ka na, kaibigan. Welcome kayo sa Tanan Tambayan, guys. Dalawin nyo po ang ating kaibigan Digital Black Sago. Kalimbangin nyo po yung bahay niya. Ayan. At saka mag-iwan ng bakas doon sa kanyang mga videos, bagong upload na videos, sapagkat kayo pwede manalo ng 24 watch hour. Dalawa po mananalo ng 24 watch hour. Gamitin lamang ang hashtag Nelmar. Salamat kayo sa sponsor, kaibigan Digital Black Sago, sa mga magbibigay mo ng WH. Ayan. Mami Ellen and Oman at Gina Bautista, nakasukli na po pero naka-off comment po kayo. Uy, ma'am, kaibigang Ma'am Gina Bautista, naka-off comment ka po. Wag mo pong i-off comment para po mabakasan ka ng ating mga kaibigan. Yung 24 watch hour na binibigay mo daw. Yun. Basta, si ano pala yun, si Black Sago. Nakita ko kasi yung piniplay mo ang ating kaibigan na kaibigang Kabikya. Yes po. Nakita ko kasi yun sa screenshot na sinend mo sa akin, kaibigang Digital Black Sago. Ayan. Kaya nga, ito na. Stay permanent, guys. Thank you. Sabi ng ating kaibigan na si Clarence Briones at Kabikya. Only play ko po para sa iyo. Tingnan nyo, guys, kung kayo po talaga ay mananalo sa ating kaibigan na si Digital Black Sago. Unlimited play po ang matatanggap nyo. Yan, dahil po sa kanya, isa din po siya sa maraming naambag sa aking WH po. Kaya ngayon po ay nasa level 1 na po tayo. Level 1 po tayo sa ating WH. Ayan. Level 1, 2, 3, 4 pa po ang ating habulin. So nasa level 1 na tayo. 2, 3, 4. Tatlong level pa po ang ating kailangang lampasan. Ayan. Lilia Aguilar Channel, tapos na, bakas at dikit na, sabi niya. Pabalik na lang, sabi natin kaibigan na si Jolski TV. Ayan. Kabikya, brother is brother is ko only daw, konti lang naman video ko, hahintayin
mo mag silent LS ako. O yun na, kaibigang ay Ma'am Kabikya, kung konti lang yung video mo, yun lang, lahat-lahat nun na natingnan niya, except na lang doon sa marami, kasi meron kasi Ma'am Kabikya yung video nila is more than 100 hours, so it means kung kailan, kung ano, magkano yung ma-play niya, yun. Kaya nga guys, mag silent LS na po kayo, mag silent LS kayo, mag LS kayo, gumawa kayo ng kahit anong video para po marami yung video nyo, para po kayo po ay manalo, marami po kayong watch hours na makukuha. Ayan. Uy, ang ating kaibigan na si Kabikya ay nagsisimula na pong mag LS. Nagsimula na po siya yan. Kaya nga guys, kung mag LS kayo, magsabi lang kayo para matamsakan natin, ma-play natin ang inyong mga LS. Ayan. Kakain ko pa lang host. Uy, sige lang po Mami Lulit MTV. Ayan, okay lang po, walang problema Mami Lulit MTV. Ayan, kumain ka lang po dyan at magpahinga-hinga sapagkat buong araw ka pong dumadalaw sa ating mga kaibigan. Ayan. Sis Gina, wala yatang video ano. Si Miss Gina, meron ata meron nata Kabikya, kaso lang parang konti lang ba? Host, may price pa po ba? Ay, meron pa po tayong WH. Ayan, may WH pa po tayo. Paano i-look ba? Ayun na. Sige lang po, ano po? Ayun, sana ba tayo? Who start ko LS ko in 20 minutes? Merigo. Uy, kaibigang Merigo, send mo lang yung link mo ng iyong LS sa aking sa aking messenger. Alam niyo na po yung messenger ko, binibigay ko na po yan sa inyo. Send mo lang doon ang link mo sa aking messenger para mamaya po after po ng aking LS, mapi-play ko po yan, mabibigyan ko po yan ng thumbs up. Ayan. Salamat po. Ayan. Uy guys, pag kayo po ay nag-LS na, nagsa-silent LS na, please po, wag na po kayong pumasok sa LS wag na po kayong pumasok sa nagla-live. For example, kayo po ay nagsimula ng nag-LS ngayon, wag na muna kayong pumasok ngayon dito sapagkat tayong dalawa po ay makukunan ng WH po ay malaking WH pa makukuha sa atin. Kaya kung nag-LS na kayo, doon na lang kayo sa account niyo nag-LS. Ayan. Wag na po kayong dumalaw sa iba't ibang nagla-live LS din po sapagkat tayong dalawa po ay makukunan ng malaking watch hour. Bro, may napalalunan nga pala ako. Bra, sa'yo, ano? Sa akin ba yun, no? Check ko muna. Ay, parang si Carla ata nito, 11, kahapon. Kabikya. Ay, oo nga pala, Miss Kabikya, hindi ko pa po na-play sapagkat sabi ko po pala, ihintayin ko po yung silent LS mo sapagkat yung video mo po is konti lang. Sayang po siya yan. Pero po mamaya po pwede ko na pong ibigay sa iyo ang iyong WH kung meron ka na pong video. Wag po muna i-play, mag-update lang ako video mamaya sa silent. Salamat. Sige po, kaibigang Gina. Ilan na ba yung sa'yo, kaibigang Gina? Ay, 5 hours na lang, kaibigang Gina, no? Ayan. Kaibigang Gina Bautista, 5 hours na lang po yung kulang ko sa'yo. Ayan, 5 hours na lang po yung kulang ko. Kasi po, 15 hours po yun. Binigay po ni Carl ang isa. Na-play ko na po yung 5 hours mo. 5 hours na lang po yung kulang ko. Ayan. Ano po messenger mo? Ayan, nababa ko na po yung messenger ko. Message nyo po doon ang yung mga link nyo or may mga tanong kayo sa inyong mga LS. Kung kaya ko pong sagutin, sasagutin ko po yan. Ayan. As long as kung ano lang po ang aking kaalaman. Ayan. Nagbaba na po ako ng aking Facebook account. Ayan. Message nyo lang po doon yung mga link nyo kapag kayo ay nagsa-silent LS ngayon or mamaya. Binababa ko na po yung Facebook ko, kaibigang Merigo. Ayan. Log out muna ako, mga dumikit at bakas balik ako mamaya. Sige po, kaibigang Jolski.
Chikay Dallas. Guys, binababa po ng ating kaibigan na ni Carl Jason ang bahay po ni Chikay Dallas. Ayan, dikitan nyo po yan. Magbabalik po yan. Legit na legit po yan. Okay, copy brother Nelmar. Okay po, Ma'am Kabiki, alam mo naman po yung messenger ko. Message mo lang ako doon anytime. Magre-reply po ako sa inyo guys. Basta po, gising lang po talaga ako. Pero pag tulog po, pasensya na po talaga yun. Norskill Life, noted ka na, list kita for 24 watch hours. O yun guys, nagbibigay na po si Norskill Life. Nakatanggap na po siya ng WH po, 24 watch hours po yan sa ating kaibigan na si Digital Black Sago. Kaya guys, mahalaga po na marami tayong video. Mataas ang ating mga videos at naka-playlist po ang ating mga videos. Yan po ay paalala lamang. Ayan. You're welcome. You're welcome, Digital, at salamat din pa yan. Brother Isko, ang ganda ng comment ko doon sa adobo mo. Uy, okay lang po yun, Miss Kabikya, sapagkat konti pa po yung video mo, mas maganda po. Kaya nga, bilisan mo po ma'am ang iyong silent LS. Mag-silent LS ka po ng 5 hours a day para magkaroon ka po ng 20 watch hours. Sapagkat kapag yun po ay nagkaroon ka ng 20 watch hours at mapiplay ka at least po sa watch hours, sa 24 watch hours, may 20 watch hours yung video mo. Malaki na po yun ma'am. Sayang din po kasi pag nanalo ka po ng 24 watch hours tapos konti lang po yung video mo. Sayang na sayang po talaga sa inyong lahat po dyan. Mag silent LS na po kayo para po yan po ay malaking tulong sa inyo. Oy, silent LS lang po talaga. Okay po. Host, nabalikan ko na po mga nagbakas. Ay, maraming salamat sa iyo kaibigan Clarence Briones ha. Guys, sa hindi pa po nakadikit sa mga taong tumutulong sa akin, lalo na po nagbibigay ng sponsor sa ating cellphone load, ayan, ibinababa ko po at saka mga taong nagbibigay po sa akin ng WH po, ayan, sinusuklian ko lang po ang kanilang kabutihan. Ito po, ibababa ko ulit ang bahay ng ating kaibigan na si Aquila Vlog. Si Hold OFW din po, ibinababa ko ang kanyang bahay. Ay, sorry, ayan nga. Aquila Vlog. At ang mga taong walang sawang tumutulong sa ating... Ay, sino ba yung nababa ko? Sorry. Ayun, Aquila Vlog. At ang mga taong walang sawang tumutulong sa atin, oy, simula ng umpisa pa lamang. Ang ating Mami Lolit MTV po ay nandyan din. Sa hindi pa po nakadikit kay Mami Lolit MTV, ayan, binababa ko pong bahay. Dikitan nyo naman po ang ating Mami Lolit MTV sapagkat siya po ang namigay ng ating cellphone load noong nakaraang mga araw at patuloy po siyang tumutulong sa atin sa abot ng kanyang makakaya. Ayan. Si Miss Earth Queen Jocelyn Channel din po, ibababa ko po ang kanyang bahay. Ang ating Miss Earth Queen Jocelyn Channel ay nasa USA po. Siya rin po ay nangako sa atin na magbibigay ng pa-premium cellphone load sa upo ng 2 buwan. Ayan. Guys, gusto ko lang suklian ang kanilang mga kabutihan. Ayan. Ayan nga kaibigan na si Digital Black Sago. Welcome kayo sa tambayan namin guys. Please po kalimbangin nyo ang ating kaibigan na si Digital Black Sago. Mag-comment kayo sa kanilang mga videos. Maka po kayo ay may manalo ng 24 hours watch hour po. Ayan. Uy, maraming salamat sa inyong pagsama-sama sa akin. Sa walang sawa nyo talagang suporta sa akin. Ay maraming salamat. Dahil po sa inyo, nabibigyan tayo ni Lolo Whitey ng malaking WH po. Every LS po natin. Ayan. Binibigyan po tayo niya ng 60 to 70 watch hour. Ayan. Thank you so much po. Dahil po yan sa inyo mga kaibigan ko na mga kababayan natin sa ibang bansa. Uy, maraming salamat. At guys, nandyan po ang ating kaibigan na si Carl Jason Pastelero. Sa walang sawa niyang suporta sa atin. Ayan, siya po ay dumidikit lang sa inyo. Wala po siyang channel. Ayan, tumutulong lang po sa atin. Tumutulong sa inyo. Ayan, nagpi-play ng video sa paraffle natin. Ayan, tapos kung gusto niyo po mag-business guys, supplement ang kanilang product made from USA. 23 years in the service na po ang kanilang company. Ayan, kung i-contactin lamang ating kaibigan si Carl Jason Pastelero. Ayan. At saka sa ating kaibigan na si Edna Serbo din po, sa hindi pa po nakadikit sa kanya. Ayan, search nyo lang po Edna Serbo. Ayan. Grade 1 pa lang po siya guys. Please po, connect na po kayo kay Edna Serbo. Na pong business guys ay ticketing services, load retailer at saka bayad center services po. Ayan. Maraming salamat mga kaibigan. Guys, hindi pa po nakadikit sa ating foreign friend, Home of Courage Herbs Clinic, Mother Rosemary, ay nagbaba po siya ng kanyang bahay. Guys, legit po natin yung kaibigan. Every night po,
ng ating LS is nandito po siya. Ayan. Thank you so much my friend for always visiting me. Thank you so much. Ayan. You can connect to our other friend there, my friend Home of Courage. Thank you so much my dear friend. Oh, ito na. Guys, baka simula po ng mga ilang araw na lang po mag-LS na po talaga ako ng hapon. Mag-LS po ako kahit po dalawang oras lang. Kakayanin ko to. 4 hours po sa gabi. Kasi magsisimula ako 12 to 4. Tapos sa hapon naman is mag-LS na po ako. Kahit po 2 oras or 3 oras lamang po. Dahil kailangan ko lang talagang habulin ang aking WH. Sapagkat sana po by September is matapos na po tayo ng ating WH. Oy, thank you. I-play nyo naman ako, oy. Ito na, for another 5 hours WH, maglalaro muna tayo dahil sponsor po to ng ating kaibigan Carl Jason Pastelero. Ayan. Si Carl Jason Pastelero po ang sponsor ng ating WH. Ayan. Guys, dikitan nyo po si Digital Black Sago. Nandyan lang po yan ha. Nagbibigay po yan ng 24 watch hours. Kaya kalambangin nyo po ang kanyang bahay sapagkat kung may bago po siyang upload na videos, mga videos na bago, mga vlog, mga whatsoever, kalimbangin nyo po yan. At sapagkat mag-like lang po doon, mag-thumbs up lang doon, mag-comment lang doon, at baka kayo ay manalo, isa kayo sa manalo ng 24 hours watch hour po yan. Ayan. Dalawa po ang mananalo niyan at minsan po unlimited po ang binibigay ng ating kaibigan Digital Black Sago. Kaya sana po mayroon po kayong mataas na video. Ayan. More than 20 hours. Ayan. Mas maganda. Kaya magsimula na po kayo sa mga maliliit pa nating mga kaibigan sa hindi pa po umabot ng 1,000 banana. Mag silent LS na po kayo dahil yan po ay malaking tulong sa inyo. Silent LS guys. Silent LS. Ayan. Kung nahihiya pa kayong humarap sa camera, wag muna kayong humarap. Kaya silent LS muna, itutok niyo lang ang inyong camera sa isang area na walang dadaan na tao, na bata, or pwede niyo rin pong tanggalin yung camera at saka tanggalin yung camera talaga. Parang thumbnail lang po ang inyong ilagay doon. Ayun, siya lang po yung makikita sa screen. Guys, support niyo po. Ayan, Nelmar Locernas channel, please share. Ayan guys, very supportive friend po natin ang ating kaibigan Digital Black Sago. Ay, salamat talaga. Isa po siya sa mga taong maraming ambag sa aking WH. Ayan, dahil po sa kanya, ayan, binibigyan niya po tayo ng P always sa ating WH po. Thank you so much. Ito na, maglalaro na tayo. Meron pa tayong 3 kasing WH. 3 5 oras na WH po yan. Ayun na, game na tayo. Game! Ito na. Sino? Clarence Briones. Meron pa ba? Ay, kaibigan Clarence Briones, please po paki-playlist po ng iyong video. Ikaw na lang ibibigay ko kay Carl. Asan ka po ng link ng iyong video, kaibigan Clarence Briones. At please po paki-playlist po ng iyong video. Yan lang po. Yan. Sige, tapos saan ka dito ng iyong link? Sige na, meron pa pala tayong babayaran. Meron tayong utang pa pala kay kaibigan Clarence Briones. Ito na ba? At saka kay Aaron channel pala. O kaya nga guys, yun na. Sana po ipa-play nyo na po ang inyong mga video sapagkat para po hindi po dumagsa dito sa akin ang mga reserve ninyo. Ayan. Pinoyhin nyo ba host? Oh yes po, yan, maghuhulaan tayo kung ano nakasulat sa papel. Guys, please benta nyo ang bahay ni host. Ayan. Uy, ayan, yun guys, ang ating kaibigan na si Digital Black Sago, pumupunta sa ibang LS, ayan, at nagbibenta-benta yun. Ayan, basta guys, maraming salamat talaga sa inyong walang sawang suporta. Ito na, maghuhulaan na tayo, maghuhulaan. Ito po ay 5 hours, ito na.
Sige, game na po. Game na, game. Game muna tayo, tapos mag-uusap-usap tayo after na naman ito. Yan. Game. Ito na, game na. Pinoy Henyo ba yan, house? Oh. Guys, please, ayun. Please, maraming salamat, kaibigan. Digital Black. Sa gamit ng tao, pwede. Pwede. Bagay. Yes po, bagay po ito. Bagay. Oy, bilisan mo, kaibigang North Skill Life, sapagkat ikaw lang yung sumasagot dyan. Sinusuot, hindi po ito sinusuot. 2 words, yes po, 2 words. 2 words po ito. English word, yes po, English word, 2 words. Tao, hindi. Saan ang iba, host? Nandyan sila, 21,000 tayo dito. 21 po tayo dito, ayan. Saan ang iba? Bagay po ito, bagay, kaibigang Digital Black Sago, ayan. Lugar, bagay po ito, bagay. English 2 words, ayan, English 2 words. Sa kusina ba makikita? Pwede. Tagalog, English po ito, 2 words. 2 words, English words. Ayan, 2 word English word. 2 words English words po ito. 2 words English word. Word. yung iba dito, ewan ko. 21 tayo. Ayan. gamit ng kusina, hindi. Paminsan-minsan. Ito na. Sige na, para mabilis dahil dalawa lang kayo sumasagot. Ito po ay ginagamit tuwing may frying pan. Ito po ay ginagamit tuwing may celebration. Ito po ay ginagamit tuwing may celebration po. Ayan. Birthday, basta may mga celebration, ginagamit po ito paminsan-minsan. Sa mga fiesta, ayan, sa mga birthday, ginagamit po ito. Ayan. Gamit ng kusina. Frying pan, kawawa. Hindi po. Ayun, nandyan ang ating kaibigan Chikay Dallas. Chikay Dallas, meron kang mga utang sa ating mga kaibigan. Balikan mo na sila. Guys, ito po ay 2 words English word po. 2 words English word. Ginagamit po ito tuwing may birthday, may fiesta. Gamit po ito, gamit. Ay, meron ba? Lanterns, hindi po. Category Earth Queen Jocelyn Channel, malapit na. Ayan. Guys, ito po ay ginagamit tuwing may fiesta, may fiesta, may birthday, basta ginagamit po ito. Paper plate, malapit na po. Ayan, malapit na po sa paper plate. Table, 2 words English word po ito. Plastic na baso, 2 words English word po. Tablecloth, cup, disposable. Ayun. Ayun, silent lang ha. Ayun, may nanalo na po, may nanalo na. Ayan, cup disposable or disposable cup is considered siya. Ayan. Ito na. May nakita na po ako. May nakita na po ako kanina. Ayan. Ay, category, candle. Ay, saglit lang. Balloons, frying pan, gamit ng kusina. Balloons, category, table. Tablecloths, and disposable. Ayun. North Skill Life. Ayan. North Skill Life, pababa po ng yung link, kaibigang North Skill Life. Ayan. North Skill Life, pababa po ng yung what's the answer? Answer po, disposable cup or cup disposable. Considered po siya. Ayan. Kaibigang Earth Queen Jocelyn Channel. Mataas na ba yung video mo, ma'am? Miss Earth Queen, marami ka na bang video? Kasi pwede na kitang i-play, kaibigang Miss Earth Queen Jocelyn Channel. North
Norski Life, baba ka po, parang ako host. Baba ka na po ng bahay mo dyan. Baba ka na po ng bahay mo, kaibigang Norski Life. Ito may 11 video ka na pala, ma'am, ano. Earth Queen Jocelyn channel, pwede na po ako magbigay sa iyo ng WH mo. Sapagkat yan po ay pasasalamat dahil sa suporta mo rin sa aking LS Ma'am Jocelyn channel. Sana Miss Jocelyn channel, mataas po yung mga videos nyo. Umaabot ng mga 5 hours para po mas malaki po yung WH na makukuha mo. Ayan. Pork lechon. Uy, may nanalo na. Salamat. Norski Life, magbaba ka po ng bahay mo dyan. Uy, basta yun lang ang may tutulong ko sa inyong mga tulong din sa akin. Yan, lalo na po yun, nabigay po talaga ng mga sponsor na pa-load po natin. Mga WH din po yung mabibigay ko sa will upload tonight. Okay po, Miss Earth Queen Jocelyn, hihintayin ko po yan. Ipi-play ko po yan baka bukas siguro. Para po, basta Miss Jocelyn, paki-playlist na lang po ng yung mga video para po continue po yung pag-play. Ayan. Yan po lang guys, ay papasalamat ko rin po. Sukli ko lang yan lang po yung magagawa ko sa inyo sa walang sawa yung tulong sa akin. Sa pagbibigay po ng sa atin ng mga load at saka basta yun lang yung masusukli ko sa inyo mga WH at saka banana po. Ayan. Play all na lang ang mga video ko, host. Basta kaibigang Narski, thank you host, sincerely appreciated. Wala nga naman Miss Earth Queen Jocelyn. Basta Norski Life, sana po yung video mo is naka-playlist po siya. Kasi po, pag mag-change po siya, pag hindi po siya naka-playlist, after po kasi ng isang video, is, ang tawag nito, malilipat po kasi sa ibang pangalan na yung tawag niyan, ang pag-play, iba ng video ang lumalabas, iba ng pangalan na lumalabas din. Norski. Uy, Norski, baba ka nga po ng bahay mo. Norski Life. Ito na. Uy, Norski Life, malapit ka na palang graduate. Konti na lang yung kulang mo. Okay po, kaibigang Norski Life. Uy, konti na lang yung mo, kaibigang Norski. Yung konti na lang yung kulang mo at gagraduate ka na pala ng 1K. Ay, oo, mataas pala mga video niya. Ayan guys, kaya po mag silent LS na po kayo ha. Mag silent LS po kayo dyan. Uy, kaibigang Norski Life, yung mga silent LS mo po, mamis gawin mo rin pong playlist para po mataas po yung kaya nga host, malapit na dalaw ka naman sa LS ko minsan. Oo, sige, basta magsabi lang po kayo. Basta yung LS nyo sana is hindi umaga sapagkat makakatulog po ako 6 AM po tapos gigising po ako hapon na. Ayun, kaya basta mag-send po kayo ng link nyo sa aking messenger sapagkat kung ma-open ko po yan, diretso na po yan. Ayan. Oo, pero okay na rin yun kaibigan, kasi basta i-playlist mo lang lahat ng iyong mga silent LS, yung LS mo, yung para lagay mo sa isang para kung may more than 5 hours ka po na LS, okay lang po. Ito sige po, i-play na po ito ng ating kaibigan na si Carl Jason. Ang iyong video, siya po ang magbibigay sa iyo ng 3 hours. Ayan. Tatlo po ang binigay ng ating kaibigan Carl Jason, pero 10 hours po ay napunta po kay kaibigang Hold OFW. At isa po ay sa iyo kaibigang Norski. Ito na. Send ko lang po muna yung link mo para ma-play ka na ng ating kaibigan na si Carl Jason. Ito na. Uy guys, simulan nyo talagang mag-LS kahit 100 banana lang kayo, mag-silent LS na kayo kung kayo po ay nahihiya. Kaya nga po guys, nung nakaraan sanang araw, gumamit po ako ng StreamYard para po sa mga kaibigan natin na gustong masubukan kung paano mag-LS, kung paano lumabas yung mga mukha ninyo sa screen. Pero
wala kasing umakyat. Ilan lang yung umakyat. Kaya ayun. Konti lang ang umakyat. Sino lang ba yung umakyat? Si Adilas Vlog, si Chikay Dallas at saka si Carl lang po yung umakyat. Kaya sayang po. Sinubukan ko po mag-StreamYard para po sana sa inyo na gustong umakyat ba, matry yung mag-ELS. Salamat host and Carl. Wag ka Carl magsawa sa mukha ko. Ayan. Oo, ma'am, Ma'am Maris Handmaid. Sapagkat siya po yung nagpi-play ng mga videos mo. Ako naman ay nagpi-play lang ng LS mo. So wala pa ako makita doon. Saglit lang. Okay po, sige po. Wala pa ako makikita doon, Ma'am Maris Handmaid. Siya po nagpi-play ng video mo. Ako po nagpi-play lang ng LS mo. So ayan kailangan ko pong i-play ngayon ang ating kaibigan na si ito na. Ay, ito pala si Clarence lang pala. Si Carl. Host by na po set ako ng LS. Uy, sige Mary Go, sige dalawin po kita ngayon basta send nyo po sa aking Facebook. Please po kung mag-LS kayo, send nyo po yung mga link nyo sa aking Facebook, sa aking Messenger para po ngayon po mismo is after po pala nito na aking LS, madalaw ko po kayo Norski Life. Uy, maraming salamat talaga sa ating mga kababayang OFW at nasa iba't ibang panig ng mundo. Nang dahil po sa inyo, malaki-laki po ang binibigay na WH na lolo po sa atin. At kahit po ilan lang po tayo, pero malaki-laki din po ang nakukuha nating WH. And maraming salamat talaga. Ayan, maraming salamat. God bless. Ayan, sige po, send ko po niyo. Sige po, kaibigang Mary Go. Senyorita G, dan sa'yo, ayan. Norski Life, Queen Oman. Full package po. Bye po from Dubai. Wala na si Mars TV. Mami Lulit, wala na siya. Di na siya dumalaw sa akin ngayon. Si Carl yung tanungin mo, Mami Lulit. Ano FB mo? Okay. Guys, hindi pa po nakadikit dyan kay Mami Lulit MTV. Yan po, binababa ko pong bahay ni Mami Lulit MTV. Dikit-dikit po, nandyan po ang Mami Lulit MTV. Magbabalik agad yan sa inyo. Ayan. Ayan, yan po yung Facebook account ko. Yan po yung ginagamit ko talagang Facebook account. I-message nyo lang po ako dyan. I-message lang po ako dyan pag may mga kailangan kayo or may mga tanong kayo na kaya ko pong sagutin. I will try my very best po na masagot kayo. Ban na si Carla. Missing Philippines, tilaok ng manok. Ayan, tumitilaok na po ang manok, Mami Ellen and Oman, sapagkat ang oras po dito ngayon is 3:50 na po ng umaga. Yan, 3:50. Bukas na siya kasali. Ay, hindi ko pa pala na-message ang ating kaibigan na si Victor. Ayan, baka naman po kaibigan Victor, may pang pa-Jollibee ka dyan. Love na niya si Chikay. Binigyan na niya ng malaking... Huy, Mami Lulit MTV, parang ang love ngayon ni kaibigang Carl Jason is ang ating kaibigan na si Senyorita G. Ayan, ang ating Senyorita G. Hiningian niya na ng Facebook account Mami Lulit MTV. Aray ko. Uy guys, sa hindi pa po nakadikit-dikit dyan, magdikitan na po kayo.
Ayan, baka naman po, oy, para naman po sulit yung mga araw natin. Ayan, ang ating kaibigan na si Digital Black Sago po ay nandyan po. Ayan, kalimbangin nyo po. At baka kayo po ay manalo ng WH sa 24 watch hour po yan, oy. Seconds ito. Wala na si Ma. Ay, sino ba? Dito na ba lang? Who's i-block po si Carla? Wag muna mami sapagkat ano natin yan, sponsor din natin yan ng WH. Mary Sandbid, oo nga, si Sis Ellen, parang sarap na matulog diyan sa labas. Ayan, nandyan ang ate Litrixia Vlogs. Ayan, guys, hindi pa po nakadikit sa ating kaibigan na si ate Trixia Vlogs. Ayan, dikitan nyo na po siya. Ay, nako. Alam na dat Mami Lolet. Nako, talaga namang parang siguro paglagay mo pa lang ng yung LS Mami Lolet, siguro yung cellphone ni Carl ay bumubusina na parang parang ano, parang bombero. Nag-i-inform. Ayan. Ayan, Norskill Life at Lulit Full Package. Ayan, Mami Lulit, meron dyan ang mga dumikit sa'yo na ating mga kaibigan. Sorry na wala ako kanina. Umuwi kasi kami. Okay lang, Ate Lee. Unahin ko ang ating trabaho sapagkat yan po ay mahalaga kaysa sa ating pag-ALS at pag-YT sa mga panahon ngayon. Maris Handmade, kaya nga sis, tapos maulan ang panahon, sarap matulog. Oo nga, maulan talaga ngayon. Bago lang huminto yung ulan, mga ma'am. Ayan. Hello po sa lahat nandito. Helping a friend. Uy, dikitan nyo na po yung isa-isa. Nursky, pakibaba man ng link. Ayan. Kaibigan Nursky, magbaba ka na po ng bahay mo. Ayan, nandyan pa ang ating kaibigan na si Gina Bautista. Hi po, Mami Lolet. Ayan. Wala man gani ko'y CP. Oh! Huwag kang mag-alala, Carl, sapagkat ang ating mga kaibigan dyan ay magbibigay sa iyo ng keypad. Ang ating Mami Lolet magbibigay sa iyo ng keyboard. Basta lahat ng may key. Aray ko, yung kape ko lumamig na. Ayan guys, magdikitan po kayo. Ang binababa po ng ating kaibigan na si Digital Black Sago na mga link dyan, na mga bahay, dikitan nyo po yan sapagkat marami po kayong makukuha dyan ang WHO, promise. Guys, dikitan nyo po ang mga binababang bahay ng ating kaibigan Digital Black Sago. Yan po ay legit na legit guys. At baka manalo po kayo ng 24 watch hours or unlimited watch hour kung ilan man ang video ninyo. Ayan. Ulit ang TVCC, galing mo naman sumayaw, paturo naman. Wow, tanan na. Galing sumayo ni Mami Lulit, galing kumanta na ko lahat na. Kaya guys, dalawin niyo po ang kanyang LS 5 PM Pinas time. Ayun, magkakaraoke ang ating Mami Lulit MTV doon at magbibigay ng pop premyo. 5 PM Pinas time po ang LS ng ating Mami Lulit MTV. Ayan, may sipon si host sa kakahanap ng hindi, wala akong sipon, Atili, napagod lang ako. Hindi ako nakatulog ngayong parang 4 na oras or 5 oras lang ang tulog ko ngayong araw. Hindi ako nakatulog ngayong gabi kasi tinapos ko ang LS ng ating Mami Lulit MTV. 5 hours po siya nag-LS. Tapos matutulog na sana ako. Naku, ang kaibigan nating Chikay nag-message na naman. Sabi ng ating kaibigang Chikay, host, mag-set ka na ng mag-set ka na doon ng LS mo para ako ang unang makatamsak. Huwag mong sabihan si Carl. Sabi niya, huwag mong sabihan si Carl para ako ang unang makatamsak. Tapos nangisda pa ako sa ating dinala pa natin ang ating mga kaibigan, si Miss Rose, si Miss Myvi Garcia. Ayan, kaya ayun, hindi ako nakatulog ngayon. Tapos nandito pa yung mga pinsan ko sapagkat birthday ng auntie namin na pumanaw na. Ayan, nagkain-kain lang po. Lulit MTV, ba na ako, madam? Tulog na lang ako. Mega shout out kay kapatid Digital Black Sago. Ayan, dikitan nyo po yun. Ayan guys, dumikit na po kayo sa ating
po yan ng unlimited or 24. Mabait po ang ating kaibigan Digital Black Sago. Yan, kalimbangin niyo po ang bahay niya. Huwag Carl, dumating na ako. Uy, ayan, nandito na ang Ate Lee sapagkat alam ng Ate Lee natin na papunta na umaga. Kaya ayan, nandito na si Ate Lee sapagkat umaga na. Lee Trixia Vlog, ibaba na daw ako, matutulog na lang. English. Ayan. Ayan, guys, nandyan pa ang ating Mami Ellen and Oman. Ayan, dikitan nyo rin po. Yan ha. Iwan lang ng bakas. Ayan, kapatid, baba ako ng mga bahay, mga legit, iwan lang sila ng bakas. O sige po, kaibigan Digital Black Sago, limited baba po kayo dyan. Ayan. Ha, Carl na. Narski Life Dan, sabi natin kaibigan na si Ate Litrixia Vlog and helping a friend, Bikya. O yung ating kaibigan si Kabikya ay dalawin niyo po yan. Ay, bago pa lang po yan. Oy, tapos, ayan, nagsa-silent LS na po ang ating kaibigan Kabikya. Ayan. Ha, pag umaga na host, darating ako dito sa bahay mo. Oo nga, Tili, pero kahapon or nung isang araw, wala ka, hindi ka nagpakita. Busy ka siguro, Ate Lee. Ayan, salamat at Lee. Ayan. Shout out idol host Tamsak Danoy. Maraming salamat. Nandito na ang ating kaibigan. Sana naman kaya ito galing ang ating kaibigan na si Adelia's Vlog. Oy, naku, busy na naman ito sa love life. Ayan, magbaba na po kayo ng mga bahay ninyo dyan. And helping Joniel Salve. At yan, helping Jonas Vlog. Ayan, helping Jim Mel TV. Guys, yung binababa pong bahay ng ating mga kaibigan dyan na si Digital Black Sago, dikitan nyo po, mag-iwan lang po kayo ng bakas. Ayan, nagbaba na po ng bahay. Adiles Vlog, marami tayong bisita kanina. Sana naman po ay nako. Busy na naman ating kay. Naglinis ako ng mga kwarto ng camel. Ayun pala, mabango pa naman yung mga kwarto ng ating mga camel dyan. Uy, gising. Gising na yung kapitbahay namin. May problema lang konti ho, si nawalan ng pag-asa. Huy, Ate Lee. Naku, nawalan ng pag-asa. WH na lang yung kulang mo. Yan. Mas ano ka pa, mas nauna ka pa sa akin. Kaya yun. Mag-silent LS ka, Ate Lee, tapos mag-iwas na sa music. Ayan. Hindi na nga ako nagmu-music ngayon, Ate Lee. Natakot din ako, baka mapalo ako. Ayan. Hindi na muna ako magmu-music. Or kung mag-music man ako, gagamit na ako ng budots, bahala na. Kala ko host, nagpaganda na naman si Adelia. Oo, Mami Lulit, mag-ano na naman yan ngayon. Mag-LS yan, tingnan mo po, mga 6 kanina lang maaga akong nakatulog, kaya hindi ko na naabutan, mga 4:30 or 5 nakatulog na ako. Tulog na ako kay muragi pangita naman. Malamlugot akong pangalan sa raffle. Hoy guys, quit ka lang kasi idol host, wag kang magsalita. Quiet na lang ako. Hoy Ate Lee, nako, okay na lang host, may problema lang konti, nagtinga lang. Ha? Sama, Ate Lee, message mo ako sa aking sa aking Facebook. Doon sa Nelmar, Ate Lee, 'di ba na message naman kita? Wag na lang doon sa Marmar kasi kailangan ko pang mag-login, kaya ayun. Ate Lee, lahat ng bagay ay napag-uusapan, ayun. Ha, si Carl, alam naman na love kita. Hindi na ako nag-ELS. Uy, ano bang nangyari sa inyo? Ano bang nangyari sa inyo, oy? Isa pa naman kayo sa nagpo-push sa akin. Push. Oh. Talaga?
Uy, nagulat ako. Saglit lang ha. Uy, saglit lang. Saglit lang talaga. Babasahin ko lang. Ayos lang yan yung mga TikTokers. Oh, sige. Oh, salamat sa time. Antok na ako. Kaya nadikit ko na sila. Dito, ingat lagi at kita sa FB. Thank you so much. O yun na, sige na po guys. Maraming salamat po. Narskill Life. Ayan, thank you so much my friend sa yung pagdalaw. Uy, sa 18,000 viewers dyan. Thank you so much sa inyo. Uy, wala din akong LS kahapon. Ngayon, wala din. Bukas, wala din. Sa susunod, wala. Uy, nangabuang. Ano bang nangyari sa'yo, kaibigang Adiles Vlog? Naku, ang daming problema sa mundo. Sumasakit yung mga ulo ko sa inyo, mga kaibigan ko, oy. Bye, Narski. Ayan. Uy, so, ano ba talaga? Salamat, D.I. Carl, sa pagbisita sa akong balay. Lagi ka po'y baya kung tanaw sa imo. Uy, pabayaan mo muna, kaibigang, Adiles Vlog. Malaki pa naman ang oras. Makakaya pa natin yung habulin yung. Kung yung pinoproblema mo is 100, ilan ba yan? 117 na lang yan, kaibigang Adiles Vlog. 117. Kung nawala na kayo ng pag-asa, ako na mangingisda sa inyo. Ayan, pangingisdaan ko po kayo ng hapon. Ayan, good night po sa lahat. Morning dyan sa inyo. Uy, sige po kaibigan Narski Life. Salamat po sa iyong pagdalaw ha. Daghan kayong salamat. Uy, Adiles Vlog, i-message mo nga ako. Ano bang nangyari sa'yo? Adiles Vlog. Sige na, oy, i-message nyo ako kung kayo ay napapagod na mangisda. Sige, ako ang mangingisda sa inyo, lalong-lalo na sa mga malapit ng mag 1K. Ako nang bahalang mangisda sa inyo. Magkano lang ba ang kulang mo, Adiles Vlog? 117 lang ang kulang mo. Ako nang bahala mangisda dyan. Oy, anong nangyari sa inyo? Oo nga, Adiles Vlog, ako ang mangingisda sa'yo kung napapagod ka ng mangisda. Ayan. Papangisdaan kita ng hapon. Mars TV, tas ngayon si Adiles. Konti na lang yan si Adiles Vlog. Laban, oo nga, kaibigan Adiles Vlog, kung napapagod ka, sige, ako magbababa ng bahay. Ako ang mangingisda sa'yo bukas. Kung yan lang ba ang problema mo na 100 117 lang yung kailangan mong banana. Pwede ako magbaba ng bahay mo, kaya tulungan mo ako sa bahay ko, haha, kung wala kang bahay. Oo nga, Adiles Vlog, kung napapagod ka sa kaya nga i-message mo na lang ako, sige na. I-message mo na ako kung napapagod ka sa bahay mo na na 100. Kung napapagod ka na ang tawag nito na hindi na siya umuusad. Magkano lang ba kulang niyan is 100 lang. 117 na lang yung kulang mo, oy.
Ay, okay. Ano ba yan? Yan. Maraming salamat sa yan sa ating sumuporta yan. Uy guys, basta magdikitan lang Adilas Vlog di na kasi ako binigyan ni Carl ng banana tapos hindi niya rin ako bibigyan ng WH tapos hindi rin siya dumadalaw sa LS ko. Hindi na ako mag-LS. Hoy kaibigang Adilas Vlog, dinadala ko po ikaw sa iyong LS. Hindi man ako nakapagbibigay sa ng banana. Ay naku, naano ako nito eh. Nakukulbaan ako nito. Tamparurot. Matulog na vlog ko ay ani na lang manood. I never give up. I will never inumpisahan ko kaya tatapusin ko kaya yan. Go go. Huy kaibigan Adilas Vlog, ang ating kaibigan na si Carl Jason ay maraming kaibigan niya na nag-ELS ya. Sige, anuhin mo siya na magbaba ng bahay mo. Basta 117 na lang yung kulang mo, 117 kung nahihirapan ka sa 117, oy. Paano ba 'to ng loob? Mas mahihirapan tayo sa 400 watts hour. Huwag kang mag-alala sa yung 117 sapagkat pwede mo naman yang kahit kailan pa yan matatapos, as long as sabay yan matatapos sa iyong WH, walang problema. PM ako sa iyo, Chikay, sa FB. Lee, nakita kita sa FB ata. Uy, basta. Ay, nako. Saglit lang, oy. Oh, sige na Mami Lulit. Bye po Mami Lulit ha. Maraming salamat sa iyong pag-stay Mami Lulit MTV and thank you so much. Oh, sige na guys. Uy, sa Mami Lulit, thank you so much po. Thank you dyan. Sleep well Mami Lulit. See you tomorrow. Anong challenge ba? Baka may mga kaibigan ka, Idol Carl. Saglit lang. Re-replyan ko muna to.
Good night, sweet dreams, Ma'am Lolet. Ayan, helping kabikya. Ayan guys, dikitan nyo po ang ating kabikya. Ayan, isa po siyang ano. Mag centipede ko sa akong buhok, dili ko ka-type. Helping Gmail TV. Yan guys ba, ang yung binaba po pong bahay ng ating kaibigan na si Digital Black Sago, dikitan nyo naman po yan, oy. Ayan. Maraming salamat po. Vlog, kantahi lagi ko. Uy, sana. Taglit lang. Dapat StreamYard pala yung ginagamit natin. Kaso lang yung iba dyan, sabihin na naman StreamYard aakyat. Tapos magtatago. Yun. Magtatago. Uy, dili ka kapasar host. Ano daw? Kita na lang po na bilin diri ha. Good morning host. Oy, Josela Odtuhan my friend. Maraming salamat sa iyong pagmuling pagdalaw. Baba ka po ng bahay mo at baka may hindi ka pa nadikitan diyan, makaibigang Josela. Idol host StreamYard gaming mo bukas aakyat ako ka gamitin mo bukas aakyat ako at kakanta pero yung alam ko lang naku, Adilas vlog yan na naman. Pagkaano naman, bukas na naman, hindi naman ito matutuloy. Nako. Ay, okay. Carl host at sa lahat bye na host. Uy, bye na po Ma'am Maris Handmade, Ma'am Hold OFW. Ayan, dadalawin po kita. Ay, mag-LS ka pa, magsa-silent LS ka pa po ba Ma'am Hold OFW? Ayan, kung magsa-silent ka dadalawin lang kita mamaya. Basta i-check ko na lang yung mga account nyo kung sino yung magsa-silent LS mamaya. Host guys, ayan na po bahay ko guys. Hindi pa po nakadikit kang Josela Odtuhan, please dikitan nyo na po guys. Sa mga bago dyan, Gina Bautista, Dan off comment ka po. Ayan, Ate Lee, dikitan nyo po ang ating kaibigan Chikay, dikitan nyo po ang ating kaibigan na si Josela Odtuhan para naman po ay may maano siya. Tapos na host. Okay po. Sige na lang po Ma'am Hold OFW, pipili ko na lang po yan mamaya yung LS mo kanina para naman po. Ayan. Hala, hindi naman ako nag-request sa iyo idol host. Dati na
ka ng hagdanan. Hindi kaya ako yun. Pero ngayon sinabi. Kailan ba Adilas Vlog? Bukas agad? Bukas kaakyat? Ayan na kaibigang Josela Odtohan. Nandyan na si Miss Earth Queen Jocelyn Channel. Dumikit na po siya sa iyo at balikan mo na po. Kapatid, idlip muna ako para maka-recover. Oh, sige na po kaibigan Digital Black Sagot sapagkat umaga na po dito. Umaga na po sa Pinas. Ayan. Umaga na po pala yan. Sige na po kaibigan Digital Black Sago. Maraming salamat sa iyong suporta kaibigan Digital Black Sago ha. Sa iyong walang sawang tulong sa aking WH. Ayan. Uy, nandyan pa ang ating kaibigan na si Miss Earth Queen Jocelyn Channel. Baka naman, oy, sa hindi pa nakadikit sa kanya, dikitan nyo na po siya. Ayan, 741 ka na, Miss Earth Queen Jocelyn Channel. Nako, konting push na lang yan. At magagagraduate ka rin. Mar, out na pud ko ha, ugma na pud. Uy, kipo, Mami Ellen and Oman. Salamat kayo, Mami Ellen ha. Daghan kayong salamat, Mami Ellen. Unta makitaan punta ka mag-LS para musulod lang ko dito sa imong LS. Mangisda lang gihapon ko, Mami Ellen and Oman. Daghan kayong salamat, Mami Ellen and Oman. Thank you so much. God bless, Mami Ellen. Host, bakit po ang nag-unknown error ako pag-click ko ng subscribe? Hosila Odtuhan, siguro po more than 75 na po. More than 75 na po ang iyong nadikitan. Kasi po pag more than 75 na po, wag na po kayong dumikit muna. Bukas na naman yan. Or i-rest mo muna ang iyong YT. Baka kanina ka pa po ng isda, Ma'am Hosela Odtuhan. Kaya ngayon po yung lumalabas pag nag-click po kayo sa isang bahay or sa isang link dyan na unknown po yung lumabas. It means po kayo po ay nasobrahan na po siguro ng dikit. Carl man, oy, hindi ko talaga alam o yung pinapakinggan ko pero hindi ko talaga alam from. Kuya Diles Vlog, kailan ka aakyat? Bukas, sapagkat kung bukas ka aakyat, ako bukas, mag-StreamYard ako. Magsabi lang kung kailan kayo aakyat, oy. Ay, ganun po ba? Oo po, Ma'am Josela Odtuhan. Kaya po, 75 lang po talaga ang dapat nating dikitan. Kada araw po yan, Ma'am Josela Odtuhan. Ayan, 75. Uy, ang ganda kaya ng lalagyan ko ng lalagyan ko ng camera. Bye na host, bukas ulit. Maraming salamat, Mami Ellen ha. Thank you so much sa iyong pagdalaw. Sa walang sawa mo suporta, Mami Ellen and Oman. Ayan, thank you so much. Uy, maganda kaya yung lalagyan ko ng camera. Tingnan niyo sapagkat wala pang hindi pa dumating yung yung tawag nun, yung camera stand. Haharap ko yung camera. Sinong makakahula ng aking lalagyan ng camera? Ay, klaro ba? Tingnan niyo. Picturean ko. Flash ito. Flash. Saglit. Ito na. Ay, hindi siya flash. Ito na. Tara! Di ba? Unique yung lalagyan ko ng camera, no? God bless, host, keep safe. Oy, thank you so much kaibigan Digital Black Sago. Ayan, thank you so much. Di ba? Unique to, walang katulad. Yung ikaw at ako lang na kanta ni Moira, ayan. Basta ikaw at ako na yun. Ay nako, magsi-selfie muna tayo at saka para naman, magsi-selfie. Ganda talaga ng kuha ng iPhone, no? Ay, balit may flash siya. Alis dito. Wala nang magawa sa buhay. Adiles, God bless host. Ayan na.
Sana all iPhone. Yung cellphone to ng pinsan ko. Dito nga sila na ano, dito sila natulog. Yung cellphone ko lang po ay Vivo V5. Ayan. Vivo V5. Good night. Hoy, Carl, ay pag binuwang din na. Atay ng host, nag-selfie naman noon. Uy, maraming salamat. Ayan, nagpapaiwan pa yung mga 12,000 nating mga kaibigan dito. Oh. Pagilom, Carl, selfie pa mo. Carl, unya natulog mag-LS ko. Sayang banana mo ay stay tamsa ka. I-play ako video, Carl, na ako bag o upload ha. Huy, sige na dahil wala ako ipi-play ngayon. O, ito na, wala ako ipi-play. Isa lang yung ipi-play ko ngayon. Kasi si Carl yung nag-play ng dalawa. Tapos ipi-play ko lang is si Clarence Briones. Yun na, sige na, titingnan na natin yung mga videos nyo sapagkat kay Mami Lulit MTV naman, nagbigay na tayo kanina ng 5 hours. Yun, tinapos natin yung 5 hours ni Mami Lulit MTV. So, sige yung mga video nyo naman ating titingnan. Husilay, adtuhan, dan. Uy, kaibigang Senyorita G, parang hindi na makakadikit ang ating kaibigang si Hosila Udtuhan sapagkat siya po ay parang more than 75 na po ang kanya nadikitan at parang parang nasa limit na siya ako na po dos. O sige Atili, play ta ka Atili, kinsa pa may mag silent LS din ha, mag silent LS. Okay, play ta mo. Baka naman oy, i-play na ta mo oy. Okay. Kailan niya natulog mag-LS ako yun. Gina Bautista, na di kita nakita ma'am. Ayan, sino pa ba ang nandito? Sino pa ba ang mga kaibigan natin na nandito? Ayan. Anong challenge pala yun? Challenge. Hoy, Adilas Vlog, bukas ka ba aakyat? Dahil pag bukas, StreamYard yung gagamitin ko. Pag hindi, edi magda-direct na lang ako para wala nang nandyan na naman yung sasabihin bukas ha. Bukas ba, Adilas Vlog? Anong challenge pala yun? Adilas Vlog to, si Chikay. Uy, Adilas Vlog. Adilas FB mo. Uy, Atili, gawa ka nga ng Tili. Gawa ka nga ng GC natin. Para naman ay pag may mga tanong-tanong tayo, hindi na tayo mahihirapan kung ano. Sige Atili, gawa ka nga ng GC Atili. Or ako na lang yung gagawa pala. Ako na lang yung gagawa. Create. Saan ba mag-create dito ng ano? Maingay kasi pag may GC. Mute na lang, mute. Saan ba dito mag-create? Ito na. Create, ito ba? Ito ba mag-create? Yan. Gago. At ano tutuman to? Wag ganun, Mars. Magagalit ang ating mamang. Saan ba dito gumawa ng GC? Ito. Hindi, nahirapan ako sa laptop. Sa cellphone na lang mamaya. Request. Ay, hindi ko alam saan man dito. Or ito. Ay, ito na. Create na pala. Create page. Ay, group page. So, wala man.
Wala man tili, ano man to, create page, group, connect with people who share your interest. Kung group naman, iba. Ay, ambot. Uy, Carl. Uy, maraming salamat sa mga kaibigan natin dyan nagstay. Parang wala na tayong mga makukuha dito. Kaya magsilipatan na kayo guys. Magsilipatan na sa mga nag-LS ngayon na meron pa kayong makukuhang na banana. Ayan. Saan ba dito ko gawa ng page ban kasi to? Uy, Carl. Carl. Carl, gawa ka nga ng PG. Uy, mamaya na lang. Uy, mas madali kasi sa cellphone gawin yung GC. Dito hindi ko alam. Messenger. Diba? Dito pa ako, Eli na lang mahimong GC. Sili na lang mahimong GC. Alam kong gumawa ng GC pag sa cellphone, di ko alam pag dito sa laptop man, oy. Oo nga kasi, para pag may mga tanong-tanong ba, madali lang magtanong-tanong doon. Nako. Yun. Ay, Atili kasi Atili dapat. Ay, ito na, nag-create na ng GC ang ating kaibigang Carl Jason. Oh, ito na. Ito na. Dito, bahahaha. Maganda dito yung mali yung maglit lang. Ito na ba yon? Oh, ito na. Ano bang name nito? Lagyan nyo ng yung mabilis lang nating makita na pangalan, oy. Anong name nito? YT Alvison sa das ha. Mute nyo to lahat. I-mute ko rin to. Saglit lang, papalitan natin ng pangalan, yung madali lang hanapin na pangalan. YouTubers na lang, YouTubers. Uy, puta. Gago. Ano nangyari? Hindi, oy. Ay, gumawa din ng group chat si Carl. Ayun. Ito na. Ito na, yun na. Hindi, may kulang dito. Gago. Wag yan, oy, kasi mahirapan tayong hanapin yan. Ang tanong, ano naman to, eh? Nako, sana yun. Uy, wag yung ilagay yung pangalan kung malakas. Ito na lang, YouTuber malakas or malakas na lang. Wag yung pangalan ko, gaso. Oh, kana na. Kamu na bahala magbutag profile. Screenshot ko muna yung mukha ni Carl. Si Carl yung profile picture natin. Naimo na si JC nilang tawa.
Saba lagi ata tayo. Add na mo yun. I-add niyo na si Adilas. Anong pangalan ni Adilas Vlog? JC na lang taba. Sa JC na lang taba. Uy, tamsakan nyo muna ako para ma-60 na yan. Nako. Tamsak lang po ang kailangan ko. Uy, sige na po, dahil 10 minutes po magtatapos na ako para doon na tayo mag-usap-usap ng ating mga problema sa buhay sa ating GC. Ayan. Malakas. Ay, mali pala na ito. Dapat team malakas. Ito na pala. Saglit lang ha. Ay, puta. Gago. Iyawa. Animal ka, Carl. Uy, shit ka. Uy, wag ganon. Uy, wag ganon ba? Change to lagyan natin to ng ano. Ayan na. Gago. Hindi, pwede man ito na lang, Carlo. Wait. Kasi